unay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? At atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagbalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa ating pong beloved ating vice chair, praise the Lord, sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal. Amen. Ating pong Friday overnight worship. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito. Amen. Upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya't sinasabi lagi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord na huwag po nating pabayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong umabsent. Miyerkules, Biyernes, Linggo, tayo po ay laging dadalo, mga minamahal. Amen. Upang ating papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po'y mag-aalin mga papuring awitin. Amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Bilang pasasalamat sa kagandahang loob na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos na tayo po'y pinagaling sa ating mga karamdaman. Amen. Nilinis yung ating mga kitong, mga minamahal. Amen. Yung ating mga problema, nilutas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Amen. At higit sa lahat, tayo po, mga minamahal, amen, ay ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kung tayo po'y may mga problema, may mga suliranin, dumaranas ng mga matitinding pagsubok, mga minamahal, purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sapagkat, mga minamahal, amen, tulad ng isang puno, mga minamahal, ang puno kapag nagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito po, mga minamahal, amen, ay sumasayaw. Amen. Sa kanyang pagsayaw, nahuhulog yung mga tuyong sanga, mga tuyong dahon, mga minamahal, amen, at tulad sa isang Kristiyano. Amen. Ang Kristiyano inilin tulad doon sa puno na kapag nagpuri ang mga Kristiyano, mga minamahal, amen, maging yung ating mga problema, karamdaman, amen, mga pagsubok na pinagdaraanan, yan din po ay malalaglag, mga minamahal, kapag tayo nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya't ating pupuri nating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Ipapalakpak po natin yung ating kamay, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang hinihingi na papuri ng ating dakilang Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, magkaingay na may kagalakan. Amen. Sa Panginoon, mga minamahal. Amen. At yung pagsisway, mga minamahal, amen, pagsisway, mga minamahal, hindi po yan yung nais ng ating dakilang Diyos. Kailangan gamitin natin yung buong sangkap, mga minamahal, amen. Sa Maynila, sa Maine, mga minamahal, makikita natin, mapapanood po natin sa live streaming, amen. Iisang paa, walang kamay, nagpupuri. Grabing pagpupuri sa mahal na Panginoon. Iisa na lang pa, tumatalon pa, mga minamahal. Amen. Gaano pa kaya tayo, mga minamahal, may kumpleto, mga minamahal, kumpletong kamay, kumpletong paa, mga minamahal. Amen. Kaya tayo pupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. At bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus, ang lahat po inihiling na tumayo. Ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Tayo po'y humingi ng habag sa ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, marami pong salamat malapeng Jesus at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalubog sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapay noon, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili, kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapay na Panginoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful psalm, sa mga beloved song leader, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng mga pinagpalang mga kapatid, hallelujah, maging sa mga beloved testimony leader, sa mga beloved assist, sa mga kukuha ng patutuo, malapay noon, samahan mo po sila sa mga papuring awitin, iaalim mga pinagpalang mga awit, malapay noon, hallelujah, kahabagan mo po ang bawat isa, hallelujah, kumilos ka malapay noon sa aming kalagitnaan, iyong buhos, yung matamit at banal na presensya, puspusin mo kami ng Santong Espiritu, malapay noon, mahabag ka sa bawat isa sa amin, sa aming pagbibigay ng bigkisang po bahagit handog, malapay noon, buksan mo po pang unawa, kaisipan, hallelujah, ng mga nag-aalinlangan, na patuloy mo kaming turuan, tulungan, malapay noon, makasunod sa iyong banal na gawain, pagpalain mo po ang bawat isa ng amin, physical, material, higit sa lahat sa spiritual, at higit sa lahat, umalapay noon, hallelujah, sa banal na salita, na dadalhin namin pinagbalang mga aral sa araw nito. Sa amin mga minamahal, mga kapatid, na naglalakbay, patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po silang malapay, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasuway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating pagpuring. Praise God. Baka tayo magpuri maminang ng mga masayang awitin. Tayo po muna imawi ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamasing. Praise God. Hallelujah. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalangin ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di na biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago
sa bawat lumakad ang katapatan mo, O Diyos, at dakil sa lahat. Kung sinalan mo kami magsama-sama, umigilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay na ihing, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahil, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat lumakad ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahil, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at do'y laging bago sa bawat umaga ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Magpakatatag, huwag matingnan, dalangin sumasagal sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matingnan, dalangin sumasagal sa gawain ng Diyos. Yaman, alam natin na nasa ating Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman, alam natin na nasa ating Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya sama ko, Diyos sumibig. Kahit ang basta kanyang tatawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko kayo. Hangin sa Diyos ay humibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pag-usama ko, Diyos sumibig. Kung kailan pangmasdan ang kanyang tatawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko kayo. Hangin sa Diyos ay humibig,
pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos at sa puso natin ay nagbubuklod dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalin sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama mo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama mo, Diyos umibig. Kahit ang bangsa kanyang nagpapit, ang Diyos sa pinupunitan, Ginoo ko'y masaya pagsama ko. Hanggang sa Diyos ay humibig, araw ang nalalapit at tayo'y dahalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating napakagawin ang naunang umana upang hinamuli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama Diyos umibig. Okay na pangsta ng kanyang gandawin, ang isang pinupunitan ko'y masaya pagsama ko. Hanggang sa Diyos ay humibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod dahil natasan natin na kay Kristo'y manalin sa pamilya ng Diyos na palapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umibig. Bukay na pangstar kanyang ganda sa pinupunitan ko'y masaya pagsama ko kay hanggang sa Diyos ay humibig. Ibig na banal na nagbubuhat ang sa puso na nagbubuklod dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalin sa pamilya ng Diyos na palapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko sa Diyos. Puso ko'y masaya pagkasama ngayon sa Diyos umibig. Bukay ang pangmasdan dahil ang isang pinupunitan, Ginoo ako'y masaya pagsama ko hanggang sa Diyos ay humibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, tabi ko pangarap, puso wasahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan niya ng lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangakong pusong payaman,
Pagsubok marahil ay magpunta kay susilangan, ibigay ang lahat kay susilangan. Labi kong pangarap, puso mo saan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y papalitan niya ng lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at parang papaikot-ikot lang, at parang paikot-ikot, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paalam kay susilangan, ibigay ang lahat kay susilangan. Ito'y pangarap, puso mo saan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang dalan. Di niyang sinabi lagi may araw, okay ay hindi na ulit, okay ay hindi na ulit. Ngunit siya'y nangakong pusong payaman. Pagsubok parang hirap ay magpunta kay susilangan, ibigay ang lahat kay susilangan. Ikaw ang pangarap, puso mo saan, ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot papaligid ng lahat. Isipin mong ito'y kamandagan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa Diyos harapan ng lahat. Ibigay at tatanan ako muli, si Jesus sa aking dugo. Ibinanganak na ako muli, iyo'y atang may lalaki na lumapit kay Jesus, nagbubulo ng isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka na sa Diyos, ay Kristo ay natawid siya. Umibigay at bumalik si Jesus sa aking dugo. Ibigay at muli, iyo'y tatarin ako ngayon. May lalaki na lumapit kang Jesus, nagbubulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhat ka na sa Diyos, kay Kristo ay nananalig siya.
bumili si Jesus sa aking dugo. Ipinagdadagdagan ako muli, may huwiyat ang narin ako ng Diyos. Isipin mo kito kamamana, hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo, pinahugasan sa Diyos karamatan banlahan. Ipinagdadagdagan ako muli si Jesus sa aking dugo. Ipinagdadagdagan ako muli, ay huwiyat ang narin ako ng Diyos. Ipinagdadagdagan ako muli si Jesus sa aking dugo. Ipinagdadagdagan ako muli, hihiyat ang narin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinagin sa kalukuran. Pumasok siya sa puso ko, binagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw man naghahanap ng tunay na magmamahal, kay Jesus lang manatagpuan. Pag-ibig ko'y walang hanggan, umangat siya sa puso ko, binagod niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalukuran. Pumasok siya sa puso ko, hinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal, kay Jesus na manatagpuan. Pag-ibig ko'y walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron nakilala, tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalukuran. Pumasok siya sa puso ko, binagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos
lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig ng kanyang anak ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa aming kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ang umibig ng mahal ng tapat at laging nasa isip na binarang sa Jesus. Alam ko, mahal niya ako at mahal ko rin siya. At laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapaan. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagbabalik ka sa para ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong pinanggap. Ano ang nagpapagapayman, hinasa'yo nakatagpuang biyaya sa Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagbabalik ka sa pananago. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron man wala na magbibigay ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magpapabigay.
Ngayon, sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka pa'y matanap. Lumapit ka lang kay Kristo, di ko ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa mananago. Ikaw lamang ang Diyos, kahit iyong tinanggap. Ano ang nadama, may hinang sa'yo, nagtatakbo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatang at buwang pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang nagmamahal. Upang ikaw mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw hindi ko, iwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay at nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay ng mamahal, sino mang hihigit sa Kanya? Wala na, hanggang siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng mula hanggang kalayaan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais makamtan ang tunay na pagmamahal, kay Jesus bumatang tagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na,
halaya kami aawi sana kahit makinig. Ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Mahinyo na lamang, huwag kang pagliwang. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay may tutuhan. Mahirap, mayaman, tungo ay sa kamatayan. Hangatong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang siyo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay alam. O tunay tayong lahat ay mayroong katunguhan. Mahirap, mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutubuhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan tungo. Isipan ay langit, litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y tungo? Lakas ko ay nasa kaliliman. Iyan ang nilalagayan. Hirap ako ay laging pasan. At tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y hinagyan, tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y hinagyan, tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako nakulitas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanaw sa hilad na. Pag-ibig niya, lahing namamahan. Hanggang si Kristo,
aking nabuhay. Lahat ng hirap, hinaparan. Buhay ko'y dati, binago niya, doon na. O Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparan. Buhay ko'y hinagot niya, tunay. O Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, wala kasi puso'y may kapayapaan. Magigaw ang langing hapay. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa mga gawain mo. Buhay ko pagdagwagan, ako'y iyong tinawan. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa panagawain mo. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord. Forgive me some. Don't stop louder and stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. That's the faithful rain. That's the faithful rain. I can count on Him through the very end. Don't stop louder and stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting out. He would never fail. I'll just keep trusting out. As I walk alone, I'll just keep trusting out. Forgiving song. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting out. He would never fail. And it's a faithful rain, such a faithful rain. I can count on Him to the very end. The song louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me
It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus said against me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. I'll live for those Jesus, day after day. I'll live for those Jesus who comfort me. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for those Jesus, hey, I'm full, hey, the loving God is better than life. The loving God is better than life. My lips shall praise Thee, that's where I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, it's everything to me. He has the joy of living, it's everything to me. As for me, I will behold the face of the righteousness. I will be satisfied with all the great delight. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be satisfied with all the real life. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be satisfied with all the real light. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. Oh, all of the Lord wants me to be found. All of the Lord wants there. All of the Lord wants me to be found. Who wipe we all His. Oh, all of the Lord wants me to be found. All of the Lord wants there. All of the Lord wants me to be found. Who wipe we all His. Oh, all of
the Lord once may be found. Call on the Lord once again. Call on the Lord once may be found. Who like we all is. Oh, call on the Lord once may be found. Call on the Lord once again. Call on the Lord once may be found. Who like we all is. And if you wanna be great, He can speak down. Learn to be that servant that all. If you wanna be great, He can speak down. Learn to be that servant that all. Learn to be that servant that all. Learn to be that servant that all. And if you want to be great, He can speak down. Learn to be that servant that all. If you want to be great, He can speak down. Learn to be that servant that all. Learn to be that servant that all. Learn to be that servant that all. And to the whole Lord, who will leave on that soul. And to the whole Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Yeah, let not be on Thee be shaken. Yeah, let not wait on Thee be shaken. Oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shaken, let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken, let my enemies triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making one simple. Oh, to be the silent and Lord, it must find hope. Oh, sweet rose and honey, and the honey flow. Dance like the song of the Lord, now rejoicing the heart. The commands of the Lord is new, like in Lord, if He decided and called you must find hope. Sweet rose and honey, and the honey comb. The fear of the Lord is near, enduring forever. Then chance speed of the Lord out you in righteous all together.
for the beauty beside the land and go. It is my spine home. Oh, sweet rose in the heart. And high home behind the tears. There's some black sea behind the tears. There's some light behind the tears. There's some spirit of the Lord. Behind the tears, there's some blessing. Behind the tears, there's some light. Behind the tears, there's some spirit of the Lord. His love for me, His supper when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. But Lord, behind the tears, I'll always love for you. Behind the tears, there's some blessing. Behind the tears, there's some light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's some blessing. Behind the tears, there's some light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, His suffering that could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. But Lord, behind the tears, I'll always long for you. Oh, hey, I'm a believer, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer. Everybody's going to see. Yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer. Everyone's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so
happy, happy, happy lalo. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the solid way, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, naman ka, huli po sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig. Ilang masasalamat ang iahanggang sa'yo. Ako'y nagulo, natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan ba'y laging tapat? Nakakila sa salamat at iyahan mo. Karapat-dapat ka, purihin ka, Diyos. Walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, Diyos, mapasahin mo ang aking hawin. Ngayon, dati-dati, puro ng dugo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patuloy. Subalit, nakilala kita na ang karukuhan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tulong mo'y masaganang buhay. Nagkilang masasalamat ang iahanggang kong tunay. Nagkilang masasalamat ang iahanggang. Karapat-dapat ka, purihin ka, Diyos. Walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo ang aking hawitin. Dakilang pasasalamat ang iahanggang. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo
aking hawitin. Di ko man maunawang ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nadadala at iko'y lumaihan. Kung Jesus, ikaw lamang ang tanging kailangan. At ngayon ako'y umawit ng pagsasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos, ng kasing dakilaan. Pag-ibig ko, Jesus, para sa iyo ang aking hawitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig ko, Jesus, para sa iyo ang aking hawitin. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawa lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang hiyang ko sa'yo. Minsan ako'y nandulog, nadarama na pagtako sa aking malalaman. Ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat na purihin ka, walang kasing dakilaan. Pag-ibig ko, para sa iyo ang aking hawitin. Dakilang pasasalamat, karapat-dapat ang purihin ka, Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig ko, para sa iyo ang aking hawitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagod at doon ay hinalulog. Mapahirin niya luha sa akin ang napagkaan. Kung kailan kita mangyari at huli siya yung nagdapin at sa ngayon siyo'y makapit sa ngayon. Hinat ko lang ng kikita, basta ko naroon liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpapila sa araw
siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng napagod. Haluhod ay niluluhan, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan na mangyari at tungkulin huli, iyan siya yun ang gagawin. At sa araw yun, siyo'y kapil. Sa araw yun, tingnan mo ang langit at tingnan na. Basta't mo naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan sa araw na iyon. Tingnan mo ang langit na tingnan na. Basta't mo naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan, magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapag. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapag. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapag. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Halina't sama-sama tayo, umawit at magpuri sa habang buhay. Pagsayang tunay, halina't sama-sama tayo, umawit at magpuri sa habang buhay. Pagsayang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, Diyos. Tanging itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo, umawit at magpuri sa habang buhay. Pagsayang tunay, halina't sama-sama tayo, umawit at magpuri sa habang buhay. Pagsayang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo, umawit at magpuri, hallelujah, sa habang buhay.
Kay sayang turang Lord God, hallelujah, hallelujah. Halina, sama-sama tayo'y umawit at puri sa hawak buhay. Kay sayang turang purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Sadyang kailangan mo sa akin upang iyong mahalin lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ang tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo ang hinahal. Iyan ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak labis mong minahal. Iyan ang awit ko para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw. Kung kay sarap humawit, awiting makalagi. Puso mo'y uminda sa tuwa, sa galang ligaya. Kadamang tamaw sa iyong hinawi, nagmumuhi-mahiyahin sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangin, Lord God, hallelujah. Ibang likayang sihoy, hindi kayang lumasan. Anumang awiting magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit kay masila ng sibang mula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y binda sa buwan,
sa ligaya. Mga wiling makalagi, ibang lighayang siyo'y na hindi kayang lumasan. Ano mang wiling pang sa limutan ang buhay namin ay nagdudusa. Ngunit kay masila ng masila magmula Jesus ay makilala. Kung sarap kumawin, hawiting makalangin, puso mo'y humihindang sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangin, ibang likayang siyo'y na hindi kayang bumasan. Ano ang hawiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Magagawa natin ang lahat, halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo sama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Ang lahat ng bagay halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Di ang bagay sa Panginoon. Isang bagay di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Kung nais may galak, awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya ko at purihin siya. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos. Lakat-lakat wag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihim,
tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag mong buhulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad, huwag lumbihing, tagumpay ay mayroon. Di na makapitan siyang narinig, tawal ng katotohanan siyang danan. Sa lahat ng araw ay pag-ibig ang makisama. Lakad-lakad huwag mong buhulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumbihing, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag mong buhulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumbihing, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang kalalakihan niya siyang nangunang sa lahat ng gawin na uupos ay hindi siya ang mga kababay. Siyang pangalawa ay makisama dugan. Hallelujah! Lakad-lakad huwag mong buhulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumbihing, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Jesus, my Savior. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord's upon. He will heal life. He will heal life. He will heal. Let's the Lord's upon us. Healing the life. Jesus, He will heal life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Bobby and Zach, Bobby and Zach, Bobby. It's all over me. Oh, Bobby and Zach. Jesus, Bobby and Zach. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's Bobby, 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 my soul. Can sing it, shout me, where Jesus in me. Some people understand me, Jesus in my soul. It's Bobby, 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 Bobby. That's Bobby, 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 my soul. Can sing it, shout me, where Jesus in me. Some people understand Jesus in my soul. It's Bobby, Bobby, Bobby. He's the King, oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh King, Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating Pinoy. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Ito po sa may mahalang pagbuburing ang mamasyang awitin sa ating pinakamahal praise God. At may tuloy-tuloy sa nabiguay may minamahal. At may dadako na sa ating mga malumani na awitin. Praise God. At bago tayo mag-umpisa ang minamahal, bagat na ibigay sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God. Tayo po muna magkaisa manalangin muli. Hallelujah. Upang samahan patnubahin tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Narayan sa ating mga kapatid na papunta dito, minamahal, sila pag-ingatan ng ating pinakamahal. Magkaisa tayo manaling, hallelujah. Dakilang pagpapalay ko ng mga Diyos, ang kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga resto, hallelujah. Narayan pag-iingat mo po sa lahat ng mga kapatiran, pinarating na malhati, hallelujah. Salamat po pinakamahal. Narito kami sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba kami ng kabagkapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan, buhat sa amin, patawarin mo kami, hallelujah, sa amin lang nagawang mga pagkukulang, hallelujah. Gasang mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng minsan pa. Itinadalain po namin sa umulat pankalahatan panalangin namin ginagalang mula Pastor Willis Stradal Medan Presged. Ayun pong inimbita ng matamis banal presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah, sa pag-aawitan na mga lumanay na awitin gamitin mo po ito, mahal bilang daluyan ng matamis banal presensya, pinakamamalapay Jesus, at kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa bilgawain. Ganito po sa lahat ng aming makapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nag-overnight, lahat ng mga makapatiran patungo sa bilgawain, pakaingatan mo po at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa na kaway halang sa pagdalo ng aming makapatiran sa pagdama na matamis sa banal presensya sa unat pagkalahatan ng aming ganal pa sa bayan niya ko sa out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin na mahal, tuloy-tuloy na binibigay ko pagkakataon sa ating mahal kapatid, ti beloved brother Elder at ti beloved brother Alvin. Praise Hallelujah. God bless po sa ating mong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan, kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y
pagsabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan
ay sadyang maulas, at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap. At kung ika'y nangangailangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka't ika'y pakikinggan. Simulan mo pagmasdan ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man? Simulan mo pagmasdan ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man? Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang pagkaiingatan. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Lahat ng hirap at pasanin mo'y kanyang lulunasan, lagi kanyang pagkaiingatan. Kapag ang langit ay sadyang maulan, at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap, at kung ika'y nag-aalinlangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka, ika'y pakikinggan. Simulan mo pagmasdan ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man? Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat silikana sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang iniingatan. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Lahat ng hirap at pasanin mo'y kanyang lulunasan, lagi kanyang pagkaingatan.
higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Lahat ng hirap at pasanin mo'y kanya lulunasan, lagi kanya pagkaingatan. Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang pagkaingatan. Nang kita'y di pa nakikilala, noon ng buhay ko, nadaramang lagi ang kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. kay tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit, ito sa aking iniambon. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking hinahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O
nakikilala nung una. Hindi kita sinasamba, malayo ang tingin at di pinapansin. Pangalan mo man lang, kahirap bang sambitin. Nang makilala ka, o aking ama, ang buhay, ikaw ang nagpasigla. Isa na lang ang hinihiling, ang diwa ko'y palagkasing. Nawa ang pag-ibig mo'y manatili pa rin. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklupang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba, sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Ako'y lumuluha, tiklupang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba. Nung una, hindi kita nakikilala. Nung una, hindi kita sinasamba, malayo ang tingin at di pinapansin. Pangalan mo man lang, kahirap ang sambitin. Nang makilala ka, o aking ama, ang buhay, ikaw ang nagpasigla. Isa na lang ang hinihiling, ang diwa ko'y palagkasing. Nawa ang pag-ibig mo'y manatili pa rin. Sinasamba kita sa puso mo't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklupang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba, sinasamba kita sa puso ko at kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklupang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasal. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat
Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasal. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon, hindi karayaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasal, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot na nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko. Dukha naman, oh Panginoon.
Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalagasan. Iniwan ang kalayawan dito sa libutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko. Dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking namo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko. Dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko. Dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginhawa at naisip kakamti, hahanapin ko kahit saang sulok.
sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, labayanin ng bawat nagtaraho sa aking kasalanan. Ito ay lipang tubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitigil ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko.
dahilan. Sabi nila ako na ay wala. At parang mababalik na raw ako. Kahit ano ba ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan na. Hindi ang gantimpala ang naasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang naasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang naasahan ko. Hindi lagi ang dahilan
discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. This a happiness without a Lord. I discovered the power of blessings. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. This a happiness without a Lord. I discovered the path of blessings. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord. Holy, holy is your name. Almighty God is He. His goodness shows from ages past, and now He touches me. Oh Jesus, my little Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my little Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Yes, this will be. Jesus, my little Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my little Jesus, the promise of God to me. Happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh Jesus, my little Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my little Jesus, the promise of God to me. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where that ransom will shine, I wanna go on that silver line. I've got a mansion just over the hill now, in that bright land where we'll never grow old. And someday after, we will never go under, but walk the streets that are purest gold. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang kumakabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, kinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagkukuha.
kalakasan mo. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilangin, wala na sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso mo'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasalpo, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgave all our iniquities, who is all our diseases, who redeemed life from distraction, who crowned with loving kindness and tender mercy. Kung ay sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon, di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng paburit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin ang Espiritong Banal pagkarin. Ang galak na lulot ng iyong paglilingkan, ibalik at ako'y gawin mong tapat. It's beginning to rain, and the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, and promise to pour my spirit out on your daughter.
it dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Holy Ghost of fire that's giving me a life, Giving me a life, giving me a life. It's the Holy Ghost of fire that's giving me a life. My Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. praise the Lord, Oh, my soul. praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His Holy name. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Yan po nagtatapos mga minamahal ang papuring
Awit alay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa joyful at solemn song upang pabatid po natin, paabot natin ang pag-ibig, pagmamahal natin, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nadako po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain para po sa mga testimonies po ng ating mga minamahal na kapatid na nagpapatuto na ang Diyos ay buhay, mga minamahal, noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. May dalawang inuutos po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dito po sa awit, mga minamahal, ang sabi po ng awit 111:4, kanyang ginawa ang kanyang kababalagan upang alalahanin ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kabagan. He made these wonderful works to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion. Yun po yung una. Alalahanin daw natin, mga minamahal, yung mga ginawa niyang kababalaghan sa ating buhay, mga minamahal. Huwag natin kalimutan. Para na rin po sa atin, mga minamahal, upang tayo po'y magsutumibay, mga minamahal. At pangalawa po, sinasabi po ng banal na kasulatan sa pangalawa po sa awit, 96:3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang mga gawa sa lahat ng mga bayan. Declare His glory among the heathen, His wonders among all the people. Yun po yun. Kailangan daw po natin alalahanin at ipabatid po natin sa lahat ng bayan, bawat bansa, sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Upang malaman po ng lahat ng mga tao, hindi lang sa atin, na malaman nila na mayroon Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Mga karamdamang wala pong kagalingan, mga minamahal, katulad po ng mga cancer, diabetes, hepatitis, yung mga hindi na po kayang pagalingin ng mga doktor, mga minamahal. O mayroon tayong mabigat na problema, mga minamahal, yung katulad po ng yung matindi po yung depression natin. Mayroon tayong mga anxiety, ganun, mga heartbreaking problem, marital problem. O ano pang problema yan, lulutasin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Gusto niyo po magbago, mga minamahal, dati kayo ganito, hindi kalugod-lugod ang ating ginagawa sa mahal na Panginoon. Gusto niyo magbago, mga minamahal. Kayang-kaya po tayong baguhin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Kaya nga tayong iligtas sa araw-araw, kaya nga sinasabi niya pati ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, ating alalahanin daw, mga minamahal. Nililigtas tayo ng mahal na Panginoon sa lahat ng uri ng karamdaman, sakuna, mga minamahal, o anumang kabagabagan sa buhay, mga minamahal. Lalo itong panahon ngayon, mga minamahal, napakapanganib po, mga minamahal. Alam po natin nangyayari sa buong mundo. But mayroon Diyos, mga minamahal, na tunay na nangako na tayo po, mga minamahal, na nasa katotohanan, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, hindi ko kayo iwanan, hindi ko kayo ipabayaan, ang aking mga anghel ay magbabantay sa inyo, mga minamahal. Yan po yung pangako ng mahal. Marami po siyang pangako, mga minamahal. Higit sa lahat yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya ginagawa niya po ito, mga dakilang tanda-himala, upang tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakilang layunin ng lahat nga po, mga minamahal, ang ibig niya ay mangaligtas, makalam ng katotohanan. Kaya po, napakapalad po natin sa ating mga bisita po, sa ating mga webcast viewers po natin, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpakailan-kailan pa man sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Doble paggalang at respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildis Dalmeda. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Inas C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang gabi po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po
ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Vine, ating mga beloved elders po na kasama natin. Magandang gabi po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa mga baguhan, sa mga bisita po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin. Magandang gabi po, minamahal sa ating lahat, mga minamahal. Dito po babanggitin ko po, mga minamahal, ang pinagpalang mga magtitestify na ating minamahal nating kapatid. Bali simultaneously po yung pagbabasa ko dito. Alternate na rin po, mauuna po yung brother, sister. Bali 10 po yung babanggitin yung dalis po, yung second testimony leader na po natin para po makapag-prepare na rin po yung ating mga minamahal na kapatid na pinagpala po, mga minamahal ng pagpapahayag yung kaluwatian ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa mga dakilang kahabagan at pag-ibig niya sa atin, mga minamahal. Una po, mga minamahal, alternate na po ito, brother, sister po, mga minamahal. Ang una po magpapatuto, mga minamahal, ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Pagkatapos po noon, mga beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Corazon Juan, ang pang-apat po, ang pang-5 po, ating beloved brother Giancarlo Rosario. Ang pang-6 po, mga minamahal, ating beloved sister Alma Milo. Ang pang-7 po, ating beloved brother Rin Saklit po, mga minamahal. At ang pang-8 po, ating beloved sister Prissy Benitez po. At ang pang-9 po, mga minamahal, ating beloved brother Jan Aquino po. At ang pang-10 po, mga minamahal, ating beloved sister Jonilyn Milan. Bali, yung papatuloy na po tayo sa mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamalaking si Kristo. Praise the Lord. Beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, nauukol lamang sa atin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor Will D. Almeida. At ganun din po na hindi malilimutan aral, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa lahat, Family Almeida Third Ring, at ganoon din po sa mga pastoral workers at sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng magandang gabi na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Mga minamahal, bago ko po rin nakilala ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal. May isa po akong kapatid na nasib sa gawain ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ang nagyanyaya sa akin, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight prayer, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, dumalo po ako, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, nasa pintuan, mga minamahal, ng gawain, mga minamahal. May pumasok sa akin na bagay na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng pagpupuri, mga minamahal, solinsong minamahal, mga nag-aawitan, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan po, mga minamahal.
Ang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kung po, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan, mga minamahal, pag-uwi ko po, mga minamahal, ang aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Ako po ay dumalo mga minamahal ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat naramdaman ko ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Baguhan pa lang po ako noon, mga minamahal. Ngunit nandun na po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Sa pagpupuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Amen. Praise Ako the po, Lord. mga minamahal, isa rin po ako, mga minamahal, na napakaraming bisyo, mga minamahal. Nasa akin na po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Nandiyan po ang pag-iinom ng alak, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Pagpunta sa beer house, mga minamahal, diyan po, mga minamahal, nauubos po ang aking sahod, mga minamahal, sa aking kinikita, mga minamahal. Wala pong natitira, mga minamahal, bago magtrabaho na naman po ako, mga minamahal. Ganun po ang aking buhay noon, mga minamahal, nang wala pa ako sa mahal na Panginoon. Subalit ng aking makilala ang mahal na Panginoon, si Kristo, mga minamahal, ako po ay dumalo, mga minamahal. Ang aking mga bisyo po, mga minamahal, na nasa akin, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, at ganun din po, mga minamahal, ang aking karamdaman, mga minamahal. Nung ako'y bata pa, mga minamahal, nasa akin na rin po ang mga karamdaman na ito, mga minamahal. Panakit ng ulo, mga minamahal, lagnat, trangkaso, mga minamahal. Yan po nasa akin, mga minamahal. Pabalik-balik po yan, mga minamahal, na hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon. Subalit ng aking tinanggap ang mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga Amen. Praise the minamahal. Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, natili po sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa banal niyang presensya, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Diyan din po, mga minamahal, mga himala na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Yan po'y pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya kung isipin ko, ang paglilingkod sa Diyos ay isang kagalakan, mga minamahal. Nandiyan po ang ating kagagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, sapagkat nararamdaman ko po, mga minamahal, sa akin pagdalo, mga minamahal. Nandiyan po ang aking kagalakan sa Kanya, mga minamahal, sa ulat panalangin ng ating minamahal, Evangelist Pastor Wildy Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Balit sa aking pagkukulang din sa ating pinakamamahal na Panginoon, lagi po akong pinaalala ng mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Pag hindi po ako nakakadalo, mga minamahal, nandiyan po ang aking kabalisan sa aking sarili, mga minamahal. Nandiyan po yung mga bagay na hindi ko po dapat gawin, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon at ako'y Kanyang tinuturuan, mga minamahal, sa pagdalo ng pagdalo. Dito po ako binibigyan ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, Praise the Lord. sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya salamat sa mga pagpapala, mga minamahal, na binigay sa akin, mga minamahal, lalo ang buhay, mga minamahal, at pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Ako po rin, mga minamahal, nagtrabaho rin po ako sa minahan, mga minamahal. Year 2010, mga minamahal, bago buksan namin ang underground po yun, mga minamahal. Yun po, tayo mahirap talaga mag-umpisa pag mag-underground kami, minamahal, sapagkat nandun po ang katawan na ubos, ibigay mo, mga minamahal.
ang lalim po ang layo po ng binutasan po namin, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, nasa 260 meters, mga minamahal. Ang kinukuha po namin produkto, mga minamahal, at chromite, mga minamahal. Diyan po ako nagtrabaho sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay. Maraming disgrasya, mga kasamahan ko po na didisgrasya. Ngunit sa habag ng Diyos, sa tulong ng biyaya at panalangin ng ating pinakamamahal na beloved pastor, ako po rin, mga minamahal, ay pinag-iingatan ng Diyos, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating mahal na kapatid na minamahal ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal, karamdaman, mga minamahal. Walang pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal. Bakit po nangyayari po sa kanya ito, mga minamahal? Sapagkat nasa loob po tayo ng sumpa, mga minamahal. Kaya sinasabi po ng banal na kasulatan, hanapin daw natin yung katotohanan at ang katotohanan po ang papalaya sa atin. Ang sabi nga po ng banal na kasulatan, kapatid, na Pedro, anong gagawin namin upang mapatawad ang aming mga kasalanan? Sabi po ng ating kapatid na si Pedro, magsisi kayo at magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Kaya po, para daw mapatawad yung kasalanan natin, katulad ng ating mahal na kapatid, nung napatawad po, mga minamahal, siya po ay binago ng mahal na Panginoon, pinanggaling yung karamdaman, nagkaroon ng kapayapaan, naglilingkod sa Diyos na buhay. Kaya sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang dapat na bautismo upang tayo mabago. Upang yung pangako na mahal na Panginoon ay ating makamtan yung pag-iingat, pagliligtas niya, mga minamahal. Kagalingan ng mga karamdaman, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, hindi sa mga ano pang pangalan, mga minamahal. Kaya napalaya ang ating kapatid sa sumpa, mga minamahal, at siya po'y binago ng ating pinakamamahal at pinagpala, sapagkat ako'y pumarito, sabi niya rin po, upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito, mga minamahal. Yan po ang ating Diyos na buhay na nangako po sa atin. Yan po yung pangako niya na biyaya nating makakamtan kung masumpungan po natin yung katotohanan. Yan po yung talagang katotohanan na mangyayari. Ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Halapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya po sa ating mga viewers po, mga minamahal, makinig lamang po kayo at sumampalataya. Kung ano yung kahilingan nyo sa mahal na Panginoon, ibibigay din po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng bagay na inihiling nyo ayon sa kanyang banal na kalooban sa inyong kabubuti, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang pangalawang magpapatuto po ang ating beloved Sister Norma Binluan. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran sa ating beloved elders. Magandang
hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil ako po binigyan ng pagkakataon na maipahayag ko po ang ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon, na halos ako po nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, Praise tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Praise Inalis din po ang aking bisyo ko po noon. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito, nagpapupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba. Maiksi ang aking buhok, naka-sleeveless, naka-shirt, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binago Praise the po Lord. ako. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa aking kagalingan po dahil po noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na yun, ako po'y humingi po ng patawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po. Ang aking pagble-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat, andyan po na ang aking mga kapatid po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi na ako po itakbo sa doktor sa ospital po. Alam niyo po, nung ako po itinakbo po, talagang andyan po na ang mga doktor po talagang, ako po'y talagang in-examine po, chinik up, talagang inobserbahan po dahil po nung ako po'y niraspa po, talagang nandyan po na mayroon po silang nakuha po na talagang sumama po sa raspa po, na bukol po na talagang kasing laki po ng sibuyas, talagang malaki po. Alam niyo po, nung patuloy po yan na talagang ako po'y inobserbahan, talagang ginawa ng lahat. Nakaparanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po'y chine-check up, in-examine, in-observan po. Alam niyo po, ang lumabas po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Dahil mayroon pa pong bukol po na talagang natira po. Alam niyo po, sabi po ng doktor nung ako po'y inoobserbahan dahil ang sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer, mamamatay na po ako, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, dahil po yung sabi po ng doktor, nung sabi niya po sa akin, lumabas ka muna, sabi niya po sa akin, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos takot po ako, nakahiga lang po ako, takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po na talagang marami po. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate dahil marami pong gamot na binigay po ng doktor, sabi niya po sa akin, sabi niya,
lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sumama ka sa gawain. Sabi niya po, alam niyo po, ang sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, hindi ko po kaya, ate. Sabi niya, basta sumama ka. Sabi niya, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, dahil sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon pag ako'y sasama. Yun nga po, sumama po ako sa kanya. Pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin, dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po ay nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi gumaya. Nagpuri na rin po ako. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, samantalang nasa bahay po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Natakot Praise the po Lord. ako Praise the Lord. gumalaw. Alam niyo po, sa oras na yun, talagang andyan po, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po ang aking sakit na cancer sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus. Sa una't panalain po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kapalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa year 1990 na yan hanggang sa mga oras na ito. Talagang hindi na po sinumpong yung sakit ko po yan. Talagang dyan, malakas po ako. Talagang nagdyan na po rin nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na talagang dakilang manggagamot po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang buhay po sa gawain po dito ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung baguhan po ako, talagang nandyan na maraming pag-uusig po dahil po noon talagang mahirap po ang aking buhay dahil ako lamang po ang naghahanap buhay sa aking anak dahil maaga po akong nabiyuda. Alam niyo po, yung bahay po namin talagang sira-sira po yan. Yung bubong niya po, kawayan, butas-butas po ang dingding. Alam niyo po, talagang di ko po yun tinignan, tinatawanan lang po ako. Sabi po nila, dahil pag nakatinda po ako, talagang pagkain lang po ng aking mga anak, 5 po sila. Yun lamang po, hindi ko po yun mapagawa talagang ansyan na talagang tinatawanan po ako. Hindi ko po tinitignan yan kahit sabi po nila na wala po kaming pagkain. Dumadalo raw po ako dahil 3 beses po akong dumadalo. Alam niyo po, nagpatuloy po ako, hindi ko po yung tinignan ang kahirapan po sa aming buhay. Alam niyo po, ngayon po, sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan na yung aming bahay po ngayon, talagang pinalitan na po ito ng talagang bato, talagang nandyan na ayos na rin po. Bagamat hindi pa tapos, pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ipinakita po na talagang siya ay Diyos na totoo, Diyos buhay, Diyos na makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naaalala ko pong lagi, sabi ko po, napakabait mo, pinakamamahal na Panginoon, napakabait niyo po dahil po, kung ako lamang po, wala po akong magagawa, pero natagpuan ko ang tunay na Diyos, totoong Diyos buhay, makapangyarihan. Kaya maraming salamat. Ganon din po, ipinapasalamat ko rin po ang pag-iingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po,
pumunta po sa amin sa barangay Malacanang po siya nakatira sa aming barangay. Tandok pa po, malayo po yun, pero nakapag-drive po ng motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, dahil yung kagat ng ahas, binalot niya po. Nung inalis niya po, dahil sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas, inalis niya po ang balot po. Talagang nakita ko po ang bakas kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil kung hindi ka ingatan, sabi ko, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil minuto lang wala ka na, sabi ko, patay ka na. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil po iningatan po ang aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hindi po kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tayo'y talagang nakakadalo po ng 3 times a week. Andiyan ang pag-iingat, andiyan ang kagalingan. Hindi po tayo gumagamit ng gamot. Nananalangin lang po, nagpupuri. Pero pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan po ng aking beloved manugang, na siya po'y mayroon pong talagang bato sa abdo. Alam niyo po, nung nasa Maynila po yan, talagang dyan na talagang dilaw na po ang kanyang kulay, payat na payat, hindi yan nakakatulog. Talagang nandun lang mang po sa sulok po na talagang upo lang po, iniisip niya po yung sakit niyang bato sa abdo. Alam niyo po, ang sabi po namin, magbakasyon ka, sabi po namin, at isasama ka namin dito sa gawain namin sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi po namin, alam niyo po, talagang siya rin po ay nag-resign. Alam niyo po, nung nandito na po dito po sa San Carlos po, talagang sinama po namin dito sa gawain po natin. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, 3 times a week din po yan, kasama po namin. Wednesday, talagang Friday hanggang sa Sunday po. Alam niyo po, sa 6 months po nananatili po dito, kasama po namin. Alam niyo po, nung nainip na po siya, talagang bumalik na po sa Maynila po, dahil yung asawa niya po yung aking anak, dahil lalaki po ang aking anak. Alam niyo po, bumalik na po sa Maynila. Siya po talagang, nung nandun na po, nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po siya, talagang yung bato sa abdo niya po, talagang nakita po sa ultrasound, clear na po, wala na po, nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil siya po'y pinagaling na po. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga kabutihan niya po, sa pag-iingat po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat po ng aking anak na siya po yung nasa ibang bansa. Ngayon po, dumating po di po ako nagkakamali nung Wednesday po, alam niyo po, andyan na po sa Maynila po. Alam niyo po talagang siya po'y iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil akala ko po, hindi po yan matutuloy, dahil yung Israel po, malapit lang yung Jordan na talagang kinaroroonan niya po, isinara po nila yung airport ng Jordan. Pero nung binuksan po, dahil sa Pilipino lang po, ang aking anak, pinarating po na malalhati, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yan po mga minamahal. Napakalaga po ng katotohanan mga minamahal. Kanina ating kapatid, anong ginawa niya? Tinanggap niya mahal na Panginoon, sarili niyang tagapagligtas, Diyos sa tari ng kanyang buhay. Nagpabautismo po siya sa pangalan ni Kristo. Ganito yung aming kapatid, mga minamahal na nagpatutuo ngayon. Mga minamahal. Ganon din po ang ginawa niya, tinanggap niya bilang Diyos sa tari ng kanyang buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At siya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kasi yung karamdaman po natin, mga minamahal, ay bunga po ng kasalanan yan. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, kung mababautismohan ka sa pangalan ni Kristo, mapapatawad yung kasalanan mo. Ngayon yung karamdaman mo na bunga ng kasalanan, gagaling ka po, yan po yung katotohanan, mga minamahal. Ang Diyos natin, mahal na Panginoon Kristo, siya po ang prinsipe ng kapayapaan. Tatanggapin mo yung kaloob ng Espiritu Santo, magdiduel sa iyo ang Espiritu ng mahal na Panginoon dahil prinsipe ng kapayapaan ng mahal na Panginoon. Magkakaroon ka ng kapayapaan, mga minamahal. Ganun po yun, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng malalang karamdaman. Mayroon siyang cancer sa matris. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang Espiritu ng Diyos na nasa atin, ang siya nagbibigay buhay sa katawang may kamatayan. Kaya kung narito na po ang ating mahal na Panginoon, Kristo sa atin, nahanahan na mga minamahal. Siya na po yun, mga minamahal. Anong mangyari sa iyo, bibigyan ka ng kagalingan ng karamdaman. Yung natuklaw ng ahas, mga minamahal, yung kanyang anak. Walang pagkakaiba po yan sa sinabi ng banal na kasulatan. Kung inom daw tayo ng mga masamang bagay, ang laso na yan, mga minamahal, sa anong para hindi tayo maano. Ilason yun, mga minamahal. Pag natuklaw ka ng ahas, kung wala ka sa katotohanan, deed ka, mga minamahal. Apostol Pablo, wala tayong pagkakaiba, mga minamahal, natuklaw siya, hinihintay na lang nila mamatay si Apostol Pablo, sapagkat makamandag po yung ahas, mga minamahal. At nangyari din po sa ating mahal na kapatid. Yan po yung katotohanan, yung sinasabi ng banal na kasulatan, mangyayari po sa atin. Sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya tatawag kayo sa ibang pangalan ay delikado po, mga minamahal, sapagkat walang binigay sa silo ng langit, ugat kaligtas ng tao, kagalingan ng karamdaman, kundi sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung kanyang manugang, mga minamahal, malala yung karamdaman niya, mga minamahal, uugoy-ugoy na, mga minamahal, nagbibilang na rin po ng araw. Mga minamahal, isiniran po ng ating mahal na kapatid yung kanyang manugang na babae, mga minamahal. Ay siyempre matapat itong ating mahal na kapatid, nalulugod ang mahal na Panginoon sa kanya, dinidinig tayo na mahal na Panginoon. Kaya hindi po yung kanyang mahal na manugang, pumarito po, mga minamahal, ayun po yung patutuo niya, may liver stone po, mga minamahal. Kamamatay niya na po, mga minamahal. Anong sabi niya, pinagaling na mahal na Panginoon, panong balik na rin po doon, ayun, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapkan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Lahat po tayo lumalapit sa katotohanan sa pamamagitan po ng ministeryong ito mula sa kanyang nalangisan na pinilit tinirang sa huling araw na ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Lahat ito nangyayari sa atin sa pangunang panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Tuloy ka, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Ording Preacher Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal,
Muli ko nang pasalamatan ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, siriwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hallelujah dyan minamahal na noong siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagpunta po dito sa ating mga gawain noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang palaging pagsishare po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya palagi sa akin minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po kami po pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating mga gawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako makumberti bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pagnupo ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sakyang tricycle minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sakyang tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagdadrive po ng motorsiklo at tricycle minamahal. Bagamat andyan minamahal na kapag minsan minamahal may na-encounter tayo mga lasing minamahal, na tayo po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa dalawa kong beloved son minamahal, na bagamat bihira kami silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Huwag po tayong malungkot mga minamahal dahil ang kanyang mahal na asawa, ating beloved sister na asawa po ng ating mahal na kapatid. Siya po yung unang nakakilala mga minamahal. Yung alang kalooban po ng mahal na Panginoon na pagpahingay na po ang ating mahal na kapatid na sa piling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Huwag po tayong malulungkot sapagkat hindi naman siya patay talaga, natutulog lang, mga minamahal.
Huwag daw tayong malungkot kasi mahalaga sa paningin na mahal na pa ng kamatayan ng kanyang mga banal. Tayo po yung tinutukoy mga minamahal sa katotohanan. Precious in the sight of the Lord, the death of His saint. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Pag ngayon nag-rapture po ngayon mga minamahal, unang sasalubong yung mga nangamatay na, nangatutulog na sa ating pinakamamahal pa rin bago po tayo na nabubuhay, mga minamahal. Kaya hindi dapat tayo malungkot dahil mga kasama din po natin yung ating mga mahal sa buhay. Sumampalataya kay ikaw at buong sambayanan ay maliligtas. Totoo po yung sinabi ng banal na kasulatan, if any man be in Christ, he is a new creature. All things pass away, behold, all become new. Tinan niyo po, mga naman, di tayo nakakilala sa katotohanan, patutunan ng ating mahal na kapatid. Lahat ng bisyo na sa kanya, mga minamahal. Mula na nasumpungan niya ang katotohanan, totoo po yung sinabi ng mahal na panisikan Corinthians, kung di po ako nagkakamali, 5:17. Kung sino man kay Kristo, bago nila ang lahat ng mga dating bagay na ginagawa natin ngayon, wala na. Ngayon narito pa ang bago. Natuto na tayo magpasalamat sa Diyos. Mga minamahal, hindi tayo marunong magpasalamat sa Diyos, mga minamahal. Kakain tayo, kakain na lang mga minamahal. Inom tayo ng tubig, inom na lang ng tubig. Ganun lang po yung ginagawa natin noon. Hindi tayo nakakilala tayo, binanal tayo ng mahal na Panginoon. Natuto tayo magpasalamat sa lahat ng bagay. Kakainin natin, iinumin natin, saman tayo pumaroon. Araw-araw, nagpapasalamat tayo, araw-araw sa pagliligtas ng mahal na Panginoon. Sa lahat ng kabutihan niya, natuto tayo magpasalamat sa likha ng kanyang makapangyarihang unod ng kanyang kamay, ang kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo, binigay ng mga magulang natin sa mahal na Panginoon na silang ginamit upang tayo makakilala. Andyan yung pagpapasalamat natin. Noon, hindi natin nagagawa yan, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung nalulugod daw ang mahal na Panginoon sa atin, maging ating kaaway, kanyang titiwasayin, mga minamahal. Kaya po, mga napakabuti ng mahal na Panginoon. Kaya yung pag-aari natin, mga nagagawa ng nag-iisip na masama, mga minamahal, papawiin niya po yun, mga minamahal. Sapagkat nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung pag-aari ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, iningatan ng mahal na Panginoon. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Karamdaman, pag nalangin po tayo, mga minamahal, hindi na po tayo tumatakbo ng ospital. Sapagkat nangako po ang mahal na Panginoon na siya magpapatawad ng ating lahat ng kasalanan. Siya magpapagaling ng lahat ng uri ng ating karamdaman, mga minamahal. Kaya mapahalat po kayo mga viewers, mga minamahal, yung mga patutuo dito, mangyayari din po sa inyo yan, mga minamahal. Kapagkat kinabagan kayo na mahal na Panginoon, nasumpungan nyo ang katotohanan ng banal na gawain na mahal na Panginoon. Kung tatawag ka sa ibang, ang pagkakilala mo sa mahal na Panginoon, propita lang, tao lang, hindi ka gagaling, walang kapatawaran ng kasalanan mo. Ako handa na tagkatutunan at ang buhay, wala makakaparoon daw sa langit, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang. Kaya ako tumatawag ko kung kaninong pangalan, mga minamahal, ay wala po tayong kaligtasan, walang kagalingan ng karamdaman, walang pagbabago ng buhay, mga minamahal. Ganyan po, mga minasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa katotohanan, mga minamahal. Nakinabagan po tayo, mga minamahal. Alapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Corazon Juan. Sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise At the Lord. dobleng pagalang po sa ating pong beloved na Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong beloved Almeida Children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, mga baguhan datihan, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuring nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung kalakasan po sa kahabagan po na pinagalo po na ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa aking pong physical na pangangatawan. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 1994 po.
mula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinanggap ko po siya bilang sariling tagapagligtas. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, noon marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung paninikip po na aking dibdib, pananakit po na aking likod, maging po ang aking ulo. Yung sakit ko po na nung taong din po andyan po yung sakit ko po na simula po nung dalaga pa po ako hanggang nagkapamilya, nag-asawa. Taglay ko po yung sakit ko po na anemia po na marami po yung dugong puti kaysa yung pula. Kaya bawal po yung magpuyat po sa akin po noon. Subalit, napakahalaga po yung pakikinig po ng patutuo. Dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya na isa rin pong kapatiran po natin na nagpatutuo po. Kaya ginawa po namin, nag-overnight, sumunod po sa kanyang mga kalooban, dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunang panalangin po ng ating pong mga minamahal, na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa po akong pinagpala, kinahabagan po, pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po akong ininom po na kahit isang gamot po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong din po yun, dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan po na ito po ay sign po ng leukemia. Siguro po sa tagal po na yung sakit ko po na marami po yung puti, natalo po yung pula. Kaya dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasa na bagamat noon po maliliit pa po aking mga minamahal na mga anak na hindi ko po ito sinabi sa kanila. Kaming dalawang po mag-asawa lang po na sinarili po namin ito na sakit ko po. Na alam ko po na itong sakit na ito ay kung wala ka sa mahal na Panginoon, wala kahit marami kang pera. Kasi po meron po akong kasabayan po sa taong din po yun na meron din po siyang sakit na ganun. Matagal na po na wala po siya. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na nandito po ako sa inyong harapan. Amen. Praise the Lord. Kinahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangunang panalangin po ng ating pong mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kinahabagan po ako at dinugtungan po ang aking buhay. Inalis po yung mga sakit ko po na mga pasa-pasa po sa kahabagan po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang pag-iingat po at paggabay po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal mga anak sa kanilang kanya-kanyang trabaho. Andyan po yung pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na noon po, grabe po, wala po kaming magagamit po sa pagdalo po. Gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na para lang po makadalo, magre-rent ng tricycle po para po may magagamit po kami. Subalit, napakabait po na ating pinakamamahal na Panginoon na dumaan din po kami sa mga grabing pagsubok, trials. Subalit, hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa ngayon po, tigi-isa na po sila ng mga motor po, ang aking mga minamahal na mga anak na magagamit po namin sa pagdalo. Diyan po din po na pinakaloban po kami ng sasakyan po. Sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, saan dyan po siya na-provide lahat po ng aming po mga pangangailangan na bagamat minsan andyan po yung pagkukulang. Subalit, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tuwing nararamdaman ko po yung mga ganun. Pinapaalala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na mga kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin na
maraming taon po ang dinugtong ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po, bagamat hindi po ako karapat-dapat na tumayo po na gamitin po bilang sa mga awit. Subalit, andyan po yung kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po nirapat muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ginagamit po bilang adult choir po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinakakaloob niya po sa amin, sa araw-araw, sa pag-provide po lahat po na amin pong mga pangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tangin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tingnan niyo po, 1994 nakakilala po ang ating mahal na kapatid. Bakit hanggang sa mga oras na ito na natili na mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sino ba naman na titigil sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Pinanggaling yung karamdaman mo na wala ng kagalingan, mga minamahal, hindi kayang pagalingin ng doktor, mga minamahal. Pinagaling ka ng mahal na Panginoon, pinagpala ka niya. Lahat ng mga pinangako niya sa kanyang mga anak na matatapat, natanggap po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Anong may gaganti natin sa mahal na Panginoon? Siyempre magpakainit tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sumunod sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Kapagkat tayo nga po, mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya kung aasa po tayo sa doktor, mga minamahal, yung nakikinig, mga nakikinig po, kung hindi na po kaya ng doktor yan, mga minamahal, sapagkat nasa banal na kasulatan po yan, ang karamdaman, pinagsasanayan lang ng mga physician, sabi ng ng Biblia, mga minamahal. Ngunit sa mahal na Panginoon, for with God nothing shall be impossible. Lahat kayang pangyarihin ng mahal na Panginoon. Sapagkat siya nga po, may gawa ng langit at ang lupa, at lahat ng may buhay, mga minamahal. Siya ang sumusugat, siya ang napapahilom. Siya ang kumukuha ng buhay, at siya nagbibigay ng buhay, mga minamahal. Kaya pati patay po dito, kalooban ng mahal na Panginoon, nasa langit na, pinapababa pa ng mahal na Panginoon. And sabi niya, buhaba ka sa lupa, sapagkat sabihin mo sa iyong pastor, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Kita niyo po, mga minamahal. Napakabuti talaga ng mahal na Panginoon, ang kanyang salita ay tapat at tunay. Ang langit at ang lupa, lilipas na dapat ng isang kudlit sa kanyang salita ay mananatili sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan yung siking asa sa Biblia po. Umasa sa pisisyan, sabi niya, ang daming mga pisisyan, ano nangyari? Ang sabi ng banal na kasulatan, dahil siking asa, umasa sa mga doktor, sa mga pisisyan, namatay siya. Si Haring Ezekias, mga minamasang hari, umiyak sa mahal na Panginoon. Nagmakaawa sa mahal na Panginoon. Okay, anong sabi ng ating mahal na Panginoon? Nakita ko ang kanyang luha. Sabihin mo sa kanya, dinadagdagan ko pa siya ng 15 taon. Mga minamahal, yung kapatid natin, leukemia na po, mga minamahal, mamamatay na. O nasumpungan niya po yung katotohanan. Dinaganap po, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon na ako ang lahat na magpapagaling ng inyong karamdaman. Magbabago ng buhay, seek it first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Ang hirap ng buhay nila noon, ngayon. Ngayon, mga minamay, mayroon na siyang sariling sasakyan, katulad yung kapatid natin, ang patutuo nakaraan. Eh, kung wala po sa mahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, maililingkod, baka doon na siya binaon, inilibing na doon sa Israel, doon sa bakbakan doon. Dahil nga po pangako ng mahal na Panginoon, ikaw at ang buong sambayan na maliligtas, maging mainit ka lamang, mga minamahal, magtapat ka, dumalo ka ng 3 bisis, huwag mong pigatin ng Espiritu Santo upang tunay na magalak sa puso mo, mga minamahal. Yung mga pangako ng mahal na Panginoon, ibibigay niya, sapagkat siya ay tapat at tunay na Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, ating beloved brother Giancarlo Rosario, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved sister Alma Milo po, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen, Praise the Lord po. Ang pinakatas na pagpupuri, pagluhati, patakila ay sa ating pinakamahal pa Isus lamang.
Ako yung napapaunang dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida, aganin din po sa mga dilimutan, Ara at Turo ang bilang sa Pastor Lina C. Almeida, aganin din po sa buong Almeida family, beloved elders, bilang sa pastoral workers, sa inyong po minamahal kapatiran. Ako po yung napapapo ng isang magpapalang ating gabi po sa ating lahat. Ako yung napupuri papasalamat sa ating pinakapang Isus, na po na ako yung nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputihan sa aking buhay. Ako yung napupuri papasalamat sa ating pinakapang Isus, niya po na way back March 21, ako yung nagkaranas ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala pong panlasa. Ako'y nanghihina, nangilo niya po na ako'y nagdesisyon na magpatingin po sa manghihilot ko. May pila ba o wala yung aking likod. Minamahal niya po na patapos po ng panghilot, minamahal, may pila po yung aking likod niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalapang Isus na bumalik po ako sa pagdalo niya. Yung po minamahal, yung po bumalik po ako ng April 4, 2021. Ulit supper po yan, ako nagsisipuri sa ating pinakalapang Isus, yung aking trangkaso na, after fixing nila yung aking trangkaso na 10 days istang pong pinagaling na pinakalapang Isus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapang Isus. Yung po na yung aking pela po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakalapang Isus. Kaya labos-labos kayong pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus dahil sa ginawang galingan po sa aking buhay. Ako napupuri papasalatan sa ating pinakalapang Isus niya po na sa patuloy na pagpaprovide ng aming pangalan sa pang-araw-araw, pagpaprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Labos-labos kang pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus sa patuloy na pagkabay pangyat po sa aking pagdadrive ng motor mula sa kanina ay maluhating nakarating dito po sa ating banal na gawain. Kaya labos-labos kang pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus niya po dahil sa hindi kami pinapabayaan ang ganito po sa aking pag-aaral. Kaya pagaman di po karapat dapat, ngunit ako'y kinakabagan bilang isang mga kayang ganito lang po. Ang lang ng pagkarapat salamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless sa pinagpalapot mo yan. Ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga maminamahal ang sabi ng Biblia sa Kawikaan ng Kabanata 3:36. Maminamahal, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Amen. At ito po maminamahal sa ating panahon maminamahal. Maraming mga tao maminamahal na nagtitiwala sa kanilang sariling kaalaman maminamahal, sa kanilang mga sariling naiisip maminamahal na sa tingin nila yun ang dapat at marapat maminamahal na gawin at tahakin maminamahal. Subalit ang sabi ng Biblia maminamahal, madalas ang mga landas na yun ang siyang nagpapahamak sa tao. Subalit sa mga tao minamahal na matutunan na kilalanin ang totoong Diyos, ang Malapaynoon ay kanilang kinikilala ang tunay na landas, ang tunay na daan patungo sa tunay na pagpapala, tunay na katiwasayan, tunay na pagkakaroon ng pag-asa, ng kapayapaan ng puso't isipan, ng kagalingan ng karamdaman, higit sa lahat, ang kaligtasan at buhay na walang gan sa piling Malapaynoon tulad ng ating mga kapatid. Nagpatotoo maminamahal siya ay may karamdaman maminamahal at halos sa 10 araw na sabi niya na talagang siya ay tinatrangkaso maminamahal at talagang napakasama na kanyang pakiramdam. Subalit nang marinig niya ang tunay na pangangaral ng ibang kaligtasan, nalaman niya na ang nais ng Malapaynoon na landas na kanyang tahakin ay pumalakpak, magpuri, umawit sa ating Malapaynoon. Yun ang kanyang ginawa maminamahal. Tulad ng ating ginagawa maminamahal, wala tayong ibang ginagawa rito. Wala kami ibang ginagawa rito kundi pumalakpak, magpuri sa Malapaynoon. Walang anumang magagamot narito, kundi sa bagay at sa oras na ating ginawa ang mga bagay na kalulugod sa Malapaynoon. Isang tiyang bagay darating sa atin, ang papala, ang katugunan ng ating mga dalangin, ang pagbabago ng buhay, ang kagalingan, ang pagliligtas ng Malapaynoon, tulad kung paano pinagaling ang ating mga kapatid mga minamahal. Salamat sa ating Malapaynoon. Amen. Patuloy natin pinapatas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang pabati ng isang magandang madaling araw sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wilder Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala mo ang turo ng isang aral ating pong minamahal ginagal na Pastor Lina C. Almeida, sa kalapong mga beloved children, sa ating minamahal magagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders,
Sa iyo po mga minamahal, datihan man isang mapalang madaling araw sa ating lahat at syempre sa ating mga webcast viewers, sa ating mga bisita kung mayroon man. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Meron Crusade International Ministry. Amen. Tayo po mga minamahal ay muling makapakinig ng mga buhay. Pinagpalang po ito kung handa na po ating pong beloved Sister Alma Milo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Maganda ating pong beloved Brother Ren Saklit. Amen. Pinakamataas na pagpuri at pagdakila, pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng papuri at pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapabot po ako ng isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. At ang pinakamataas sa pagpuri at pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako pinagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa oras na ito ako po yung muling kanyang kinahabagan upang ipahayag ang lahat ng mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, talagang ang aming buhay ay talagang pamumuhay po ay dyan na napakagulo po, wala po itong kapayapaan mga minamahal dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama, ay dyan po talaga yung puno-puno po talaga po sila ng bisyo po mga minamahal. Talagang ang buhay namin ay napakagulo dahil ang aming mahal na ina at ama ay talagang nagtatalo po sila dahil po sa bisyo po ng aking mahal na Ama dahil tuwing gabi po andyan po na siya po ay umuwi ng lasing po mga minamahal at naghahamon po siya ng away. Sumisigaw, nagmumura, andyan po yung takot na nararanasan namin sa murang edad po namin noon, mga minamahal. Andyan na kapag hindi niya po nagustuhan yung ihahay na pagkain po ng aming mahal na ina, andyan na po na talagang ito po tinatapon niya po mga minamahal. Ganyan po ang aming buhay nung hindi pa po kami nakakilala sa gawain ito. Balit isang araw dyan na ang aming mahal na Uncle ay siya po yung unang na-save po dyan po sa dahon ng Maynila. Dyan na sinira niya po ang aming mahal na ina at ama. Alam niyo po mga minamahal, ito po yung pinaunlakan po ng aming mga mahal na magulang at sila po tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, sa mga panahon na yon kahit na dumadalo na po kami mga minamahal, ang aming mahal na Ama dyan na patuloy pa rin po siya sa kanyang bisyo po mga minamahal, napakatagal na panahon po mga minamahal na talagang ganyan po yung paulit-ulit na ginagawa nila. Subalit, hindi po kami nagsawa na nanalangin, nagsumamo at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na babaguhin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, dumating po yung panahon na yung paalala po sa aming mahal naman na talagang biglaan pong nanaki po yung kanilang dibdib na talagang hindi po nila makayanan po yung sakit na nararamdaman nila. Talagang nung time na yon, nag-desisyon po kami na dalhin po sila sa hospital upang ipa-check up. Alam niyo po mga minamahal, nung mga oras na yon, ang findings po ng doktor ay meron po silang sakit sa puso mga minamahal. Doon lamang po namin nalaman na meron po silang ganun na karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, ang gusto po ng doktor ay i-confine sila. Subalit dahil po sa kakulangan ng financial po mga minamahal, dyan na nagdesisyon po sila na umuwi po sa bahay. Ang ginawa na lamang po nila mga minamahal ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus manampalataya. Alam niyo po mga minamahal, sa pangunguna at panalangin po ng ating minamahal na pastor,
Andyan na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman nilang sakit sa puso, ito po instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Ganun din po yung kanilang bisyo po na talagang napakatagal na nagpahirap po sa aming buhay, na talagang wala pong kapayapaan po ang aming pamumuhay noon. Ito ay talagang instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang pag-iinom at binigyan niya po ng kapayapaan ang aming pamumuhay. Kaya lubos-lubos ko pong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung bata po ako, mayroon din po akong karamdaman na allergy sa aking katawan na talagang yung mga kamay ko po sa paa ko po talagang nagbubutil-butil. May mga butil-butil po dyan na nagtutubig po mga minamahal, na kapag ito po yung napisa po mga minamahal ay talagang kumakalat po mga minamahal. Andyan na kumalat po yan mga minamahal sa aking mukha, umabot din po yan sa aking ulo po mga minamahal, na dumating po yung time na kinalbo po ako at talagang nag-stop po ako sa aking pag-aaral dahil po nahihiya po ako sa aking itsura po mga minamahal. Noong mga panahon na yon talagang ang aking mahal na ina ay pina-check up din po ako. Subalit, yung mga niresetang gamot po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa na lamang po ng aking mahal na ina ay manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan na sila po yung nag-ayuno po mga minamahal. Sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman kong yan na talagang nagpahirap din po sa akin nung bata po ako. Andyan na, ito po yung unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na mula noon hanggang ngayon ay talagang ito po yung lubusan na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya Praise the lubos po Lord. pinagpapasalamat yan. Ganun din po, magpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung karamdaman ko niya ay talagang namana po ng aking anak na panganay, na ganyan din po yung karamdaman niya, na nagkakabutil-butil din po yung kamay niya, yung paa niya. No, kung ano po yung nangyari sa akin ay mas malala po sa kanya mga minamahal dahil pasintabi po sa mga kumakain. Ito po ay nagnanana po mga minamahal, na kung saan yung yung tumulo po yung nandiyan na lumilipat po sa kanyang paa, nagkakadikit-dikit na po yung kanyang mga paa. Talagang sa murang edad niya po mga minamahal, dahil wala pa po siyang 1 taon noon mga minamahal. Diyan na naranasan na po niya yun mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, hanggang 3 taon po yan, nadala-dala niya po mga minamahal. Talagang pina-check up ko din po siya mga minamahal. Subalit yung gamot din po ay talagang pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po, naaawa po ako sa aking mahal na anak. Kaya ang ginawa ko po talaga ay, ito po ay talagang ipinasa Diyos ko na lamang po mga minamahal. Talagang ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang imposible, dahil yung karamdaman kong yan ay kanyang pinagaling. Kaya alam ko po na yung karamdaman din po ng aking mahal na anak ay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang magpapagaling po mga minamahal. Alam niyo po yung karamdaman na yan magmula nung siya po ay kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit na children's choir po mga minamahal. Yung karamdaman na yan ay ito po ay unti-unting nilinis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon po mga minamahal, maalala ko lamang po na tuwing kami po'y dumadalo po andyan na, minsan naglalakad po kami, nag-shortcut po kami sa bukid po mga minamahal papuntang highway po upang makatipid lamang po ng pamasahe papunta po sa gawain. Minsan po talagang dyan na wala pa pong oras, wala pa po yung araw na gawain. Yung aming mahal na inay talagang nag-iipon na po yan ng pamasahe po namin mga minamahal, at dyan na nag-aarkila din po kami ng sasakyan. Alam niyo po mga minamahal, kami po nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, totoo po talaga na ang pagbibigay po ng may katapatan ay susi po ng pagpapala po mga minamahal, dahil sa aming buhay din po ay naranasan po namin yan mga minamahal, dahil ni bisikleta po talagang hindi po kami makabili po mga minamahal. Subalit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay wala pong imposible sa kanya mga minamahal, dahil
sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po sa pagtataas po sa amin. Andyan na ang aming mahal na ama po ay talagang pinagkalooban niyo po ng isang tricycle po na talagang nagagamit namin sa pagdalo, mga minamahal. Hindi lamang po yan, mga minamahal, dahil sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami rin po na magkakapatid ay binigyan niya rin po kami ng kanya-kanyang sasakyan na talagang andyan na nagagamit po nila sa aming aming mga maliliit po na talagang ginagamit po sa pagninegosyo po, mga minamahal. Kaya lubos-lubos po namin yung ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po yung pag-iingat niya po sa araw-araw sa amin, sa paggabay, sa pag-provide po ng mga pang-araw-araw na pangangailangan namin, sa pag-iingat niya po sa aking mahal na asawa sa araw-araw na kanyang pagbibenta po, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong ipinagpapasalamat yan. Ganun din po, mga minamahal. Bagamat hindi rin po ako karapat-dapat, ako po'y minarapat po ng ating pinakamamahal na mahal na Jesus bilang isang mga awit sa kanyang banal na basan. Ganun din po ang aking dalawang anak po na talagang kinahabagan din po ng ating pinakamamahal na Jesus bilang isang mga awit na children's choir sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang po ito ating pong Blaster Alma Milo. Salamat sa ating mahal na Panginoon at talaga mga minamahal sa ministeryong ito ng Jesus Miracles International Ministry ay buhay, maaasahan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Sa panahon mga minamahal ng kabagabagan, mga minamahal kapag tayo ay nanalangin, nagpuri, tumawag sa ating malapay noon, nariyan ang kanyang pagsaklolo sa ating mga minamahal, sa karamdaman mga minamahal, kapag tayo ay talagang nahihirapan dahil sa sakit at kirot na ating naramdaman mga minamahal, kapag ang mga Kristyano mga minamahal nagpasimulang nagpuri, umawit, nagsisi sa ating malapay noon, sa una dalangin ating malapas mga minamahal, dinidinig tayo ng ating malapay noon. Tayo nagkakaroon ng kalakasan, ng kaginawaan, ng ating pakiramdam mga minamahal, yung ating takot na nararamdaman mga minamahal, yan ay pinapalitan mga minamahal ng kagalakan at pag-asa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Ang mundong ito mga minamahal, na sabi nga mga minamahal, madalas lang ang maibigay ng mundong ito mga minamahal ay pinansyal at material na bagay mga minamahal. Subalit, ang Diyos mga minamahal, na ibibigay niya mga minamahal ang mga bagay na hindi mahahanap at may bibigay ng sanlibutan ito mga minamahal. Ang pagkaroon ng tunay na kapayapaan sa puso't isipan, ang pagkakaroon ng tunay na pag-asa, ang pananampalataya mga minamahal, ang pagtitiwala sa bagay na hindi natin nakikita pero inaasahan natin na darating. Yan po mga minamahal, mga bagay mga minamahal na nagbibigay sa atin ng kalakasan mga minamahal upang tayo mga minamahal ay makabangon, makapagpatuloy, makahagbang, magpuri sa ating mahal na Panginoon. Magtataka ang mga tao sa ating paligid mga minamahal na akala nila mga minamahal tayo tuloy-tuloy ng matatalo ng problema mga minamahal, ng kahirapan, ng pangailangan ng pag-uusig. Subalit mga minamahal, nakikita nila ang mga Kristiyano mga minamahal ay tuloy pa rin, may ngiti pa rin mga minamahal sa kanilang labi mga minamahal. Bakit mga minamahal? Totoo ang ating Diyos na pinaglingkuran, buhay at makapangyarihan mga minamahal. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po mga minamahal muling magpatuloy at yun pong binibigyan po ito sa ating pong beloved brother Ren Saklit. At yung pong pakinggan ko paano sila pinapatang ating mahal na Panginoon. Maghata ating pong beloved Sister Pressy Benitez. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinamatas po na pagpupuri, pagluluhat at pagdadakil at pagsamba ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, walang hallelujah. Amen. Praise the Lord. Double respect and honor to our dearly beloved and honorable pastor and evangelist Willis Terada Almeida, hallelujah. And always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved assistant Pastor Dinas Almeida, hallelujah. Praise the Lord. At sa lahat-lahat po ng Almeida family, sa ating mga beloved children, hallelujah. Almeida children, hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan po patuloy na ng asiwa, hallelujah, ng ating banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord, ministeryong ito, hallelujah, praise the Lord. Gano'n din po ang pagpapabot ko po ng hallelujah, hallelujah, praise the Lord, magandang, mapagpalang madaling araw po, hallelujah, praise the Lord, sa ating mga beloved ordained preacher, hallelujah, praise the Lord,
At hallelujah sa mga beloved elder of the church. Hallelujah, praise the Lord. Sa lahat-lahat po, hallelujah ng mga beloved workers. Hallelujah, praise the Lord. At may ganun din po sa ating beloved ordained preacher po sa dakong ito, ating beloved Kuya Buboy Near. Hallelujah, praise the Lord. May ganun din po sa kanyang beloved daughter, beloved sister Ate Vines Near. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po. Mami naman ang pagpapabot ko po ng napagpapalang hallelujah, praise the Lord. Ading araw na po sa ating lahat-lahat po ng mga manunugtog mga awit sa ating pinakaman na Jesus, mga beloved brethren, mapabugan man po datihan. Ay ganun din po sa mga hallelujah, praise the Lord, nanonood through internet. Hallelujah, praise the Lord. Sa webcast viewers, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At muli po, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang pagpapabot ko po ng mapagpalang madaling araw na po. Hallelujah. Sa pangalan lamang po ng ating pinamanapang Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nais ko lang pong pasalamatan kung gaano po kabuti ang ating pinamanapang Jesus sa aking buhay, hallelujah, praise the Lord. Sa ating buhay, hallelujah, praise the Lord. Nandyan po, doon po nang ako po ay bata pa, hallelujah, praise the Lord. Talagang namatay po na dumako po kami sa dakong ng Agutaya, Palawan. Doon po, hallelujah, na wala pong banal na gawain. Doon po na, hallelujah, ginamit po ako ng ating pinamanapang Jesus upang magkaroon po ng, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, banal na gawain doon. Talagang nagkaroon po ako ng skin diseases. Hallelujah, halos buong katawan ko po binalot na po, hallelujah, ng sakit na yan. Hallelujah, praise the Lord, nagsusugat-sugat. At may ganun po na, hallelujah, mga ilang buwan din po na napakalaking pigsa po ang tumubo sa aking, hallelujah, praise the Lord, sa aking baba. Ngunit napakabuti po ng ating pinamanapang Jesus dahil yun po ang naging daan upang, hallelujah, praise the Lord, magkaroon po ng, hallelujah, Bible study po sa dakong yun. Talagang napakabuti po nating pinamanapang Jesus dahil muli po na nakapagpuri, hallelujah, praise the Lord, na mga ilang buwan din po, hallelujah, praise the Lord, na hindi po kami nakadalo ng mga time na yun. Dahil, hallelujah, hallelujah, wala po talagang, hallelujah, praise the Lord, mga, hallelujah, praise the Lord, kuryente doon. Ngunit napakabuti po ng ating pinamanampang Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, ang aking beloved Papa talagang, hallelujah, praise the Lord, na ginamit po ng ating pinamanampang Jesus para, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, makapagdaos po ng banal na gawain doon sa dakong yaon. At may gano'n yun po, talagang napakabuti po nating pinamanapang Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, na mga time po na kami na lamang po na aking beloved mama. Doon po na talagang nagbibiro lamang po ako na wag na pong magdalo sa aking beloved sister dahil, hallelujah, praise the Lord, dalawa po kami naglalakad, hallelujah, praise the Lord, papunta po ng banal na gawain. Talagang sa pagbibiro ko pa na yun, pagtawid ko po talaga ng, hallelujah, ng kalsada, talagang nabundol po ako ng motor. Doon po na wala pong ilaw. Ngunit, hallelujah, napakabuti po na ating pinamanapang Jesus dahil parang pinagpag ko lamang po yun, hallelujah, sa unang panalangin natin, dearly beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Kaya po talagang, hallelujah, hindi po biro, hallelujah, ang paglilingkod sa ating pinamanapang Jesus. May ganun yun po sa kasagsagan po ng bagyo, hallelujah. Doon po na, hallelujah, sa pag-abot ko po ng mga tabla, hallelujah, sa tulay po. Talagang hindi ko po sukat akalain na mahulog po ako. Nung nahulugan ko po talagang mga time na yun, napakarami pong pako, hallelujah. Doon po na saktong-sakto po talaga sa mga paa ko. Doon din po na halos linggo rin po, hallelujah, na hindi ako nakapagdalo. Ngunit napakabuti po nating pinamanapang Jesus dahil, hallelujah, ang aking beloved Papa talagang pasan-pasan niya po ako ng mga time na yun. Hallelujah, praise the Lord, napakabuti po nating pinamanapang Jesus dahil, hallelujah, pag binabalik-balikan ko po ang mga patutuong yun, hallelujah, praise the Lord, mga gawa ng ating pinamanapang Jesus talagang, hallelujah, talagang napakabuti po ng ating pinamanapang Jesus. Hallelujah, sa mga pagpapala po sa hallelujah, sa mga material, physical at lalo higit sa pagpapalang spiritual, hallelujah, lubos-lubos ko bang pinapasalamatan. Hallelujah, praise the Lord. At bilang karagdagan po, nais po namin siyang alayan na isang makalangit na awitin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mga Pinoon.
pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Panginoong Yesus, ako'y magtitiwala sa biyaya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay, naroon siya't tumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Praise the Lord. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay ligtas. Ang pangako niya'y di naiiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala nang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y nakapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Pangako niya'y di naiiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay ligtas. Ang pangako niya'y di naiiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay liligtas. Pangako niya'y di naiiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Panginoo'y tapat kailan pa man. Praise the Lord po. Muli po, ang pinamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamanapin sa Diyos. Amen. Palapakan po natin ating malapay noon, palagpak na buhay at gising sa ating dakilang Diyos. Amen. God bless sa pinagpalang patutong yan at papunang awitin na ating beloved brother Renan para lamang sa ating malapay noon na siyang kapuri-puri mo minamahal na ating inaawitan mo minulog karapat dapat mga minamahal ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan at hindi masukat mga minamahal ang kanyang kabutihan sa bawat isa atin. Amen. Tayo po muli magpatuloy sa pagkinig ng mabuhay at pinagpalang patuto kung handa na po ating beloved Sister Percy Benitez. Ibinibigyan po natin ang buong pagkataon at maghanda po ating po beloved brother John Aquino. Amen.
Next po, minamahal natin po, beloved brother John Aquinoy. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen! Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo pong lahat. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan ng ating kabutihan at sa aming buhay. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat na dati-rati din po na mga 2001 sa dako po ng Manila, talaga pong andyan po na walang sawang magbahagi din po ang mga kapatiran doon po sa amin. Subalit ito po ay aking binabaliwala lamang hanggang sa ako po nakapag-asawa po dito sa dako ng San Carlos. Andyan na naman po isang kapatiran po, andyan po na hindi lang po isa, dalawa, tatlo na kapatiran po ang nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andiyan po talaga pong ito ay aking binabaliwala lamang po dahil po noon andyan din po na isang born again din po ang aming dinadaluhan. Subalit sa aking pagdalo doon po talaga wala pong pagbabago sa aming buhay. Andyan po ang aking karamdaman, handyan po, hindi po talaga po tinutugon ang aking mga panalangin. Bagamat andyan po na ang aking beloved nanay, andyan po na talaga pong ginamit po ang kanyang karamdaman na ito po may sakit na diabetes. Andyan po, komplikasyon na po yan kung tutuusin kung saan hospital at ICU na po siya nanggagaling sa mga mamahaling private hospital po talaga namin siya dinadala. Subalit andyan po talaga pong yung karamdaman niyang diabetes, andyan po talaga nagpahina po sa kanyang physical na pangangatawan. At ito po, naalala po ng aking beloved tatay, ang kapatiran na yun, nagbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na pinapunta po siya sa aming bahay at talaga pong nakita niya po ang aking beloved nanay at talaga pong ito'y bedridden na po siya at hindi na kumakain. Talaga pong nasa banig ng karamdaman po ang aking beloved nanay. Andyan po na sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, hindi, araw po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito, bagamat andyan na nangihina pa rin po siya, at natapos po ang banal na gawain po ng araw ng Wednesday, tumanggap po kami ng bautismo, kasama po ang aking beloved nanay. Andyan po na yung kahinaan niya po ng physical na pangangatawan, andyan po talaga pong lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa aming pag-uwi sa bahay, naghanap na po siya ng mga kakain. Ganon din po talaga pong araw ng hindi niya na rin po pinalampas sa mga pagtatanim. Andyan po talaga pong lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat andyan po na pinagpahinga na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po hadlang na kami po hindi magpatuloy po dito sa paglilingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan din po na ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andiyan po na kung saan sa ang specialist ng doktor din po ako nagpupunta. Subalit, pansamantalang kagalingan lamang po ang aking natatamo. At andyan po na ganun din po ang aking beloved daughter na si Jemima. Andyan po nung baby pa po yan, talaga pong inaasma na rin po yan hanggang sa mag-high school po siya. Andyan pa rin po yung karamdamang asma niya at hindi po siya sa mga activities sa school, hindi po siya nakakasama dahil nga po sa kanyang karamdaman.
Subalit nang siya din po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan din po na sa pagsusumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pag-aayuno at sa pagdalo po sa ating banal na gawain, andyan po lubusan din po siya pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Glory to God. Hesus. Hallelujah. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na sarawain ko din po siguro 3 years ago po nung kami po yung madisgrasya sa dako po dito din po sa dako ng San Carlos nang kami po yung nakasingle na motor kasama ko po ang aking beloved son. Nang kami po pupunta ng Dagupan, pauwi na po, andyan po talaga yung isang motor po talagang andyan po na kami po binanggaga po ng motor na yan at ito po napakabilis po at kami po sa pagsambit ko lang po ng hallelujah, praise the Lord, yung motor na yon talaga po akala ko po kami po ang tatalsik pero yung motor na bumangga po sa amin, yun po ang tumalsik. Kaya ako po yung nagpupurit ng papasalamat. Andyan po kami, iningatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Nung kami po nabangga, andyan po yung aking, yung kamay po ng aking anak talaga po sumuto ito sa barrier tapos po yung aking paa din po sumuot doon sa kabilang barrier. Ang akala po namin talaga kami po mapipili dahil po talagang ito malakas po ang pagkabangga sa amin. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Nung kami po saglit po na huminto po sa isang lugar at tinignan po namin talaga pong yung kamay ng aking mahal na anak talaga pong andyan po ito namula lamang po at yung aking binti din po, ang aking mga paa, akala ko po hindi ko po magagalaw. Andyan po na iningatan po kami ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Andyan din po kami nilapitan po ng isang poso enforcer po, andyan na kinausap din po yung bumangga sa amin na kung magre-reklamo. Andyan po na nagpapasalamat po po ako sa mahal na Panginoong Hesus, yung nagbangga po sa amin, andyan po na hindi po kami nireklamo. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Patuloy na iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na naranasan ko din po yung pamamaga ng aking paa na hindi rin po ako makalakad. Hindi ko rin po may hakbang ito at gumamit pa nga po ako ng tungkod. At talaga pong napakasakit nito. Andyan lang po ako yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga pong yung paa kong kaliwang paa talaga pong andyan na magang-maga po ito at ito hirap na hirap po akong lumakad at araw po ng linggo po yon at nagsumamo ako sa mahal na Panginoong Hesus. Mahal na Panginoon, nagsusumamo po ako sa iyo, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo po ako sa aking mga pagkukulang, bagamat andyan po marami akong pagkukulang. At gusto ko pong dumalo po sa araw ng Sunday. Palakarin mo po ako, mahal na Panginoon. Andyan po, pinagalo po at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Amen. Bagamat andyan na ika-ika po ako maglakad, talaga pong pinilit ko po upang makadalo sa banal na gawain. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat po. Doon din po sa aking pananakit ng aking tiyan. Taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan din po ako yung nagpapagamot na dyan sa dako ng BMU Center po. Talaga pong isang doktor, specialista po ang gumagamot po sa akin. Talaga pong yung matataas na miligram na po yung mga gamot na nire-reseta sa akin, subalit andyan wala pong kagalingan ng aking karamdaman. At patuloy na hindi po ako nakakatulog dahil nga po na iniisip ko yung karamdaman ko. At ang sabi ng doktor na yun na kung maaari magpa-ultrasound ka upang talaga matukoy natin kung ano yung sakit mong yan. Subalit andyan po ako nag-alinlangan na talagang hindi po ako pa-ultrasound dahil pag iisipin ko na naman po yung sakit na yon. At ang ginawa ko lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
dumalo sa banal na gawain, nag-ayuno. Andyan po na unti-unti rin po akong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Glory to Jesus. God. Kaya Hallelujah. ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Jesus. Andyan din po sa kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus, bagamat maraming pagkukulang. Andyan din po na kanyang kinakahabagan at ganoon din po na sa mga anak ko na patuloy na iniingatan sa kanilang kanilang kanya-kanyang trabaho at ganoon din po sa aking beloved na apo na patuloy na pinalulusog po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, magmula sa pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ating malapay noon. Tayo po muna mga minimal. Tumayo mga minimal. Magpuri sa ating malapay noon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. O tunay na iyong lahat ay mayroong tutubuhan, mahirap o mayaman, tugo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon yung narinig, himig na naawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan,
Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating walang Panginoon. At tayo po mga minamahal ay manatiling gising mga minamahal upang marami pa pong mga minamahal na mga buhay at pinagpapatuto ating pong mapakinggan mga minamahal. Amen. Sapagkat sa mga patutong ito mga minamahal, tayo ay nagkakaroon mga minamahal ng kalakasan ng ating pananampalataya mga minamahal sa aming mga Facebook and YouTube viewers. Dito po narito ang sikreto namin ginawa kung paano kami pinagaling ng malapeno sa aming mga karamdaman tinugon ang aming mga dalangin. At tayo po mga minamahal muling patuloy narito po ating pong beloved brother John Aquino at na pong ipinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At sundan sila ating po beloved sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord, bago lahat ang pinapatas na pagpuri, paglahat pagdadakila, ay sa ating pinakamalapay Jesus. Amen. Praise the Lord. Nabligalang po, sinigilagalang pala Pastor Willie Staradamida. At sa mga pag-alala, hinuunturutin ginagalang San Pastor Linas and whole family of Almeida Children at maging sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders. Praise God, sa lahat po ng ating mga kapatid na dating buguan. At sa lahat po maminamahal na nanonood po ng ating live webcast in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi iba yung dagat, Praise God, magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras na minamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Ako po maminamahal, ay nagpapasalamat maminamahal, Praise God, na nabigyan maminamahal, na may pahayag, Praise God, ng mga buhay ng patutuo na ginawa sa ating, ng ating pinakamamalapay Jesus. Way back, maminamahal, balikan ko lang po ang naging patutuo, Praise God, nung ako po maminamahal ay hindi pa po nakakilala sa balang gawain ito, Praise God. Ako po'y puno-puno ng bisyo, maminamahal. Naging alipin po ako maminamahal ng paggagamit po ng ipinagbabawal na gamot. Praise God, yung pagmamariwana. Doon po na-start na nasira yung aking buhay hanggang sa nung naging high school na po ako maminamahal. Talagang mas grabe pa dahil sumani po ako sa mga fraternity. Mas lalong nadagdagan yung aking pagkasira ng aking buhay. Natutunan ako mo magnakaw sa aking mga loved ones, maminamahal, na talagang yung mga alagain, maminamahal. Sa pera, hindi ako nagnanakaw, maminamahal, pero yung mga alagain talagang doon ako talagang grabe sa aking mga loved ones. Pero sa mga kapitbahay, hindi po ako nagnanakaw, maminamahal. Kundi sa aking mga loved ones lang, kasi alam ko na parang may depensa. Kumbaga hindi nila ako basta-basta masasaktan. Na talagang nandoon na grabe maminamahal. Naging hanggang sa umabot sa punto maminamahal yung aking tiyuhin na sundalo. Dahil pinagnakawan ko po ng kambing maminamahal. Pinagpalit ko lang sa aking yung pag-iinom ng alak. Na talagang nandoon na grabing galit. Sabi niya sa akin, kung hindi lang kita pamangkin, matagal kong itinuwid yung dalawang paa, sabi niya. Sa sobrang galit niya, talagang nasabi niya yung maminamahal. Nandun pa, kaharap pa yung aking mahal na ina. Talagang grabe, Praise God. Ngunit maminamahal, talagang nandun na gusto ko rin magbago, maminamahal. Maabot po sa mga punto na yung ibang linggo dahil sa pokong katoliko, maminamahal. Pupunta po ako dyan sa Manawag, maminamahal, di sa paninira po ng reliyon, kumbaga, patutuo lang, maminamahal. Praise God. Yung abang lingkod, maminamahal, yung lalo na yung nagdaang mahal na araw, talagang naglalakad po kami yan. Simula doon sa may Aguilar, yung simbahan dyan sa Aguilar, dahil nandiyo yung mga pisang ko, maminamahal. Maglalakad po kami, babalik uli ng Lingayen, maminamahal. Pagkatapos didiretso ng Manawag, maminamahal, grabe. Praise God, paltos yung paa, maminamahal, pero wala pa rin pagbabago, maminamahal. Praise God. Andun maminamahal na grabe maminamahal simula doon sa altar nung dati kasi malit lang yung altar ng sa Manawag. Naglalakad yung ibang lingkod na nakaluhod, maminamahal, papunta doon sa napakalaking rebulto, maminamahal, na hinahalik-halikan ko pa yun, maminamahal. Yung dala kong panyo, talagang pinupunas-punas po yan, maminamahal. Pero wala pa rin pagbabago, praise God. Alam niyo po, maminamahal, na umabot din sa punto, maminamahal, na yung tinatawag na New Year's resolution. 2 buwan, 3 buwan, maminamahal, medyo mapigilan ko yung pag-iinom, maminamahal, yung pagbibisyo ko ng pagmamariwana. Balik na naman, wala pa rin talagang pagbabago, praise God. Pero nung nag-aaral po ako sa National High School, nung high school na ako, maminamahal, meron pa akong isang classmate, kapatiran po natin, maminamahal, kakaiba, maminamahal.
ang pag-share niya. Talagang binigyan siya ng wisdom, knowledge ng ating pinakamamalapay Jesus upang makumberte po ako sa banal na gawain ito. Praise God. Kasi kung kukwentuhan mo lang ako, patotoo ka, maminumhal, hindi kita pakikinggan kasi mas importante sa akin yung pagbibisyo, pagbabarkada, maminumhal. Pero yung sa kanya, maminumhal, kakaiba, maminumhal. Praise God. Talagang nahuli niya yung aking kahinaan, hinuli ng ating pinakamamalapay Jesus yung aking kahinaan, maminumhal. Na sabi niya, maminumhal, mayroon kaming gaganaping kasiyahan dito sa doon sa may dako ng National High School, doon kasi yung ating venue, maminumhal. Sabi niya sa akin, huwag ka nang umuwi. Doon in-invite niya ako, maminumhal. Sabi ko, tinanong ko pa nga siya, may live band ba yan? Sabi ko, meron. Sabi niya, may live band, may kantahan pa, may sayawan pa, sabi niya. Talagang sabi ko, napakasaya yata yan. Sabi ko, maganda, subukan ko nga. Alam niyo, maminumhal, di nung madalit sabi, i-short ko lang yung aking patuto, maminumhal. Nandun maminamahal nandun na ako, maminamahal din ako umuwi. Kasi pag umuwi pa ako, pag nagkita-kita kami ng mga magbubarkada, iba na yung tatakbuhan ng aming gagawin. Praise God. Alam niyo mga minamahal, hindi na ako, nung nandun ako, praise God, hinintay ko talaga yung banal gawain. Nung nagde-decorate na sila, sabi ko, siya lang yatang invited. Ako pa, sinama pa ako ng aking classmate. Sabi ko, iwan ko ba bakit sinama pa ako. Sabi ko, dahil parang ikakasal yung magaganap, maminamahal, dahil nagde-decorate sila, puro kurtina, maminamahal. Sabi ko, mukha yatang bungang-bunga yatang ikakasal dahil napakaraming kurtina, maminamahal. At mayroon pang speaker. Talagang sabi ko, bungang-bunga yatang ikakasal, maminamahal. Pero nagpatuloy pa ako dahil hinihintay ko siya kasi may pangako ko sa aking classmate, maminamahal. E di madalit sabi, nag-start na po yung banal gawain. Wala pa rin yung aking classmate. Parang gusto ko nang bumelo na umuwi, maminamahal. Maya, bigla siyang dumating, maminamahal. Tapos, dinali-dali niya ako na pinunta sa harapan. Grabe, maminamahal, para akong tinutunaw na kandila. Nasa harapan ako mismo, maminamahal. Grabe, sabi ko, hiyang-hiya talaga ako, maminamahal. Kung dati-rati, grabe, talagang hindi pa ako nahiya, maminamahal. Kahit anong sayaw na gawin ko noon, maminamahal. Pag makasanlibutan, grabe, maminamahal. Nagtatalunan, nagkakasakitan pa, maminamahal. Pero nung itong banal na gawain, grabe, para akong tinutunaw na kandila. Dahil ako lang po, maminamahal, yung kakaiba, maminamahal sa harapan. E di nung nagpatuloy po yung banal gawain, nag-joyful song na, maminamahal. Grabing kapuspusan, maminamahal. Joyful song pa lang, maminamahal. Nagkakabagsakan, nagkakapuspusan na, maminamahal. Kakaiba talaga, maminamahal, pag ang nagpuri ang ating mga beloved kapatiran. Praise God, na talagang damang-daman nila yung presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God, na talagang nandun, maminamahal, na nagtataka po ako, maminamahal. Dahil sa kabaguhan ko, maminamahal, talagang medyo hindi ko maiwasan, parang natatawa ako, maminamahal. Pero nung nag-solemn song, maminamahal, sabi ko nga, maminamahal, nagkandamatay na yung aking mga loved ones. Di talaga ako umiyak, maminamahal. Napakatigas ng aking luha, maminamahal. Kahit nga yung pagalitan na ako, binugbog na ako ng aking mga loved ones dahil sa sobrang paggagamit ko, maminamahal, ng pinagbabawal na gamot. Di talaga ako umiyak, lumalaban pa ako, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, nung nag-solemn song, talagang nandoon pala ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang bumagsak yung napakaraming luha, maminamahal, na grabing kagalakan. Praise God. Na talagang sabi ko, grabing kagalakan talaga yung nadama ko, maminamahal. Na parang may umalis sa akin na dumagan, na umalis, maminamahal. Na parang nagaanan yung aking loob. Praise God. Na hindi, nagpatuloy po ako sa pagdama ng matamis sa banal presensya hanggang sa matapos po yung solemn song. Nagkaroon po ng patotoo. Alam niyo po, maminamahal, sabi ko, lahat ng tumatayo rito sa banal na pulpitong ito ay nabayaran dahil napakakatamis nilang magpahayag ng mga kanilang mga salita. Pero yung abang lingkod, maminamahal, ay nagkamali, maminamahal. Totoo pala ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Praise God. Na talagang nandun, maminamahal, na nagpapagaling din po. Maminamahal ng mga grabing mga sakit. Maminamahal yung hindi na kayang pagalingin ng mga doktor. Dito pala, pinapagaling ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sa unat panalangin, lagi ng ating ginagalang malapastor. Praise God. Na talagang totoo talaga pag ang ating nilangisan ng ating pinakamamalapay sa ating ginagalang malapastor. Praise God. Ang nanalangin, grabe, maminamahal talagang himbala ng ating pinakamamalapay Jesus. Tinutugon ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo po, maminamahal,
Di sabi ko talagang maganda, maminamahal yung aking napuntahan. Praise God. Tapos nung nag-preaching, nasaktan na naman ako, maminamahal. Dahil patungkol na naman sa aking reliyon, dahil binanatan talaga yung aking pagiging Katoliko. Na talaga nga yung sumamba nga doon, ay, yung sinasamba daw namin ay demonyo daw yun, maminamahal. Sa kabaguhan ko, parang nag-iisip ako na, parang mag-observe muna yata ako, sabi ko. Alam niyo, maminamahal, natapos po yung banal gawain, maminamahal. Ang sabi ko sa sarili ko, hindi muna ako magpapabutismo dahil nasaktan nga ako doon sa preaching, maminamahal. Talagang nadurog ako, maminamahal. Dahil sa kaming talagang saradong Katoliko, maminamahal, grabe, maminamahal. Pero maminamahal, nung ako'y naisalang na sa papapaliwanag po sa bautismo sa tubig, sa pangalan nating pinakamamalapay si Praise God, yung abang lingkod, maminamahal, hindi po ko nakahindi. Bagkos, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. That was June 6, maminamahal, 1998. Praise God. Nabutismang po ako sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapay si Praise God, na talagang grabe, maminamahal, na totoo talagang pangako ng ating pinakamamalapay Jesus. Pag sinunod mo ang kanyang banal na kalooban, maminamahal, hindi lang mang sa pagbibigay, maminamahal, na magtapat ka, maminamahal. Pag uwi mo ng tahanan, kinakailangan dala-dala mo ang salita ng ating pinakamamalapay at pinamumuhay mo. Praise God, na doon nakikita ang totoong katapatan sa ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, maminamahal, grabing hirap ng buhay namin noon. Ay, kung talagang, kung makita niyo noon, grabe, yung sabi ko nga, yung pagkain na nga lang ng manok, praise God, yung mais na durog, hinahalo namin yan sa bigas. Hindi po sa binababa ko yung aming pamumuhay noon, maminamahal. Grabe, praise God. Pag wala na kaming maisayang na ganun, yung tubig, lagyan ng asin, maminamahal, pakuluan yan. Maibsan lang yung aming gutom, maminamahal, ganun, maminamahal. Grabe, praise God. Pero nung maminamahal, nung ako'y naglingkod sa banal na gawain ito, praise God, at tunay na nagtapat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus, yung hindi mo na hinihiling, ibinagkakalupa ng ating pinakamamalapay si Praise God. Talagang totoo, talagang pangako ng ating pinakamamalapay si Praise God, na talagang sabi ko ngayon, aming tinitirahan, grabe, maminamahal, pag umulan sa labas, umulan din sa loob. Bahala ka, maghanap ka ng pwesto mo, maminamahal, saan ka makaka-relax, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nagnanakaw din po ako ng mga billboard, maminamahal, yung digital. Nahuli po yung panglingkod ng Praise God, talagang muntik akong ipakulong ng yung parang mataas nila, yung manager, maminamahal. Sabi niya, bakit sinisira mo yung aming mga billboard? Anong karapatan ko daw, bakit sinasatsat ko yun, maminamahal? E di nung nakita nila yung bahay, talagang tagpi-tagpi, maminamahal. Naawa sa akin yung manager, sabi niya, sa susunod, sabi niya, magsabi ka sa amin. Kunwari, may nakita kang tao doon. May mga tao dyan eh. Magsabi ka, bibigyan ka namin ng mga tarp. Sabi, mga tarpaulin ko yun, malalaking tarpaulin. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, di grabe, maminamahal yung buhay noon. Pero nung ako'y naglingkod nga dito, maminamahal sa ating pinakamamalapay si Praise God, yung aming bahay na butas-butas, maminamahal, tagpi-tagpi, maminamahal. Pinalitan po ito ng bungalo ng ating pinakamamalapay si Praise God. Di sabi ko, masaya na kami doon, maminamahal, talagang sabi ko, ito na yung totoong pagpapala dahil alam niyo po, maminamahal, bakit Praise God? Dahil yung aking stepfather, yung pangalaw kong ama, maminamahal, hindi po matanggap-tanggap sa trabaho yan kahit na siya yung pinakamatalino, maminamahal, na kilalang valedictorian doon sa lugar namin, maminamahal. Marunong siya sa lahat ng electricity. Kahit anong pagawa mo sa kanya, fire alarm, kahit yung mga bago ngayon, maminamahal, yung sensor ngayon, kayang-kaya nilang ikabit yan, maminamahal. Yung hindi nila may kabit-kabit doon sa dako ng Burnham Park na yung parang fountain, maminamahal, na sasabay po yung ilaw, tapos mag-shake, maminamahal. Hindi nila kayang ikabit, maminamahal. Sila po yung gumawa, salamat sa ating talagang wisdom, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, hindi po siya matanggap-tanggap sa trabaho kahit napakatalino niya, maminamahal. Pero nung naglingkod ako sa banal na gawain ito, Praise God, nagtaka na lang ako, maminamahal. Mismo ang trabaho, naghanap sa aking stepfather, Praise God. Alam niyo, totoo talagang pangako ng ating pinakamamalapay. Sumunod ka lang sa bawat inuutos niya, maminamahal, na talagang bagamat Kristyano, minsan nadarapa, maminamahal, nagkukulang, minsan nababackslide, pero ibinabangon pa rin ang ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, na sumunod ka lang, maminamahal, na talagang ang pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus, talagang susunod din sa iyo. At sabi nga, maminamahal, overtaken ka pa, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang yung aking stepfather, simula nung nagkaroon ng trabaho, maminamahal, yung sabi ko nga, masaya na kami dun sa bahay na bungalow, may aircon pa, maminamahal.
masaya na kami, maminal, meron na kami natutulugan na maayos-ayos, praise God. Pero hindi pa natutuwa ang ating pinakamamalapis doon, maminamahal. Alam niyo po, maminal, yung bungalow po naming bahay, maminal. Ngayon po, meron na pong second floor at may aircon na. Salamat sa ating pinakamamalapis. Sa totoo talaga, maminamahal. Yung mga bonuses yan, maminamahal, talagang pagpapala nang gagaling sa ating pinakamamalapis, praise God. Kaya nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal, na hindi lang po yung pagpapalang yan, praise God, mga material na bagay, maminamahal. Yung aking mga kapatid, praise God, na hindi ko expected na masave sa banal gawain ito, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, nung ibang lingkod, hindi pa po ako dito dumadalo, doon pa lang sa Dagupan, maminamahal. Yung aking, yung kapatid ko na may hika, na grabing gastos na nila, maminamahal, sa pagiging hikain ng aking mahal kapatid. Talagang naabot niya kahit yan sa may Region 1, maminamahal. Muntik pa siyang mamatay dyan, maminamahal, praise God. Kung wala po yung kilalang, yung aming loved ones, maminamahal, na mataas din po na doktor, maminamahal, ay mamamatay po yung aking mahal kapatid. May in-inject lang sa likod niya, maminamahal, nabuhay po yung aking mahal kapatid. Alam niyo po, maminamahal, talagang grabing gastos na, maminamahal. Pero nung sumama siya sa akin, sabi niya, siya nagdesisyon. Hindi po ako nagdesisyon kasi pag ako magdesisyon, kukontra yung aking mahal na ina kasi Katoliko yung maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin, kasi mag-anniversary tayo sa Dagupan City noon, maminamahal, outreach. Praise God. Nandun, maminamahal, na sabi niya sa akin, Kuya, ba pwedeng sumama sa'yo? Sabi niya. Alam niyo, maminamahal, tuwang-tuwa ako, maminamahal, dahil yun yung grabing kasus na namin doon, maminamahal, dahil grabing hika niya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, sinama ko siya, maminamahal. Doon nakita niya yung banal gawain. Sabi niya, masaya pala rito. Masaya talaga rito. Sabi ko, diyan ka lang. Mupo ka lang. Pakinggan mo lahat yung makikita mo diyan. Talagang sumunod ka lang. Kung papalakpak siya, tatayo siya, tumayo ka. Sabi ko, mindak ka. Kaya mong mindak ka. Sabi ko sa kanya. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, pagkatapos ng ating anniversary, maminamahal, na isa lang po yung aking mahal kapatid na bautismon sa tubig sa pangalan natin pinakamalas. Hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, hindi na po yung kanyang hika, hindi na po kumuhan, maminamahal, hindi na po nagkakahika ang aking mahal kapatid. Salamat sa ating pinakamamalas. Kaya lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamalapis lang. Praise God. Hallelujah. Amen! Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating po pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? God bless po sa ating pong beloved brother Jan Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Before the foundation, mga minamahal, amen? Of the earth, mga minamahal, the word. Bago itatag ang sanlibutan, mga minamahal, pinili na tayo ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Kaya't anumang tigas ng ating puso, anumang tigas ng ating ulo, kapag dumating ang timetable ng mahal na Panginoon. Amen? Lalambot at lalambot yan, mga minamahal. Amen? Dahil sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon, walang matigas na puso kapag ang ating nakilang Diyos ang humipo. Amen? Kaya ating beloved kapatid, mga minamahal, amen? Sabi ng ating beloved kapatid, sabi niya, mga minamahal, mag-o-obserba. Subalit pagdating ng pagpapaliwanag tungkol sa bautismo, mga minamahal, amen? Nagpabautismo siya, mga minamahal. Sapagkat ito na po yung timetable ng mahal na Panginoon, amen? Kaya tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos, amen? Tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, maging yung ating mga loved ones. Amen? Pinagpala upang maging pagpapala sa iba, mga minamahal. Amen? Kapag tayo pinagpala ng malapi noon, hindi lamang tayong pagpapalain, maging yung ating mga loved ones, mga minamahal. Amen? Pagpapalain po ng malapi noon. Hindi lang tayo ang pag-iingatan, maging yung ating mga loved ones, pag-iingatan din ng mahal na Panginoon. Amen? Lalong-lalo na kung tayo mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo po muna umawit, mga minamahal. Atin po muna ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus,
sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan. Doon sa malaking hukuman, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Jesus Trina, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Trina, o purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Mantan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Mantan mo ang ibon, kahit
bagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Amen. Praise the Lord. Purihin po natin purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatili, mga minamahal, na talagang gising. Sikapin natin, mga minamahal. Amen. Tayo po ay naparito, mga minamahal. Amen. Ito po yung araw ng ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang gagawin, kundi ang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po natural, tayo pagod sa maghapong trabaho, mga minamahal. Amen. Tayo makaidlip-idlip, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po, kailangan ng sakripisyo. Ating beloved parents in the Lord, the more na sakripisyo ang ating pong mga minamahal, pinapakita sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sinong nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa? Mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit anong tulog natin, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo bigyan ng lakas ng ating dakilang Diyos, manlulupay-pay tayo, mga minamahal. Amen. Manghihina at manghihina, mga minamahal. Kahit ilagak natin lahat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang mahal na Panginoon. Amen. Diyos na mapagpala, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po pag pumalakpak, mga minamahal, talagang malakas, mga minamahal. Amen. Alam niyo po yung pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kaya naging matagumpay, mga minamahal. Amen. Ang Jesus Miracle Crusade sa pangunguna ng ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida dahil sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Yung ang kinidnap ng kaaway, mga minamahal, amen, isa sa kapatid o pamangkin ng isang beloved pastoral worker, amen. Pagdating, sabi, nawawala ang aking pamangkin, sabi niya. Ang sabi ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, magpuri tayo, magpuri, mga minamahal, amen. Yung pala, kinidnap yung pamangkin niya ni Satanas. Ibinilanggo doon sa impyerno. Subalit nung magpupuri ng mga tunay na ng Diyos, hindi alam kung saan susulig ang mga kaaway. Amen. Ibig sabihin, pala mga minamahal, amen, kung ano man ang ating mga problema, ano man ating dinadala, kapag tayo pumapalakpak ng malakas sa ating dakilang Diyos, hindi natin ipinagkakait yung ating palakpak. Alam niyo po, mga minamahal, kapag ipinagkakait natin yung ating pagpupuri, yung ating pagpalakpak, yung sarili natin ang pinagkakaitan natin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen! Sa pagpalakpak, pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Ibig sabihin, kung hindi ka pumapalakpak, hindi tayo pumapalakpak, pinagkakaitan natin ng pagpapala, mismo ang sarili natin. Ang sarili natin, pinagdadamutan pala natin, mga minamahal. Amen! Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon at tayo na po magpatuloy sa ating po pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan at sundan po ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Po inapapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at binigyan po ako ng pagkakataon upang aking siya malwalhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dating dumadalumang minamahal sa isang born-again Christian mang minamahal. Dalaga pa lamang po ako noon sa lugar po ng Manila. At noon mang minamahal, ako po yung nagtataka sa aking sarili kasi napakarami ko pong karamdaman mga minamahal. Nandyan po ang aking mga bisyo. Ngunit
hindi po gumagaling po ang aking mga karamdaman at nandyan pa rin ang aking mga bisyo, mga minamahal. Kaya alam niyo po minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naging daan po ang aking mga karamdaman, ang aking mga bisyo upang hanapin ko ang buong katotohanan ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagtanong po ako sa Kanya, maminamahal sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako ay isa sa kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tinawag at pinili upang maglingkod po sa Kanya, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung araw, ako po ay may mga karamdaman. Nandyan po na noon may sakit po ako sa baga. Yun po ay napakatagal ko pong tinaglay. Ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumagaling noon sa mga gamot. Nandiyan na pabalik-balik po ang aking karamdaman na yan. Kaya nagsawa po ako uminom ng gamot, maminamahal. Hininto ko na pong uminom. At nadagdagan pa po ang aking karamdaman ng almoranas, maminamahal, tonsillitis, UTI, mayroon po akong back pain, masakitin na ulo, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi sumasakit ang aking dibdib, ang aking sikmura, maminamahal, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, mapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron po siyang ginamit, maminamahal, na isang kapatiran po natin, maminamahal, na wala pong sawa na magpatotoo po sa akin, maminamahal. At sabi niya sa akin na sa gawain ito, dito sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos ay napapagaling, naghihimala, nagbabago ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, pag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At marami pa po siyang pinapatuto po sa akin, mga minamahal. Kaya na-bless po ako talaga, maminamahal, sa kanya mga patutuo. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang aking mga karamdaman na napakatagal kong tinaglay, maminamahal, na nagpahirap po sa akin, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-rati mang minamahal dahil sa mga problema. Natuturin po ako noon na uminom, magsugal, tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nais ko rin pong ipahayag sa inyo, maminamahal, na kahit man paulit-ulit, gusto kong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya na sa aking mahal na asawa, maminamahal, nung siya po'y nabubuhay pa. Na noon, maminamahal, nung isang araw nagpasada po ang aking mahal na asawa at pag-uwi niya po sa amin, naligo po siya ng pagod at nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad, maminamahal. At that time, maminamahal, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor kasi hindi na po niya talaga makayanan ang kanyang karamdaman, maminamahal. Nung dinala ko siya, maminamahal, hindi po siya gumaling doon, bagkus lalo pong lumala po ang kanyang karamdaman na sakit na pasma, maminamahal. Doon ko naalala, maminamahal, na baguhan pa lamang po kami noon, maminamahal, sa ating mahal na Panginoong Hesus. Dinala ko siya dito, maminamahal, araw po ng Miyerkules, na kung hindi namin alalayan ang aking beloved husband, maminamahal, talagang hindi na siya totally makalakad, maminamahal. Bedridden na po talaga siya, maminamahal. Nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. Araw po yun ng Miyerkules, maminamahal. Nung kami po yung napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mang minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mang minamahal. Nung pinabautismuhan ko po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved husband, binitbit na lamang siya ng ating mga kapatiran na nakaupo na lamang po sa isang upuan, maminamahal. At
Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magagawa. Instant po siyang pinagaling Praise the at Lord! pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat mang minamahal, ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Ganyan din po ang aking mga anak na minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga blessings na binibigyan niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister Jonelyn Milan sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakapalad natin mga minamahal. Amen. Sapagkat isa tayo sa kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Grabing himala mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, yung ating beloved kapatid, maraming karamdaman, mga minamahal, subalit pinagaling ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Maging yung kanyang beloved husband, amen, hindi makalagad, mga minamahal, amen, hindi makatayo, balit pagkatapos siyang mabautismuhan sa pangalan ni Jesus, amen, instant pinalagad ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At habang naghahanda po ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po muna ay umawit sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan na Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Man, praise the Lord. Hallelujah. So bless my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the
I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na minamahal talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At talagang tunay na napakapalad natin sa mga oras na ito. Minamahal talagang na tayo minamahal talagang grabe. Pinagkalooban ng Diyos minamahal na pagpapahalaga sa ating mga kaligtasan. Kung totoo siya, minamahal, napakaraming tao dyan sa bebandang lugar sa ating plaza, minamahal. Dyan, minamahal, talagang napakaraming tao. Ngunit ilan lamang tayo, minamahal, na nagpapahalaga, nagbibigay. Talagang pagkakataon, minamahal, para sa ating kaligtasan. Ganyan tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Dapat talaga magbunya mga Kristiyano, minamahal. Dahil sa napakaraming tao, minamahal, pero isa tayo sa kinahabagan ng Diyos, minamahal, na binigyan ng ganitong pagkaintindi, minamahal, at talagang tayo inilagay, minamahal, ng pinakamamahal na Panginoon dito upang magtrabaho ng ating kaligtasan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At ako rin po ay nagpapaabot ng paggalang din po at pagbati sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Evangelist Pastor. Hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders po, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po, minamahal. Sabi ko nga po kanina, talagang tayo mapalad sa mapalad, minamahal. Talagang binigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos, ng mga ganitong pagkakataon, minamahal. Kung ating iisipin, minamahal, napakaraming tao sa ating mga paligid, minamahal. Ngunit isa tayo sa kinahabagan ng Diyos, nandun natin na binigyan ng grabing biyaya, higit sa lahat sa pagkaunawa sa mga natatagong bagay, minamahal. At talagang tunay minamahal na talagang dapat nating ipagbunyi. Dapat lalo na kapag nakakapuntos ang ating dakilang Diyos sa mga nagpapatotoo. Tunay po minamahal na ang pagpapatotoo ay hindi po yan sa patotoo ng ating mga minamahal na kapatid. Yan mismo ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang pag nakakapuntos ang ating dakilang Diyos, huwag natin ipagkait yung ating grabing palakpak minamahal. Dahil talagang ang gawa ng ating dakilang Diyos ay walang kapantayan. Talagang ang tanging ating dakilang Diyos lamang, ang makapangyarihang Diyos, siya lamang makakagawa ng mga bagay na ganyan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At ating na po pinagkakaloob ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Peddy Castillo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Hannah Villaros. Amen, praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Bago po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati at pagdikila sa ating pinakamamahal na Pinos po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating ginagalang minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganoon din po sa di malilimutan mga aral at turo ating assistant beloved Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa beloved Almeida family, sa kanilang children, at sa beloved pastoral workers, sa inyong minawa. Rin po mga minamahal na kapatiran. Ako pa nagpapabot ng
pagpalang madaling araw na po, minamahal. Papasalamat ako sa pinakamamahal ni Jesus dahil nasumpungan ko ang tunay na gawain dito sa GC Miracle Crusade. Na dito po ay nagkaroon po ako ng kagalakan, kalakasan at pagpapala at peace of mind na dati ay na hindi pa ako nasib ay hindi ko ito naranasan. Na dati ay gulong-gulong ang isip ko. Halos hindi ako makatulog. Hinahanap ko yung kapayapaan nagmumula sa malapan ng Panginoon. Dahil yung isip ko talaga iba yung iniisip ko nung di pa ako nasib. Inaisip ko ay mga masasamang espiritu yata yun kasi hindi gulong-gulong yung isip ko eh. Pero nung nakilala ko ang Panginoon, kahit nakaupo lang ako eh, ang dali-dali kong makatulog. Kasi nasumpungan ko talaga ang gawain dito sa Diyos Miracle ay nagkaroon talaga po ako ng peace of mind at kagalakan sa mahal na Panginoon. At nagkaroon din ng takot sa Diyos na magkasala. Papasalamat ako sa pinakamahal ng po Jesus sa lahat ng biyayang binigay ng kalakasan at karunungan na binibigay ng mahal na Panginoon sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan at mga hindi malilimutang mga aral at patutuo mula sa Jesus Miracle Crusade ng mga patutuo ng mga kapatiran sa langit at impyerno. Papasalamat ako sa pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng kabutihan na binibigay niya pang araw-araw na walang sawang pag-iingat sa akin at sa aming pamilya. Papasalamat na kasi nasib yung papa ko, yung beloved tatay ko dyan sa lahat po ng biyaya yung kanyang binibigay. Papasalamat ako sa pagpapala, physical po at financial at material at higit po sa spiritual. Hanggang dito lamang po mga minamahalan ang pinakatasuan. Pupuri at paluhati sa ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved brother Peddy Castillo sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal sa buhay na ating mga kapatid. Talagang napakarami talagang ipagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Sabi ko nga kanina yung isa ka lamang sa mapabilang dito minamahal. Talagang grabing pagpapala niya minamahal. Na talagang grabing tayo kinahabagan ng dakilang Diyos. Hallelujah. At nandun pa talaga, minamahal na talagang ininilagay tayo na tagapagmana ng buhay na walang hanggan. At lalo tigit napakarami pang bonus, minamahal. Yung kapayapaan sa puso't isipan natin, minamahal, na dating maging sa ating mga karamdaman, minamahal. Nandun maging sa mga mahal sa buhay, minamahal, nandun ang pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ay grabe, hindi mabayad-bayaran niya, minamahal, na grabe. Na talagang nandun, minamahal, nagkakaroon tayo ng peace of mind, minamahal. Na dati-dati, grabe ang bisyo, grabe ang mga nagagawa na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Nandun, minamahal, talagang ang bisyong yan, napakagastos, minamahal. At higit sa lahat, nagbubunga ng napakaraming karamdaman. Ngunit nung tayo palayain ng ating dakilang Diyos, ay din po sa patunayan ng mahal kapatid, talagang mga bisyo, maging mga panonood ng mga hindi kaayo ay ang panoorin sa mata ng ating dakilang Diyos ay talagang inalis ng pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo pinalaya ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, ating Diyos na mapagpahala na mahal.
At bago po tayo magtuloy minamahal, dahil ipagpag muna natin ating mga inantong na diwa, tayo muna magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew the spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew the spirit within me. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only know, my great creator became my Savior, and all that's goodness will heaven be. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, I only know, my great creator became my Savior, and all that's goodness will heaven be. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Ngalan mo'y itataas. Ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Ngalan mo'y tataas. Ang ngalan mo hanggang wakas. Palakpakan mo na din ang mamahal na Panginoon. Lahat sabi ko ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Manatili lamang tayong gising minamahal. Okay lang po maiglip-iglip dahil sa grabe pagod sa trabaho minamahal. Basta wag po lang po natin tutulugan minamahal.
Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Hannah Villaros, at sundan po siya ng ating beloved Brother Arman Rodillos. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng bati sa kanilang beloved children, sa atin pong beloved workers at sa inyo na rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon pagkat binigyan niya po ako ng gintong pagkakataon na mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw at sa lagi niya rin pong pag-provide, lalo na rin po sa pangangailangan namin at pangangailangan po ng aming beloved mother and beloved kuya na nagtatrabaho po sa kasalukuyan. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin pong pag-alis sa aming tirahan at pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya rin po ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. At sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay ako po yung muling nakapasok sa with honors. Kaya pinapasalamatan ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat itong nakaraang linggo lamang po ay ako po yung nagdiwang po ng aking kaarawan at ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa pagdagdag po ng isang taon sa aking buhay at sa pagbibigay niya rin po ng kalakasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkat hindi man po karapat-dapat ay akin dyan na ako po ay kanyang kinahabagan at ang aking pong beloved sisters sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Sister Hannah Villaros sa pinagpalang buhay na patutong ngayon. Hallelujah. Talagang tunay na pakabuti ng ating dakilang Diyos. Yung talagang madagdagan lang yung ating buhay muli minamahal, ng isang taon minamahal. Tunay minamahal na talagang ang buhay ng tao ngayon minamahal, napaka-iksi minamahal. Kaya dapat samantalahin talaga magpasalamat sa buhay na Diyos na grabing dapat natin pagpasalamat talaga at talagang maging sa mga hindi pa nagpapalista. Baka may pagkakataon kayo medyo mahaba-haba pa yung oras. Pagkakataon talaga makapagpasalamat pa sa dakilang Diyos. At talagang dapat, napakarami nating dapat ipagpasalamat. Alam nyo ngayon, minamahal, dahil sa tindi ng init ngayon, minamahal, marami na talaga na talagang nahi-heat stroke, namamatay, kausap mo lang kanina, minamahal, tapos mamaya, ibabalita, minamahal, wala na. Actually, doon sa malapit, doon sa amin, minamahal, doon pa lang sa paligid namin, meron na pong 5 minamahal na namatay dahil sa matindi pong init. 2 po doon ay teacher minamahal, na heat stroke minamahal. Tunay ganyan ang kahirap ang sitwasyon natin ngayon minamahal. Talagang tunay na nalalapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Isa po ito sa mga tanda na ibinigay ng ating dakilang Diyos, yung ganitong grabing init minamahal ng panahon, pag-iba ng panahon minamahal. Talagang dapat tayo talaga na kung gaano man yung init ng panahon, dapat ganon ding umiinit ang mga Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, talagang magpakainit talaga minamahal dahil talagang hindi natin alam kung ano yung oras. Talagang dapat magpasalamat lagi sa dakilang Diyos. At kagaya ng pasalamat ng ating mga kapatid, napakaraming biyaya at pagpapala na dapat na ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Grabe minamahal, sabi nga ng Banal na Kasulatan, hindi ka gagawin
buntot, bagkos ulo. Talagang ating mahal na kapatid, nandun ginagawa na, nandun with honors. At talagang grabing pagpapala. Ang katalinuhan na yun ay nagmumula sa ating dakilang Diyos. Yan ay may grabing pagpapala, yan na pinagkakalooban ng mahal. Talagang ang grabing pag-iingat ng Diyos sa ating minamahal ay talagang hindi natin mabayar-bayaran minamahal. Yung grabing pag-iingat pa lamang yung kahit, alam nyo, ang aksidente nandyan lagi minamahal. Minsan kahit papasok ka nga lang sa banyo, pwedeng madulas ka at mabagok ang ulo mo. Kaya kung maliban na lang pag-ingatan ng Diyos ay talagang walang kasiguraduhan ng mga bagay. Ngunit napakapalad natin dahil may Diyos na laging nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon. Sunod na magbahagi ng kanyang buhay na patotoo, ating beloved Brother Arman Ronillos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Avilina Rosario. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginigalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minahal na kapatiran. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal ng Jesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-dati pa lamang po nung sa Siargao po ako ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal ng Jesus dahil ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kagalingan, dahil bigla po sumakit yung ulo ko. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking sakit sa ulo ay pinagaling ng ating pinakamamahal ng Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin sa pagdadrive. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat na rin po sa akin araw-araw. Mula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat. Pagpurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Arman Ronillos. Pinagpalang buhay na patutong yan. Na tunay na minamahal talagang ganyang kapuri-puri ang ating dakilang Diyos sa mga pagpapalang yan na ayon sa karanasan ng ating mahal na kapatid. At susunod minamahal talagang ating pong talagang minamahal yung mga grabing pagpapasalamat natin sa dakilang Diyos. Lalo na po pag ganitong overnight minamahal, kung talagang umupo tayo minamahal, bulay-bulayin natin yung kabutihan ng Diyos at talagang samantalahin natin yung pagkakataon minamahal. Alam ko minamahal, yung mga pagpapalang yan, hindi lamang yan minamahal. At napakarami pa. Isipin po natin, napakarami ng umaga na tayo nagkikita-kita minamahal. At sabi ng Biblia, tuwing umaga ang pagpapala ng Diyos ay laging bago. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga ipapatotoo natin minamahal, hindi lamang yan minamahal, napakarami pa. Kaya atin lamang bulay-bulayin, isipin natin minamahal yung mga pagpapala ng Diyos, napakarami minamahal. Mula dyan sa mga ating kakaligtasan, pag-iingat ng ating dakilang Diyos minamahal, talagang samantalahin yung pagkakataon. Dahil talagang napakadalang yung pagkakataon, minamahal na talagang tayo mabigyan ng pagkakataon na tayo magpasalamat. Talagang pagkakataon niya na talagang ating ipagsigawan, minamahal, sa buong daigdig ng ating Diyos na napakabuting Diyos, ang Diyos na nagpagaling sa atin, ang Diyos na nagligtas sa atin, hallelujah, ang Diyos na nagpoprotekta lagi sa atin, ang Diyos nating mapagpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. May praise the Lord. At tunay naman na mahal talagang grabing pagkakataon natin yung minamahal at tayo makapagpasalamat sa dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi sa buhay na patotoo. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Avilina Rosario, at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Hallelujah. Praise Praise the Lord. the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakilas ay sa ating
pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. Hallelujah. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganon din po sa beloved Almeida family at ganon din beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa gawain ito'y talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo. Halos hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit naisipan kong i-switch yung television namin. Talaga nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord. Praise Hallelujah. the Lord. Hinanap po namin, natagpuan namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nag-ingat sa aming buong sambahayan. Talagang minsan yung aking mahal na talagang nagmamangga po siya doon sa Isabela. Hallelujah, nag-ano sila ng mangga. Talagang dumulas yung paa niya. Talagang hallelujah, nahulog po siya. Ngunit maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak na isa. Hallelujah, nag-encounter po siya sa disgrasya. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nilang motor. Hallelujah. Talagang yung aking mahal na anak, tumilapon na lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang Praise the Lord. Hallelujah, Maraming hallelujah. salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinag-ingatan aking mahal na mga anak. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Right, Hesus amen. dahil kumikilos po siya sa ministeryong ito. Talagang tumawag ka lamang ay nandyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya sa aming buong sambayan. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo, hindi po kami pinapabayaan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Yung aking karamdaman, hindi na po sinusumpong, lubusan ng pinagaling ng pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah, Hesus. hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya. Talagang hallelujah, praise the Lord. Ginagamit na rin po ako ng pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang mga awit sa kanyang banal na Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Avelina Rosario sa pinagpalang buhay na patutungan yan. Hallelujah. Grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Imagine, nagsalpukan ng motor. Head on, mahal. Talagang ang ating mahal na kapatid, ayon sa kanilang patutungan, napatilapon. Pag ganyan na head on, minamahal, kahit gaano pa yung kabagal, sigurado malaki ang aksidente niyan. Hallelujah. Talaga lalo ng pares pa motor, minamahal, magsasalpukan yung motor, malamang pati yung driver din, magsasalpukan din yan sa area, minamahal, dahil head on yan, minamahal. Tunay, minamahal, grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Imagine, tumilapon.
Imagine, pagdapo ni Galos, wala. Palakpakan po natin dakilang Diyos, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa grabing pagpapagaling sa mga karamdaman, hallelujah. Tunay na tayo mapalad sa lahat ng mapalad. At tunay na tayo nagkaroon ng grabing kapahingahan, minamahal. Talagang nandun, minamahal, kung atin talagang titignan yung ating mga dating buhay, minamahal, na kung saan dating grabe, hindi natin alam kung saan tayo susot kapag nagkaroon ng karamdaman, mahal. Kung titignan natin yung buhay natin noon, kumpara ngayon, minamahal, talagang tunay, minamahal, na napakalayo na po, minamahal. Andun, minamahal, at talagang unti-unti tayong nandun na inaangat at binabago ng ating dakilang Diyos. Maging yung ating mga karamdaman na grabe noon, balisa tayo, hindi natin malaman kung saan tayo mangungutang, minamahal. Lalo na po sa atin talagang hikaos, minamahal, talagang nandun na talagang hindi malaman kung saan mangutang para may pampagamot lamang, minamahal. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil tayo kapag nagkakaroon nga ng karamdaman, magsisi lamang, magtaas ng kamay, humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos. Andyan karaka-raka ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan napakabuti ang ating dakilang Diyos na ating nasumpungan sa ministeryong ito. So, unang dalangin ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa na mahal. Kanya ganyan po tayo kapalad na mahal. At ang ating mga pangalan na mahal nandyan sa poste, minamahal, nakadikit po dyan, minamahal. Talagang tayo pinapanalangin araw at gabi, minamahal. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Dahil iniingat, dahil grabing panalangin sa atin, minamahal. At talagang andun sa ating mga gawain, nandyan ang pagpoprotekta lagi ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigay, buong magkakataon sa ating mahal na kapatid na sunod magbahagi ng kanyang buhay na totoo. Ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. At mangyari lamang din po, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid dahil dalawa na lamang po yung susunod. Magpalista na po kayo upang magpasalamat po sa ating dakilang Diyos dahil mahaba-haba po yung oras natin para ito po yung grabing pagpapala po sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa ating mahal na kapatid, beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Minsan pa nais ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan ng gawain na to na dito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking karamdaman na high blood. Dito rin binago ang aking buhay, mga bisyo ko na nawala sa gawain na to, kaya nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung unang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain dahil ang katuwiran ko noon, ang mga nagsasalita dito sa harapan ay sabi ko, mga binabayaran lamang sila para sila magsalita at magpatuto sa harapan. Ngunit ko po ay nagkamali sa aking akala, kaya nung una talagang nandyan na lalong-lalo na sabi ko sa kanilang mga patuto, napaka-imposible sabi ko dahil lahat ng kanilang mga karamdaman, mga sakit na kanilang nababanggit ay napakaluluba, ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tuloy-tuloy akong dumalo, talagang inobserbahan ko itong gawain na to hanggang sa ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang buksan ang aking puso't isipan na maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang ako'y nagpatuloy sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ako'y umabot sa ganitong edad na talagang patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila niyang pag-iingat. Nandyan din po ang
napakagrabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unat dalangin ng ating beloved pastor. Talagang totoo ang gawin na to dahil nung muntik na akong nabangga, na disgrasya po ko, ako'y iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ngayon po talagang nandyan din po na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat uso yung heat stroke, nandyan na lagi akong sinasabihan na minom ka ng maintenance mo, sabi nila, at saka huwag kang magpupuyat, baka atakihin ka ng high blood. Lagi akong sinasabihan, ngunit sa habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa tuwing ako'y inatake ng high blood at nahihilo, sumasakit ang aking batok, nandyan lang sa pagpupuri at humihingi ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Yan po, pinapagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pagpapala. Nandiyan na hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon, magamat inuusik ng aking mga pamilya. Nandiyan na pinapalakas lagi ako sa tuwing ako'y dumadalo sa banal na gawain, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa banal na basan, hindi man karapat dapat. Yung pinararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang napakahirap din minamahal. Yung ganyang mga karamdaman, minamahal, talagang pagkaroon ng high blood. Talagang lalo na sa mga panahong ito, minamahal, talagang sumasabay din niya, minamahal, lalo sa init ng panahon. Ngunit gano'n nga po, napakapalad po natin, minamahal, talagang nandiyan ang Diyos na nag-iingat natin nasumpukan sa ministeryong ito. At tunay na noong una, sila po nag-alinlangan, talagang akala nila hindi totoo, minamahal. Ngunit tayo mapalad sa lahat nga na mapalad. At tunay na masumpungan ng ating dakilang Diyos. Kaya nga sabi nga dito sa may aklat ng Ikalawang Kronika, Kapitulo 7, versikulo 14, kung ang aking bayan na tinawag sa pamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanyang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang nandun minamahal nung ating masumpungan ng ating dakilang Diyos. Nung tayo lumapit sa ating dakilang Diyos, minamahal, talagang nandun tayo nagpakumbaba, minamahal. Nandun ang kabutihan ng ating Diyos. Tinamasa natin ang grabing pagpapala ng Diyos. Talagang grabe magpatawad ang ating dakilang Diyos, bagamat sa napakarami nating pagkakamali, mga pagkakasala sa ating dakilang Diyos. Ang kapatawaran nga raw talaga ng Diyos ay kung ang iyong mga pagkakasala, pagkakamali ay hindi makarga ng isang barko. Ngunit ang pagpapatawad ng Diyos ay sinlawak ng karagatan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, na talagang laging nagpapala po sa atin at laging umiibig sa atin. Sa gitna ng ating mga pagkukulang, pagkakamali, minamahal, andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging umuunawa sa atin, minamahal. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos. At tunay na talagang ang ating Diyos kailanman ay hindi nagsasawang magpala sa atin, hindi nagsasawang gumagabay sa atin sa araw-araw ng mga buhay. Talagang minsan ang Kristiyano nadadapa, nagkukulang, ngunit ang Diyos din mismo ang gumagawa ng paraan at na talagang tayo makapanumbalik sa Kanya minamahal. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na talagang tayo hindi pinababayaan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At minsan pa minamahal, tayo po muna may magpasalamat, minamahal, para po sa ating ating coffee break, minamahal. Hallelujah. Tayo po manalangin, minamahal. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos makapangyarihan sa lahat sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po kami, mahal na Panginoon, sa
yung pagpapalang ito na yung pinagkaloob sa amin. Hallelujah. Sa aming pag-overnight, O Diyos. Amin samot panalangin na sa mga pagpapalang aming coffee break, mahal na Panginoon, sa mga pinagmula na mabiyat pagpapalang ito, na ibalik niyo po sa kanila makalibong beses, mahal na Panginoon. At amin samot dalangin na ito yung mga panggising sa aming inatok na diwa upang aming talagang mabulay-bulay at mapakinggan ang iyong mga kamanghamangang gawa, O Diyos. At ito ang aming samot panalangin at pasasalamat sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to land, disobeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Then the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. All this sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo. At muli minamahal ang aking pong
Dahil kukunti na po minamahal magbabagi ng kanang mga patutunan, dalawa na lamang po. Mangyari po lamang na sa ating mga minamahal na kapatid na hindi po nakapagpasalamat. Ito po ay pagkakataon natin upang tayo makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Dahil mahigit isang oras pa po tayo magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, talagang ating samantalahin minamahal yung pagkakataon. Kaya magpalista na po yung mga hindi pa po nakapagpasalamat upang talagang maihatid natin ang grabing pagpapasalamat natin sa mga pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. Ating beloved sister Jamil Milan. Sige po, manamahal. Mamaya na lang po, sunod na lang po siya, manamahal. Atin na po minibigyan buong pagkakataon kung handa po ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Pinagpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ating beloved sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders na kapiling po natin sa araw na ito. At ako rin po ay bumabati sa ating mga live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. At ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon na kanyang pinagkaloob sa akin upang mapasalamatan ko po ang kanyang dakilang ginawa sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na pinag-ingatan niya po kami sa aming pagdating dito sa kanyang banal na sambahan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na last April 8 lamang po, andyan po na dumako po kami sa lugar ng Vigan, Ilocos Sur upang ganapin po ang Regional School Press Conference. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aming pag-akyat doon. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan nga po na doon po sa dakong yon na napakainit po, andyan po na umabot po kami sa 51 degrees, andyan po na yung aming kasamahan po na meron pong nahimatay at nagkaroon din po ng mga ng nosebleed. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan niya po ako at pinagpapasalamat ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa buong Region 1 po, andyan po na pinagpapasalamat ko po dahil kami po ay nakakuha ng 3rd place sa buong Praise Region the Lord. 1. Hallelujah, At pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang buong secondary po, andyan po na nakakuha po kami ng 2nd place. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lamang po yan, andyan po na ang aking newspaper po ay nakakuha po ng 8th place. Kaya makakarating po ito ng NSPC sa national po sa dako po ng Cebu. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa buong pag-stay po namin ng buong linggo doon. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po na nagkaroon din po kami ng shortage po sa aming budget po. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po ang dakilang provider. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na pinag-ingatan niya rin po kami na makauwi dito po sa dako po ng Pangasinan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya po akong kinakabagan na bigyan niya ng wisdom, knowledge, and understanding
understanding. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na this week lamang po ay card day na naman po, at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil isa po ako sa with honors. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Jesus, at patuloy ko rin po pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maalala ko lamang po noon po, mga minamahalan, dyan po na yung bahay po namin, butas-butas po yan kapag umuulan po, andyan po na umuulan din po sa loob. Kaya pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil naturuan po tayo na magtapat. Kaya pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maalala ko lamang din po na nung bata po ako, andyan po na nagkaroon din po ako ng skin disease. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nadadala po ako dito sa banal na gawain. Kaya ang skin disease na yan ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy na binibigyan po kami ng kalusugan. Andyan po na sa tuwing nagkakasakit po kami, andyan po na mag-i-stay in lamang po dito, mananalangin, magpupuri. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ibinibigay niya po ang kagalingan sa Praise the amin. Lord. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, at bilang karagdagan po kami po ay mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan pa natin yung pinakamamahal na Panginoon. Some say you're just a good man. Some say you work hard. Some say you aren't great, but I say you're alive. Some say you're just a prophet. Some say you were wise. Some say you were just a man, but I say you are God. You are my God. I will shout your fame to all the earth. I will lift your name on high, and the world will know your greatness. You are my God, Jesus. I know you're the Messiah. You gave your life for me, and I know you're the only way. 'Cause Jesus, you are God. You are my God. I will shout your fame to all the earth. I will Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. name on high, and the world will know your greatness. You are my God, Jesus. I will shout your fame to all the earth. I will lift your name on high, and the world will know your greatness. You are my God.
your face. Shout your face. Jesus, I decided to live a life that shouts your face. Shout your face. Jesus, I decided to live a life that shouts your face. Jesus, I decided to live a life that shouts your face. Shouts your face. Shouts your face. To all the earth, I will lift your name on high, and the world will know your greatness. You are my God, Jesus. I will shout your fame to all the earth. I will lift your name on high, and the world will know your greatness. Jesus, my God, Jesus, shout your face. Shout your face. Shout your face. Shout your Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen. Praise the Lord. It is written, you're my refuge and strength. Though the earth may pass away, you will remain. It is written, you provide every need. Everywhere that you lead, you will sustain. You keep your promises. Your goodness never ends. From generation to generation, you keep your covenant. Praise the Lord, praise the Lord. We've seen your faithfulness from generation to generation. It is written, we're redeemed by your blood. All the old has passed away, the new has come. It is written, it's not by power or might, but by the Spirit of the living God in us. You keep your promises. Your goodness never ends. From generation to generation,
the Lord, praise the Lord. Your goodness never ends. From generation to generation, you keep your covenant. We sing your faithfulness. From generation to generation, to generation, from generation to Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole world is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Without cloud, the rain will come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Take my hand. Come walk with me. Come on and shout like a mountain up. We're making it the cities and cities. Sing everywhere we go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout like a mountain top. We're making it the cities and cities. Sing everywhere we go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world that they need. Oh Lord, that they need. When they're starting us to them, Lord, look at me. I want to tell the world that they need. Oh Lord, look at me. When they're starting us to them, Lord, look at me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless mga kapatid. At bago po lahat mga minamahal, bago po tayo pagpatuloy. Ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita together with our beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa magdamagang pananalangin, overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising na anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. May lamang ay atin na po mapapakinggan ang grabing mensahe ng ating mahal na Panginoon. Amen. At we give due honor and respect sa ating mga beloved evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. May sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait
at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Mirasol de Vera. Atin pong pinaganda mga sumusunod para bago bigay pagkataon sa mga kapatid. Ating beloved Brother John Kenneth Resuelio, beloved Sister Trixie Bigaong, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Risa Briones, ating beloved Sister Abigail Villaruz, ating beloved Sister Irene Servan, at kung may oras pa ating beloved Sister Chesley Aquino. Sila po paaniling na magsipaganda. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating galang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon at sa atin pong lahat. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang yabang lingkod mga minamahal ay nakakilala sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil sa aking mahal na lola mga minamahal. Ang bata pa lang, ang inyo abang lingkod mga minamahal, kasama ko na ang aking beloved lola na dumadalo sa gawain ito mga minamahal. Hanggang sa ang inyo abang lingkod mga minamahal ay nagdalaga hanggang sa nagkaroon ng sariling pamilya. Way back 2017, mga minamahal, ang inyo abang lingkod mga minamahal ay dumanas ng pagbibleed mga minamahal from December to January, January to February, February to March, mga minamahal. Yung 3 buwan na yan, dire-diretso yan, mga minamahal. 3 linggo yung pagbibleed ko, mga minamahal, then hihina siya ng 1 linggo, mga minamahal, hanggang sa 3 buwan, mga minamahal. Sa una, hindi ko lang siya pinansin. Sa pangalawang buwan, medyo umalarma ako, mga minamahal, dahil ang sabi nila, dahil ang yabang likod mga minamahal that time, hindi pa nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sinubukan ko ding sumangguni mga minamahal sa albularyo, pero wala ring kagalingan hanggang sa umabot ng 3 buwan mga minamahal. Sa 3 buwan na yun mga minamahal, nag-decide ang yabang likod mga minamahal na sumangguni sa mga doktor mga minamahal. Naalala ko mga minamahal nung time na yun dahil emergency mga minamahal na hinatid ako ng ambulansya sa may region mo ng mga minamahal. Gabi yun mga minamahal. Ilan yung doktor na pabalik-balik sa akin na tumitingin hanggang sa kinuha ako ng laboratory test mga minamahal. Lumabas yung result mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kahit na ang nyabang lingkod hindi pa nakakabalik mga minamahal, stable yung hemoglobin ko mga minamahal sa kabila ng dami ng lumalabas sa aking dugo mga minamahal. Kaya labis-labis na nagtataka yung mga doktor mga minamahal. Pero sa oras na yun mga minamahal, lihim akong nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ando doon pa rin yung pag-iingat niya sa inyong abang lingkod mga minamahal. Praise the Lord, amen. Hanggang sa madaling sabi, mga minamahal, ang daming ginawa sa akin, mga minamahal, sa ultrasound, biopsy. Ang inyong lingkod, mga minamahal, sa madaling sabi, huminto or tumigil yung pagbibleed ko, mga minamahal, sa tulong ng medisina. Pero ang inyong lingkod, mga minamahal, kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, sa taong 2020, mga minamahal. Dahil nung time na nagbi-bleed pa ako, mga minamahal, ang tanging healing ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kasi dugo yung lumalabas sa akin, mga minamahal, anytime pwede akong bawian ng buhay. Ang tanging healing ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bago man lang ako malagutan ng hininga, bago man lang ako mawala,
isa lang yung hiling ko, ang makabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Sus. Lord. Amen. Ang inyong mga lingkod, mga minamahal, ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Sus. Lord. Amen. Na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal ng taong 2020. Sa paglipas ng panahon, taong 2023 last year, mga minamahal, muling akong sinubok ng karamdamang iyan, mga minamahal. Sa panahong iyon, talagang diretso siya, mga minamahal, na hihinto, pero mas marami yung araw na malakas. Sa panahong iyon, ang nyabang lingkod, muling kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na gamitin bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Alam niyo yung pakiramdam, mga minamahal, na every time na aawit ang inyong beloved, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ando doon yung kapal ng nakatapal sa akin, mga minamahal. Sa sobrang dami na ng aking nailabas, mga minamahal, yung dugo, mga minamahal, na lumalabas, hindi na siya red, pink na siya. Pero sa kahabagan natin, pinakamamahal na Panginoong Sus, pinanghawakan ko ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi niya ako pababayaan. That's right. Yung time na nakikita ako ng aking mga kapatid, mga minamahal, dahil ng aking mga kapatid, mga minamahal, ay kasama natin, mga minamahal, na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hindi ko alam kung ano yung nasa isip ng aking mahal na kapatid, mga minamahal, na kasi nung time na yon, halos hindi ako magpakita o hindi ako pumapasyal sa aking mga magulang dahil sa hina ng aking katawan, mga minamahal, dahil unang sign, mga minamahal, na kulang na ako sa dugo, mga minamahal, is yung hirap akong maglakad. Lagi akong pagod. Kaya ang tanging ginawa ko lamang, mga minamahal, palagi akong nag-i-stay sa pastoral house dito at sa manalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus at patuloy na dumadalaw 3 beses sa isang linggo. Alam niyo, mga minamahal, yung aking mahal na kapatid, pinilit niya ako na pumunta sa aming mga magulang. Sa unang tingin ng aking mahal na ina, mga minamahal, bilang tao, bilang anak, mga minamahal, hindi masakit sa akin na yung tingin sa akin ng aking mahal na ina. Hindi ko alam na akala ang tingin nila sa akin is mawawala anytime. Pero alam ko na hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang sabi sa akin ng mahal kong ina, mga minamahal, palagi kang nag-i-stay in. Bakit hindi mo ipanalangin ang sarili mo? Sabi niya sa akin. Sabi ko sa aking ina. Palagi kong pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na kahabagan ako at pagalingin ako sa aking karamdaman, sabi ko. Pero hindi lahat ng panalangin natin, Mama, agad-agad nating nakukuha. May tamang panahon at pagkakataon, gagaling din ako. Sabi ko sa aking mahal na ina. Sure. Konting panahon, dumating ang aking mahal na ama. Hindi ako lumabas agad dahil alam kong masasaktan din siya kung ano yung sakit na naramdaman ng aking ina, ganon din yung mararamdaman niya sa akin. Maya-maya, mga minamahal, lumabas ako at nagbano lang ako sa aking ama. Ang tanging bungad na narinig ko mula sa bibig ng aking ina, tignan mo na yung anak mo, sabi niya sa akin. Napakasakit sa pakiramdam na gano'n yung nararamdaman ng aking mga magulang. Nagmano lang ako tapos iniwan ko na yung aking mahal na ama dahil ayokong yung nakikita nila sa akin kasi mga minamahal naghihina na sila. Hindi pwedeng pati ako manghihina sa paningin nila. Pero alam kong hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hinayaan ko yun, mga minamahal. Hihinto, titigil yung pagbiblid. Ay, dyan na naman siya. Hinayaan ko yun. Patuloy lamang akong nanalangin at nagsusumama sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Hanggang sa dumating yung panahon, mga minamahal, na yung BP ko, mga minamahal, is 98/45. Sabi ng tiyahin ng aking mahal na asawa, mga minamahal, bakit hindi ka kumilos? Gumawa ka ng paraan para masalba yung buhay mo,
para mapalitan ko ano yung dapat palitan sa'yo. Ang sabi ko, ang mga doktor, limitado ang kakayahan. Kahit nasa hospital ako, kung mamamatay pa rin ako. Ang importante sa akin, patuloy akong nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay-taglay ko ang kalakasan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung dati na bawat palit ko ng napkin o ng panty, mga minamahal, meron at merong stain. Kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, 2 weeks na, mga minamahal, talagang malinis at tuloy yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang, minamahal, nasubukan kong uminom ng huminto yung pagbiblid ko, mga minamahal, sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Walang anumang gamot or kahit anong ferrous sulfate man yan. Tinry kong mag-take ng isang ferrous sulfate, mga minamahal, pero talagang ang epekto sa akin, maghapon akong tulog. Kaya sabi ko, hindi po pwedeng maghapon akong tulog dahil kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kahit na ganun yung nangyayari sa akin, mga minamahal, nakakapasok pa rin ako sa aking trabaho, mga minamahal, na patuloy na pinapalitan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kalakasan ng aking katawan. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Ako ay naniniwala at nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tuloy-tuloy yung aking paggiling, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang ang lahat ng kaburihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang pagtunayan at tunay nga po, mga minamahal, na talagang sa ating pong buhay, may mga kinakailangan nating pagdaanan para tayo po, mga minamahal, ay makinig sa pangungusap ng Diyos. Amen. At ginagamit ng Diyos kung minsan yung ating pong mga karamdaman, bumabalik upang tayo tapikin and iparating ang kanyang mensahe. Ang kinakailangan lang sa ating mga minamahal, handa tayong makinig at parating sinasabi ng mga Bible heroes natin, here I am, Lord. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, handa tayo. Ano ba kalooban mo, mahal na Panginoon? Pag dumarating tayo sa bagay na yon, at ang ating magagawa ay ang pagtiwalaan ang mga salita ng ating Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo, mga minamahal. Narito na po ating pong beloved brother John Kenneth Rezuelio sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Trixie Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved na world pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Gayun din po sa kanilang mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot na pagbati sa ating pong beloved, hallelujah, preachers, workers po na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preachers at sa kanila pong beloved daughter. Sa inyo po mga beloved kapatiran at sa ating pong beloved live webcast viewers po through YouTube po and Facebook live stream po. Hallelujah. Ako pinagpapabot ng madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat hallelujah nung ako'y bata po na andyan po sobrang sakitin ko po na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit sa kabagal lang po nating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy na pagsama sa akin ng aking beloved Lola dito sa ating banal na gawain. Tunay na yung pagiging masakitin ko po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa hallelujah, sa pagpapahala po na pinakal po niya sa amin sapagkat ang aking beloved Father po ay ang number 1 po naming mga usig sa pagdalo dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Ngunit kami lamang po ay nanampalataya, hallelujah, patuloy na dumalo, hallelujah. At hallelujah, sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na walang matigas na puso sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Through the first prayer po natin, beloved pastor, hallelujah. Tunay po ngayon
aking beloved Father po, sila pa po ang maghahatid minsan sa amin dito sa banal na gawain, mag-offer na hatid po kami, hallelujah, upang kami makadalo dito sa ating banal na gawain. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Pisos, hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pisos sa patuloy po na pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa aming pagdadrive, hallelujah, saan man po kami mapunta, hallelujah. At sa pag-provide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, tunay na hindi po kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang dakilang kahabagan, hallelujah. So nadalangin natin ginagalang at minamahal na beloved pastor, hallelujah. At magamat hindi man po ako karapat, dapat ako'y patuloy niyang kinakabagan na gamitin sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kaya nga dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal, talagang pagpapala ng Diyos kapag tayo po mga minamahal ay talagang gumaganap sa kanyang banal na kalooban. Sabi nga mga minamahal, sa sino man nagtitiwala sa mahal na Panginoon, kailanman hindi niya pinapahiya. Amen? At yan po ang panghawakan natin mga minamahal from time to time. That if we trust our God, talagang God never fails. Amen? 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 Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po ang ating pong beloved Sister Trixie Bigao sa kanyang pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupulit, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gininto ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli mga kabutihan at kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, maalala ko lamang po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kaisa-isang buhay na ito na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pinagkakatiwala sa inyong banlingkod. Tunay nga po, sariwain ko lamang po, ako po'y dating may karamdamang asma. Tunay nga po na sa tuwing malalamig na panahon, andyan na aasahan na po na sa tuwing gabi, andyan na pagpapatong-patungin na lamang po ang aking mga unan na umabot po hanggang sa 4 hanggang 5 mga unan para lamang po makahinga lamang po ako ng maayos. Tunay nga po, andyan din po na sa murang edad ko po, naranasan ko po na sa tuwing ako inaatake, andyan na nangingitim na rin po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ang inyong abang lingkod na mabahaginan po ng kanyang mga kabutihang ginawa at kanyang mga banal na salita. Tunay nga po, malaman po namin na meron po pala ang Diyos na nagpapagaling dito po sa may kongregasyong ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Doon nga pong hindi po kami nag-utubiling. Subukan lamang po ito sa isang beses at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung isang beses na po na yan, nasundan pa po ng pangalawa, nasundan pa po ng pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At hindi ko na po namamalayan na doon nga po na nabautismohan na rin po pala ang iyong panlingkod sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at lubos ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa bawat pagdalo po pala namin yan, tunay nga pong unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko po niyan. Tunay nga po, maalala ko po, nababalitaan ko po ngayon, yung sa init ng panahon, nandyan ang may mga asthma, tunay nga po, andyan na lubos yung tunay nga po na andyan na sinusumpong po sila sa mga ganitong mga panahon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po ang kaginhawaan na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa iyong abal lingkod. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at
pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nais ko rin pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking beloved mother po. Ang aking beloved mother ay may karamdaman pong may tumubo pong bukol sa kanya pong breast na ang pasitabi po sa mga kumakain, may lumalabas na po ditong push o dugo, andyan na mga likido na parang tubig po. At kinailangan na pong operahan ng aking beloved mother dahil kung hindi man po ito maoperahan at mapabayaan ito ay maaaring ito yung mabulok at maaaring ito yung maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po kami bibiguin. Nandyan na a week before po ng operation ng aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli pong sagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa po ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsumamot, humingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Tunay nga po, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito po sa gawain ito dahil nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po ng doktor sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po palang nakikita nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan. At lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po niyan, sa pagpapagaling niya rin po mga karamdaman at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat araw na ito na patuloy niya po kaming kinakahabagan sa mga pagpapala din pong physical, mula po sa pagpapalang physical, financial, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong ang panlingkod at ang aking beloved ate bilang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Lord to God. At tunay nga po mga minamahal, makita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. At sabi nga ng ating mga kapatid kanina, yung siyensya, the science, ay mayroon pong limitasyon yan. Amen. Though people using it, pero sabi nga, kung tayo po mga minamahal ay talagang hahawak sa matibay na muog, kumbaga, ay walang iba kundi sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At nakita niyo mga minamahal, about to be operated dahil sa kanyang karamdaman na talagang cancerous mga minamahal. Talagang ito po mga minamahal ay delikado. Amen. Pero makita na lamang nila mga minamahal nung sila nagtiwala sa mahal na Panginoon, yung sasabihin ng doktor ay hindi na pala dapat po operahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon without any intervention of medical science, mga minamahal, ang kanila lang ginawa, mga minamahal. Kaya ginagawa natin, overnight, dumadalo, pumapalakpak, nagpupuri sa Diyos, nanalangin sa mahal na Panginoon, nagsisisi sa mga pagkakasala. Amen. Those are basic na mga teachings, mga minamahal, na tinuro sa atin ating mahal na pastor. At kapag ating pong panghahawakan yan, mga minamahal, kagaya ng sinabi ng Biblia, na lahat ng mga bagay na napakinggan nyo sa akin, huwag ninyong hihiwalayan. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, itutuloy-tuloy natin ang mga aral na yan, no matter what. Amen? Sapagkat sigurado alam natin mga minamahal na sa pagsaganap ng mga aral na yan, galing sa ating mahal na Panginoon through our beloved pastor, mga minamahal, ay talagang yun ang magbibigay sa atin ng sagana sa buhay, kagalakan. Amen? Everything that we could enjoy in this earth, mga minamahal, yan po lahat ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid. Beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Risa Briones. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord.
Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako ay nagpapabot ng pagbati sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng Beloved Elders, nakapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas talagang nahihirapan po akong huminga. Noong mga oras na yun mga minamahal talagang naranasan ko rin po na kumonsulta sa doktor at mag-take po ng mga gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po ang aking natatamo. Ngunit mula nung ako'y gamitin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ganyang banal na ubasan, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay po at pagpatnubay po sa aking pagtatrabaho, ganon din po sa pag-iingat, lalong-lalo na po sa tuwing may mga times po kasi mga minamahal na sa bawat buwan, 2 times po kaming bumabiyahe patungo pong La Union branch at ganoon din po sa Baguio at nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat sa bawat pagbiyahe namin talagang nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nakakauwi po kami ng maluwalhati at ligtas. Kaya lubos-lubos ko rin po yung pinapasalamatan. Ganoon din po sa pag-iingat po sa akin sa po ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat. Talagang bagamat malayo po sila sa amin, talagang nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalong spiritual po na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat. Sa dakilang kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at tunay nga po mga minaman na talagang sa ating pong pang-araw-araw na buhay, napakahalaga na pasalamatan natin ang Diyos. Amen. Amen. At sometimes dahil sa dami ng trabaho, dami ng gusto nating gawin na talagang hindi naman masama. Amen. Yung gawin natin ang ating pong pang-araw-araw na mga gawain ay hindi po yan masama. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon at napakahalaga na sa bawat araw ay huwag nating kalimutang pasalamatan ng Diyos. Amen? Sapagkat yung kalakasan na ating ginagamit, yung ating pong the opportunity always given to us, na yung ating pong mga kaibigan, mga kausap, amen, at sa pag-iingat ng ating mga po sa araw-araw, yun po mga minamahal ay talagang hindi natin kayang gawin mag-isa kung wala ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At of course, bago po tayo patuloy mga minamahal, gusto ko rin po pati na aking mahal na sweetheart. Happy anniversary po. Aking mahal na sweetheart sapagkat 31 years na talagang magkasama po kami. At talagang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Pinag-ingatan. At through thick and thin, mga minamahal na talaga thin ay talagang nandyan parati ang mahal na Panginoon. Sa ngayon, mga minamahal, madalang kami magkita. Amen. May kanya-kanyang biyahe, amen. Ngunit sabi nga mga minamahal, maski na malayo tayo, ay napakahalaga mga minamahal, ay bawat isa, we find time na magkita pa rin at upang nasa kanon, i-celebrate ng mga bagay na katulad dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At talagang yung bawat isa mga minamahal, this coming Sunday, ay talagang lumimahal na Panginoon, ay talagang ako rin po ipapunta muna sa ibang bansa dahil may trabaho na naman.
At siya rin pupunta ng Bigan, Ilocosur, Lawag. Amen. So, ibig sabihin, ganun po yung buhay namin. Pero we find time na talagang sa bawat banal na gawain talaga ay makakasama kami through kung talagang mahirap talagang face-to-face ay talagang even through virtual platforms, mga minamahal, Zoom, mga minamahal, ay talagang nakakasama tayo at ating naririnig ang mga papuri, yung ating mga salita ng ating mahal na Panginoon. Dahil itong gumigising sa atin, ito yung nagtuturo sa atin, bagamat tayo po mga minamahal ay pinagpapala, amen, amen, mas pagpapala ang maramdaman ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong binibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Risa Brayones, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa pag-alala sa mga hindi malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po na makilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, wala pa po kami sa gawain na ito. Andyan po na wala pong katahimikan, kapayapaan ng aming buhay dahil po ang aking beloved husband that time ay lulong po sa bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Andyan po na tunay po talagang lagi may bagabag sa aking puso at isipan dahil kadalasan po ay madaling araw na siya umuwi at kasama ang kanyang barkada. Subalit isang araw, mga minamahal, andyan po na siya ay tunay na hinipo na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang manumbalik sa gawain na ito at tunay po na mula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay po na siya ay binago na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ang kapayapaan kay tagal po namin hinintay ay pinagkaloob na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Babalikan ko lang po ang year 2021, mga minamahal, kung saan po ay kasagsagad po ng pandemya noon. Andyan po na ako po ay hindi rin po naging excuse sa COVID-19, mga minamahal. Andyan po na lahat ng sintomas ng isang biktima nito ay nasa akin na po. Andyan po na talagang wala na po akong panlasa, pang-amoy. Andyan po na nangihina na rin po ang aking katawan. Naubusan na po ako ng oxygen that time. At kabi-kabila na po yung nag-a-advise sa akin na magpadala na daw po ako magpatawag na daw po ako ng ambulansya at magpadala na daw ako sa ospital. Subalit, mga minamahal, ako po ay nagbingi-bingian sa kanilang mga opinion. Mga minamahal, ang ginawa ko po, ako po ay nagkulong sa aming silid, nagsisi sa aking mga kasalanan, nanalangin ng taimtim, at ako po ay nakinig rin ng mga worship songs, mga minamahal, at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay kanyang pinagaling sa COVID-19 na ito, kaya labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At i-share ko lang rin po, mga minamahal, last October po, andyan po na ako po ay nalipat sa ibang department ng aming company. Doon po ay sa veterinary area po, mga minamahal, kung saan po ay wala pong aircon doon. Talagang napakainit na po nung panahon na yon. Subalit bearable pa dahil October, November, December is malamig pa po. Pero ito pong pagdating po nitong March, talagang nararamdaman na po namin yung sobrang init, mga minamahal. Andyan po na talagang nagbabasa na po ako ng panyo at towel po nilalagay ko sa aking ulo dahil talagang nahihirapan po ako. May mga panahon kasi na kapag ako po ay sobrang naiinitan, nagdudugo po yung aking ilong at sumasakit po ang aking ulo. Subalit, tiniis ko po yan. Andiyan po nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gabayan niya po ako sa araw-araw at makayanan ko po yung atmosphere doon sa area na yun. Subalit, ito lang po, mga minamahal, itong week na to, andyan po na tunay na pinagpala ako ng ating mahal na Panginoon dahil po ako po ay muling pinabalik sa aming office, mga minamahal. Tunay na po na
Kumbaga po yung sacrifice ko po dun sa sobrang init ngayon, tunay na hinipo po yung ang may-ari ng aming company at ako po ay nabalik po sa aming opisina at binalik po ako sa HR department. Kaya labis-labis po ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na hindi po siya magkukulang kahit kailan at nakikita niya kung paano po tayo nagpapakumbaba sa mga oras na sinusubok po tayo ng panahon. Kaya nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat andyan po maraming pagsubok, patuloy po namin nalalagpasan na aming pamilya at andyan rin po ang pasasalamat ko sa mga wisdom and understanding na pinagkakaloob niya po sa aking mga anak sa kanilang pag-aaral. At katatapos naman po ng third quarter, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sapagkat hindi man ganun kataasan ang kanilang grades pero sila po ay nakapasa. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bagamat hindi po karapat dapat kasama po na aking dalawang anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating beloved Sister Abigail Villaruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Irene Serban. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdadakilay, tangis at pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating naalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanila pong buong beloved Almeida family at sa atin pong beloved pastoral workers, sa atin pong beloved elders, preachers, sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus dahil maalala ko lamang po yung kabutihan ginawa niya po sa aming beloved na kapatid na noon mga minamahal ng masagasaan po yan ng tricycle mga minamahal. December po nun mga minamahal, Saturday po that day mga minamahal. Andito pa po kami kasama aking beloved father and kapatid na nagpa-practice pa po ng choir mga minamahal nung time na yon. Magulat po kami dahil bigla pong dumating aming beloved tatay. Sinabi niya po yung balita na talaga ang nasagasaan po ng tricycle aming beloved kapatid mga minamahal. Nung time na yun, sinusugod na po sa ospital aming beloved na kapatid kaya sumunod na po sila doon mga minamahal. Andyan na doon po nalaman mga minamahal na napuruhan po yung kanyang ulo mga minamahal. Excuse me po sa kumakain talagang to the point mga minamahal na nagsusuka na po siya ng dugo mga minamahal. Andyan din po yung panghihina ng kanyang physical na pangangatawan. Andyan yung kawalan ng ganang sa pagkain mga minamahal. And kami mga magkakapatid mga minamahal that time, pumunta po dito sa ating pastoral house, nag-alay po ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal pong Jesus at nagpabo rin po kami ng prayer request po dito sa ating pastoral house. Patuloy kami nanampalatay na nalangin sa ating pinakamamahal pong Jesus at sa kahabagan na ating pinakamamahal pong Jesus na pagluhod at dalangin nating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. After 1 week lang mga minamahal, andyan po yung unti-unting kagalingan na talagang pinagalo po natin pinakamamahal pong Jesus sa aming beloved na kapatid. Andyan talagang yung kalakasan na pinagkaloob niya po mga minamahal. And 1 week lang mga minamahal, nakalabas din po siya ng ospital. Kaya pinagpapasalamat ko po yan dahil talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon din po ang talaga nag-provide ng mga expenses niya po mga minamahal. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother na talagang bagamat ilang taon na po siya nagtatrabaho abroad, andyan pa rin yung araw-araw na pag-iingat na pinagkakalob natin pinakamamahal pong Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa patuloy na pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid sa aming pag-aaral at sa patuloy na kalakasan po namin sa araw-araw at sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan at sa kahabagan natin pinakamamahal pong Jesus. Kasama po ang aking mga kapatid na patuloy niya po ginagamit sa kanyang banalubasan. Ang gatid na lang po pinakamataas sa pagpuri, pagsampat, padakila ay tanging sa ating pinakamamahal pong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At
tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat medyo gawal na po tayo sa oras. Akin na po binibigay po pagkataon sa ating beloved sister Irene Servan at kung may time pa at hindi pong pinaganda ating beloved sister Chesley Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulit, pagluwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako din po nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers. Ay sinyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako bumabati po sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan po yung kaguluhan ng aming pamumuhay. Wala po kami peace of mind dahil ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, talamak po na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Nandyan po na gabi-gabi po yan na umuuwing lasing, mga minamahal. Nandyan po na talaga pong pag-uwi na po yan, takot na takot po kami magkakapatid, mga minamahal. Nandyan po na may time po na kami po yung nagtutulog-tulugan o kaya nagtatago po kami sa ilalim ng papag o kaya lilipat po kami sa kabilang bahay at uuwi na lamang kakain po kami, mga minamahal, kapag ang aming pong beloved na Ama ay tulog na, mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung kami pinakakilala sa gawaing ito, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po yun sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Bagamat po mga minamahal na talaga pong kahit kami po dumadalo, andyan pa rin po ang pong beloved na Ama, mga minamahal. Talaga pong hindi pa rin po tumitigil sa kanilang bisyo, mga minamahal. Subalit kami po hindi kami po yung nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus at nagtiwala sa Kanya, mga minamahal, na balang araw siya po'y babaguhin ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal, dumating po yung time na kami pong magkakapatid nagkaroon na pong ng sari-sariling pamilya, mga minamahal. Andyan pa rin po ang aming pong amay. Ganun pa rin po mga minamahal, talaga pong umiinom pa rin po siya. Subalit dumating po yung time, mga minamahal, na January 1 po yun, nung sila pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po na sila po nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal, sila po tinakbo po namin sa hospital. At ang findings nga po ng doktor, mga minamahal, ay may sakit nga po sila sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman ng aming pong beloved na Ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. Subalit dahil nga po sa kakulangan ng financial, mga minamahal, ang aming pong beloved na Ama at Ina ay nag-decide, mga minamahal, na dumiretso po dito sa pastoral, mga minamahal, mag-alay ng ayun at mag-stayin, mga minamahal. Pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno, mga minamahal, ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin niya pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking pong panganay na anak, mga minamahal, pinanganak ko po yan, nabalik ko po yung kanyang kaliwang paa. Nakaganyan po yung mga minamahal, J. Cliff po, mga minamahal ang tawag po doon, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na siya rin po yung aking pinanganak na may neonatal pneumonia, mga minamahal. Andyan po na talaga pong that time po, mga minamahal, ako po nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ang aking pong beloved na ina, mga minamahal, hindi po nagsawang ipaalala sa akin, mga minamahal, ang mga himala at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming buhay, mga minamahal. At that time po ako po nag-decide na dumalo kasama po ang aking panganay na anak, mga minamahal. Andyan po na bagamat hindi Christian lamang po ako noon, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na after po ng closing prayer, mga minamahal, siya po'y aking pinapalians po dito sa harap, mga minamahal. At unti-unti, mga minamahal, inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang pinalakad po ng maayos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking pong panganay na anak din po, mga minamahal, ang ginamit din po natin pinakamamahal na Panginoon dahil talaga pong ilang beses po na-confine sa hospital, mga minamahal. Una at pangalawang beses, mga minamahal, na
lagi po ako nangangako sa ating pinakamamahal na Jesus na ako na po yung magsusuot ng may kabanal at magpapatuloy na po sa pagdalo dahil on and off nga po ako dumalo that time, mga minamahal. May time na talaga pong tinatamad nga po talaga ako dumalo, mga minamahal. Andyan po na, nung pangatlong confirm na nga po niya, mga minamahal, dahil sa, lagi po yung nakakasakit, mga minamahal na nagsusuka, nagtatayat, nagbabawas at nilalagnat. Laging ganyan na lang po lagi ang kanyang pag naku-confine nga po siya, mga minamahal. Nung pangatlong time na siya pina-confine, mga minamahal, talaga pong ang purpose ko lang po nun kasi pina-check up ko nga lang po siya nun, mga minamahal. Dahil nagsusuka nga lang po siya nun, mga minamahal. Pina-confine ko mga po siya para lumakas po siya, mga minamahal. Dahil hindi pa nga po siya nagtatay nga po nun that time. So balit nung ako pina-confine ko nga po siya, dyan po na lalo nga pong lumala yung nararamdaman niya, nagsusuka, nagtatit, nilalagnat na nga po siya noon, mga minamahal. Andiyan po na wala pa pong 24 hours na siya po yung nakakonfine. Talaga pong nangingitim na nga po yung, lubog na nga po yung mata niya at talaga pong putlang-putla na po yung mukha niya, mga minamahal. Andiyan po na kami po tumawag po dito sa pastoral, mga minamahal at may pumunta nga pong beloved workers, mga minamahal, pangilihan sa ang aking pong beloved anak. At Beloved choir. before ko nga po siya ilipat sa ibang hospital, mga sa private hospital, nandiyan po na talaga pong nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakaramdam nga po siya ng kaginhawan, ng pakiramdam niya, bigla po siyang lumakas, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin, mga minamahal. Nandiyan po na bagamat hindi po namin ito hiningan, dyan pa rin po mga minamahal ang pagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Andyan din po yung kalakasan na pinagkakalob niya po sa amin, mga minamahal. Na po rin napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa akin pong beloved husband, sa kanya pong pagtitinda, mga minamahal, sa dako nga po ng Pampanga, mga minamahal. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos mga minamahal yung ating pong pakikinig ng mabuhay na patuto. At kapag wala na po tayong oras, at tayo na po mga minamahal na magsipaganda para po sa awitin ng ating beloved choir. Amen. Tayo po natin ito may mga minamahal. At mawag po natin sa ating mahal na Panginoon. Amen. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan, ating pong mga minamahal na
awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
I don't know what brought you here, but I'm so glad you came to help me live this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. We worship the Lord. We praise the name of the Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much. Hallelujah, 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 hallelujah.
hindi magpapasalamat sa Diyos. Ang kalakasan natin magagaling sa ang gagalingan natin galing sa mahal na Panginoon. Mga pagpapalang ating tinatangkilik galing sa mahal na Panginoon. Sa bawat araw na tayo pinag-iingatan, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng awitin, God is our portion. Ang Diyos ang ating mana. Hindi anumang kayamanan, hindi anumang mga masasabi natin may pagmalaki sa mundo ito. Ang tangi nating pinakaiingatang mana, walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Sa oras nito mga minamahal, sikapin ang bawat isa magpagpaabot ng kapagpasalamat. Tayong lahat ay dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos mambanda sa iyong pangalan namin pinakamamalapan ng Jesus. Wala kaming nais sa bumagdamag nito kundi ikaw ay aming pasalamatan. Maipabot sa iyong throne ng biyaya ang aming taos-pusong pagpapasalamat. Dahil ikaw ay Diyos na dapat naming pagpapasalamatan. Sa huling awitin, bago lahat sa madalangin na aming ginagawa ng Evangelista Estrada Almeida, ay mga minamalamang ikaw. Humihingi kami kapatawaran. Sa mo kami supos ay pagkasalas. Patawarin mo bawat isa sa Panginoon. Aming naisip na naman sa gawa ng salita na di kaya-aya sa iyong kalooban. Patawarin mo po kami. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Noong pumunsoning awitin, muli namin madama minsan pa ang iyong banal na presensya. Mapagka sa amin lang, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Tuloy, ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na pupusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailangan ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. With gratitude in my heart, I just express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart, I will express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Lahat po ng pinagpala muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling papatubay, pagkilos sa ating kalagitnaan. Yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. That every time we worship our God, siya po nasa ating kalagitnaan. Sabi ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang napakagandang umaga muli aking pinaabot sa ating pong naman ng mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin or overnight prayer at dito sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at minaman Evangelista Walde Estrada Almeda. Kayo lang po magtabay at patapusin niyo ang bawat banal na gawain at sapagat tiyak kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. And for those, ating beloved brethren na talagang nakatanggap na ng kagalingan, partially, fully, mga minamahal, ay huwag niyong ipagkait ang inyong paghakbang patungo sa pinakamalapit na banal na gawain. Amen. Ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagat napakahalaga po yung tinatawag nating fellowship. Amen. Yung ating pong tayo po yung nag-uusap, nagkikita-kita, at kapag nandito tayo mga minamahal, grabing pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give due honor and respect sa ating mga beloved Evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pang buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved St. Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan ating pong palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya pinunod ako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga po itong parating pag-aaralan. Ating pong from time to time, i-remind ang mga anak ng Diyos sapagkat parating sinasabi ang talagang kalaban talaga ng isang matapat na Kristiyano ay yung malilimutin. Amen. Marami pong mga matatapat na Kristiyano ay nagiging nawawala ng katapatan sapagkat nalilimutan nila na kung anong meron sila ay galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya tayo po mga minamahal ay
from time to time may banal na gawain, we keep being reminded na talagang napakahalaga na tayo po'y malaman natin ang tinatawag nating susi ng pagpapala. Kapag tayo po maminamal ay mayroong susi, pag mabubuksan natin yung pagpapala na sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Patuloy mga minamal, minsan pa nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito sa aklat ng Mateo, Kabanata 6, talata 33 hanggang 34. Sabi dito mga minamal, datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang isang Kristiyano, mga minamahal, kuminsan mas kinagusto-gusto magtapat dahil sa pagkabalisa, sapagkat baka mawalan ako ng makakain, wala na akong pambayad, walang pamasay. Ang dami natin pagkabalisa, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, maging sa pag-aari ng ating mahal na Panginoon ay kasampung bahagi at mahandog, nagagalaw natin, nakukuha natin, nauutang natin. Eh, sinasabi ng Biblia, mga minamahal, these are holy. At banal po ito, mga minamahal. Amen? Whether we like it or not, marami po nagsasabi, ay, hindi na yung hindi yung kasampung bahagi at mga handog na pagbibigay ay nung Old Testament pa yan. Ginaganon nila tayo, mga minamahal. Eh, kung yun, totoo yun na sa Old Testament pa lang, eh, bakit tayo, nagbigay tayo, pinagpala tayo ng mahal na Panginoon? Parapahan po natin ang mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, ito'y salita ng ating mahal na Panginoon. Eh, ang Diyos natin hindi nagbabago. Siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, itong pagbibigay ay hindi para humingi ang Diyos sa atin. Dahil napakayaman ng Diyos. Kaya ito tinutuloy na ating pong ipinapangar sa pangapangar, siyempre na ating iginagalang at minamahal Evangelista Waldestrada Almeida. Para mapatunayan ng Diyos yung tinatawag nating pananampalataya, pagtitiwala at pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat kapag ang isang tao, mga minamahal, ay walang pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, hindi ka magbibigay. Tandaan po niyo yung mga minamahal. Bakit? Hindi mo asahan ang darating ang pagpapanamahal na Panginoon. Di ba? So, hindi ka magbibigay. Pero kung nag-uumapaw sa iyong puso ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung kaunting sintabo na nandyan, kahuli-huling sintabo sa bulsa mo, mga minamahal, hindi ka matatakot ilabas yan kapag dating sa pagbigay sapat. Yan ay pag-alaman ng Panginoon, hindi mo gagalawin. Bakit? Alam mong hindi ka pababayaan, hindi ka iiwanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng talatang ating nabasa, sabi diyan, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag sa inyo. Amen? Uunahin daw muna natin. Mayroon kang pagkakautang, magtapat ka. Unahin mo mahal na Panginoon. Amen. Meron kang inaasahan na talagang gusto mong bilhin o kailangan mo ng pang-tuition ng anak mo o isa kabubuhan mo, unahin mo ang katuwiran ng ating mahal na Panginoon. Magtapat ka sa mahal na Panginoon. At sabi ng talata, lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa inyo ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ano bang ating gagawin, mga minamahal? Ano bang utos ng mahal na Panginoon pagdating sa pagbibigay? Sabi dito, mga minamahal, sa kalatang Leviticus talata 27 o Kabanata 27, talata 30 hanggang 33. Sabi dyan, lahat ng kasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain, o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sino man ay tutubos, ibig sabihin, pag tutubos, inutang, for example, tutubusin na niya. So kung sino man ay tutubos sa kanyang inutang na ikasampung bahagi, mga minamahal, ang alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyaon. So, hindi lang ikasampung bahagi tandong mga minamahal, dagdagan mo pa ng 5%. Amen. Kung uutangin mo. Amen.
So, huwag na natin utangin mga minamahal na kaya tayo napapaalalahanan eh. Amen. Kailangan mga minamahal, ang para sa Diyos, para sa Diyos. Ang para sa atin, kunin natin. Dahil yan ay pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi niya, at lahat ng kasapong bahagi sa bakahan o kawan o sakawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon. Ay kasapong bahagi. Huwag niyang siyasatin kung mabuti o masama, huwag niyang papalitan. Kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos o hindi mauutang. Hindi pwedeng utangin. 2 beses unulit yung hindi matutubos. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, we are reminded mga minamahal, na ang mga anak ng Diyos, huwag masyadong maglakas loob na talagang galawin natin ay kasapong bagit handog, sapagkat ito'y pag-aari natin mga Panginoon. At kapag nagtiwala tayo sa salitang yan, mga minamahal, maasahan natin very timely ang mahal na Panginoon kung magbigay sa kanyang mga anak na mga pagpapala o mga pangangailangan natin, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit kailangan kong magbigay? Bakit kailangan natin magbigay, mga minamahal? Sapagkat, ang sabi ng Biblia, dito sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talatang 19, sabi niya, bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Hindi sinabing bawat Kristiyano. Ang sabi niya, bawat tao. Kaya nakikita niyo mga minamahal, bakit may yung Kristiyano ka, hindi Kristiyano kapitbahay ko pinagpala? Galing yan sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, walang anumang pag-aari ang mga tao dito kundi galing lahat sa mahal na Panginoon. So, ang sabi na, binigyan tayo ng mga kayamanan at mga pag-aari. Binigyan, kapangyarihan, kumain na yun o kunin mga yun at kumuha ng kaniyang bahagi. Ba't sinabi ng mahal na Panginoon dito, mga minamahal? Basahin niyo ito Ecclesiastes, Kabanata 5, talatang 19. Bakit sinabi ng mahal na Panginoon, kunin mo lang ang bahagi mo? Ba't hindi niya sinabing, kunin mo lahat? Amen? See? So, ibig sabihin mga minamahal, may bahagi ang mahal na Panginoon, may bahagi ang tao sa bawat pagpapalang dumarating. At yung bahagi ng mahal na Panginoon, ito yung tinatawag natin ikasampung bahagi at mga handog. Saan na matatagpuan yan? Malakias, Kabanata 3, talatang 7 hanggang 10. Sabi dito, mula na mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Kunin mo lang bahagi mo. So, manumbalik ka. Ibalik mo. Sabi niya. Sabi ng Panginoon, ngunit yung sinasabi, saan kayo manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin mga minamahal, magkasama parati ito. Ikasampung bahagi at handog. Anong sinasabi ng ating mahal na pastor? Ay kasampung bahagi, ito yung 10%. Ito yung tithes. Amen? Lahat po na nakaunawa dyan, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tapos yung tinatawag na handog, magkano naman mahal na pastor ang ilagbigay namin na handog para maging katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo yung kasampung bahagi mo. So, 10 plus 10, kaya yun tinatawag nating 20% giving. Amen. So pag 20% giving, pinaka-minimum, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. But there are Christians na hindi sila po mga minamahal kontento na hanggang 20% lang. Kaya ginagawa nila mga minamahal, yung dinadagdagan nila yung kanilang handog. So 10% yung kanilang tithes, tapos yung kanilang handog, hindi lang 10% ang gagawin nila, gagawin nilang 30%. So kung yung plan na ibigay mo sa mga Panginoon ay yung aking handog, gagawin kong 30%. So tingnan nyo, 10 plus 30, that is 40%. Yun ang ibigay mo sa mga Panginoon. Amen. Sapagkat yung handog, pwedeng dumagdag. Amen? Huwag lang bababa sa minimum. So ibig sabihin mga minamahal, for example mga minamahal, tayo po ay binigyan ng 1,000. So, ibig sabihin, pag 20% yan, mga minamahal, ang gagawin natin pamantayan pinaka-minimum, ang 20% ng 1,000 ay 200. Amen. For example, kumita ka, nakapulot ka ng 100 pesos.
Ang 20% ng 100 ay 20 pesos. So, 100 plus 200 plus 20. So, 220 na ang inaipon mo. Pangatlong araw, nakapulot ka ng 10 piso. So, 10 times 0.2, that is 2 pesos. So, ang dadali mo sa Miyerkules ay 200 nung napulot mo ng Lunes. Martes mo ay 20. So, 220. Tapos, yung dumating sa iyo 2 piso, 2, kaya 222. Yung buong dinala mo yan, ipunin mo yon. Amen. Amen. Huwag mong ipadala. Ang sabi ng talata, sa talatang 10, sabi diyan, dalhin ninyo ang buong ika-10 bagay sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Ang sabi niya, dalhin mo. Dumalo ka. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Amen. Dahil ang mas mahalaga, mga minamahal, ay yung ikaw na naglilingkod at nagtatapat sa mahal na Panginoon. Gustong marinig ng Diyos ang iyong pagpupuri. Gustong marinig ng Diyos ang iyong pagpapasalamat. Buong puso mong ibibigay yan sa mahal na Panginoon. Pag ginawa mo yan, kapatid, yun ang aming ginawa. Kaya kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang gagawin lang, mga minamahal, ipunin mo yan. Lahat ng mga papapalang dumating sa iyo, huwag mong gagalawin. Sapagkat yan, kapag ginalaw mo yan, ang sabi ng Biblia, hindi matutubos. Huwag mo, hindi pwedeng, kung tutubusin mo yan, times, nadagdagan mo ng 5%. Ibig sabihin, ganun kakomplikado yan. So para hindi ka na makomplikado, huwag mong gagalawin. Kunin mo lang ang para sa iyo. Ibigay sa Diyos ang para sa mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal at atin na pong hawakan yung ating pong may kasampung bahagi at ang ating pong mga handog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, brother Rogelio Magtong. Amen. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagising, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin ating po minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, Brother Romeo Benitez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder Juben Peror. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala sa makapangyang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa mga naunang bahagi, yugto ng aming pananambahan, Panginoon, na kami iyong isinamahan, Panginoon, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. At narito kami, Panginoon, sa bahagi, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. At narito kami sama-samang lumalapit, naninikluhod sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala na hindi namin nababantayan ang aming mga sarili. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at sa aming pag-aaral ng iyong salita sa ganang akin, Panginoong Hesus. Wala akong magagawa, Panginoong Hesus. Ikaw ang aking karunungan. Ikaw, Panginoong Hesus, ang magbigay ng mga salita, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod na daluyan ng spiritual na pagpapala, Panginoong Hesus. Buksan mo ang aming mga puso at isipan at upang aming maunawaan ang iyong banal na salita at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, in doubt. Cast out in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, say hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa ating dakilang Diyos at muli isa na mga privilege sa bawat isa sa atin na talagang nandito, mga minamahal, at talagang ang ating Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa iyong lahat, mga ginigiliw na mga kapatid sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers. Praise the Lord, hallelujah, through Facebook and YouTube, saan man kayo dako ng ating mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobby Nier. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Huwag nating tipirin, mga minamahal, ang ating pagpalakpak sa ating dakilang Diyos, dahil ang ating pinapalakpakan, mga minamahal, ay ang Hari ng mga hari, ang Panginoon ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At kung dyan, mga minamahal, ating kung inyong nadaanan, mga minamahal, na talagang grabe ang palakpakan ng mga tao, mga minamahal, sa
mga artista talagang nagpapalakpakan, naghihiyawan sa atin. Talagang tayo ay talagang pumapalakpak na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pag-aralan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. At ating buksan ang ating Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Ephesians chapter 5 verses 14 up to 17. Kindly po pakibasa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 14 hanggang 17. Ganito po ang sinasabi. Kaya sinasabi niya, gumising kang natutulog at magbangon ka sa gitna ng mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. Mag-ingat nga kayong lubos kung paanong kayong lumalakad. Huwag gaya ng mangmang, kundi gaya ng marurunong. Ni inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Amen. Praise the Lord. At itong passage na ito, mga minamahal, na talagang very familiar sa bawat isa sa atin. At ito'y lagi nating naririnig, mga minamahal, sa iba't ibang pangangaral, mga minamahal, at but din sa ating mga beloved brethren, sa mga ibang mananampalataya, na maaring this passage, mga minamahal, had been neglected. Amen. So sa ating pag-aaralan na ito, mga minamahal, ito ay bibigyan natin ng titulo, mga minamahal, na walk as wise, not as unwise. Lumakad ng may karurungan, hindi gaya ng mangmang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, dito sa salita na binanggit ni Apostol Pablo, mga minamahal, nabanggit dito, mga minamahal, ang redeeming the time. Amen. Nabanggit dito, mga minamahal, kung gaano kahalaga ang oras, kung gaano kahalaga ang panahon. Nabanggit ang katalinuhan, nabanggit kung paano tayo lumakad na ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Na dito sa ating teksto, na kung ito ba ay binibigyan natin ng halaga ang panahon, binibigyan ng halaga ang oras. At kung binibigyan natin ng halaga, mga minamahal, ang oras, mga minamahal, ang pagdalos sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, maaring dito, mga minamahal, ay tayo ay napakarami. Amen. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, may dalawang bagay na ating i-take note, mga minamahal. Yung tinatawag na quantity of time at quality of time. So sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, ano po ba dito ang binibigyan ng pansin? Ano po ba ang ating pinapahalagahan sa oras, mga minamahal, na binanggit dito sa salita ng ating dakilang Diyos?
na redeeming the time, mga minamahal. Bakit ito nabanggit sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, na mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Amen. Ang tinutukoy dito, mga minamahal, ni Apostol Pablo, mga minamahal, ay hindi po yung tinatawag na mental problem. Kundi ang tinutukoy po dito, mga minamahal, yung attitude problem ng isang tao o ng isang mananampalataya. Na ang sabi, not as fool, but as wise. Lahat ng wise ay pumalagpak muna sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Redeeming the time, mga minamahal. How do we redeem the time? Ito po ba ay binibigyan mo ng kahalagahan? Ito po ba ay binibigyan ng value, mga minamahal? Na kung sa ating buhay, kung ating pinapahalagahan, mga minamahal, paano mo pinapahalagahan? Paano po ba natin pinapahalagan ang quantity of time o quality ng time, mga minamahal? Katulad kagabi, mga minamahal, na talagang ang ating banal na gawain ay nag-umpisa kaninang alas 9 ng gabi at hanggang ngayon, mga minamahal, andito pa tayo. So yung time na yan, mga minamahal, ang oras na yan, yan po ba ay ating pinapahalagahan? Amen. Noon pa man, mga minamahal, malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos na bago may mangyari, ay may warning o may babala muna ang ating dakilang Diyos. Amen. Kaya mapalad ka, mapalad tayong lahat na nandito ngayon. Amen. Dahil pinapahalagahan mo, pinapahalagahan natin ang oras ng ating dakilang Diyos, pinapahalagahan natin ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, pinapahalagahan natin ang pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Lahat ay magsabi ng Amen. Nang sabi, mga minamahal, na ating samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masama. Maaring itanong natin sa iyong sarili, sa ating sarili, o ito ay sumagi na sa ating isipan. Na paano ba ako, paano ba tayo lumakad ng may karunungan na hindi gaya ng mga mangmang. But then, ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, kindly po pakibasa po, basahin po natin dito po sa aklat ng awit ng Kapitulo 119 ng talatay 105 at talatay 160. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanata po ay 119, ang versikulo po ay 105 at alon po sa 160, ganito po ang pagkasabi. Ang salita mo ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking mga landas. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan at bawat isa ng iyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman. Amen. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Dito po sa ating nabasa, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, na ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ilawan sa ating paa at ito ay liwanag sa ating landas. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na sinabi na ating samantalahin
ang panahon. Amen. Dahil ang sabi nga masama ang panahon. Kung nasa iyo, nasa atin, pinapahalagahan natin mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos, hindi tayo mapapahamag. Amen. Nasabi nga sa ating nabasa na mula pa nung una mga minamahal na ang kabuuan ng salita ng ating dakilang Diyos ay katotohanan. Amen. Ating napakinggan mula kanina mga minamahal, ating narinig sa mga buhay at pinagpala ng ating mga beloved kapatid mga minamahal na ang salita ng ating dakilang Diyos ay talagang totoo mga minamahal. Na dito nabanggit mga minamahal na ang mga araw ay masasama. Bakit sinabi sa iyo, bakit sinabi sa atin mga minamahal na ating samantalahin ang bawat pagkakataon mga minamahal? Kung ating titignan mga minamahal sa mga nangyayari sa iba't ibang lugar ng mundong ating ginagalawan mga minamahal, hindi lingid sa iyo, hindi lingid sa atin ang mga nangyayari mga minamahal na nandyan ang digmaan, andyan ang lindol, nung nangyaring lindol mga minamahal, sa bansang Taiwan, nandyan ang palitan ng mga salita, war of words. Sa ngayon, andyan ang krisis sa kuryente mga minamahal, andyan na mainit ang araw, napakainit ang panahon. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, natupad na ang mga salita ng ating dakilang Diyos. Natupad na mga minamahal ang sinasabi sa aklat ng Revelation chapter 16 verse 8. Kindly po, pakibasa po. Revelation chapter 16 verse 8. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At ibinuhos ng ikaapat ang kanyang mangkok sa araw, at ibinigay nito sa kanya ng masunog ng apoy ang mga tao. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating ramdam lahat ang init ng panahon mga minamahal. Dito sa ating nabasa Revelation mga minamahal, na nangyari na, nakasulat dito mga minamahal na sinabi na ay yung ikaapat na anghel na ang mangkok sa araw. Kaya natin nararanasan ang napakainit mga minamahal. Kaya nga dito sa ating teksto mga minamahal, na malinaw ang sabi na ating samantalahin ang pagkakataon mga minamahal. Na sa bawat isa sa atin, bawat Kristiyano, bawat mananampalataya, na wag tayong kampante mga minamahal, wag tayong parelax-relax lang sa ating buhay, Kristiyano. Amen. Huwag tayong kampante mga minamahal dahil alam natin na masama ang tagbo ng panahon mga minamahal. Sa ating buhay, sa iyong buhay, huwag natin ubusin ang ating lakas sa mga walang mga kwentang bagay mga minamahal. So ang bigyan natin ng halaga ay ang oras para sa Panginoon. Bigyan natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Bigyan natin ang pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil sa yan na ginagawa natin, yan ang makapagliligtas sa iyo at sa ating lahat. Amen. Lahat ng meron tayo, lahat ng mga bagay na anuman ang meron tayo, hindi tayo maililigtas niyan mga minamahal. Malinaw ang sinasabi sa aklat ng Sipenaya, chapter 1, verse 18. Kindly po, basahin po natin.
Sipanaya chapter 1 verse 18. Amen. Ganito ang pagkasabi, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho. Sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas, nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi dito mga minamahal, darating ang panahon mga minamahal na ang sabi na wawakasan ng ating dakilang Diyos ang isang kakilakilabot na wakas mga minamahal. Kung dumating yung time na yan, kung dumating yung panahon na yan mga minamahal, kung hindi natin pinahalagahan mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos, maaring isa tayo sa nabanggit dito na unwise mga minamahal. Amen. Kahit dito sa lumang tipan mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay nagbigay ng babala. Amen. Kahit nung unang panahon at maging sa bagong tipan, andyan lagi ang babala ng ating dakilang Diyos upang ang bawat isa sa atin ay hindi mapahamak mga minamahal. Amen. Kung ating matandaan mga minamahal, si Lot mga minamahal. Alam natin ang nangyari ang history sa Sodom at sa Gomora mga minamahal na sinabihan ng mga anghel si Lot mga minamahal na ang sabi sa kanya na sila ay magtindig at maghialis sapagkat gugunawin ng Panginoon ang bayan. Saan po natin makikita yan mga minamahal? Basahin po natin mga minamahal dito po sa aklat ng Genesis chapter 19 verse 14 talon sa talata 17. Amen. Ganito po ang pagkasabi. At si Lot ay lumabas at pinagsabihan niya ang kanyang mga manugang na nag-asawa sa kanyang mga anak na babae at sinabi, magtindig kayo, magsialis kayo sa dakong ito, sapagkat gugunawin ng Panginoon ang bayan. Dalapwat ang akala ng kanyang mga manugang ay nagbibiro siya sa 17. At nangyari na nang sila'y mailabas na nila ay sinabi, itakas mo ang iyong buhay, huwag kang lumingon o humintuman sa buong kapatagan. Tumakas ka hanggang sa bundok, baka ikaw ay mamatay. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito sa ating nabasa mga minamahal na malinaw mga minamahal ang sinabi ng anghel ng ating dakilang Diyos na pinagmamadali si Lot na siya at ang kanyang sambahayan ay umalis sa lugar na iyon mga minamahal. Sa talatang 17 mga minamahal, na ang sabi mga minamahal, maganda po ang pagkabasa po dito sa English version mga minamahal. Ang sabi dito, and it came to pass when they had brought them for abroad that he said, escape for thy life. Ito ang sinabi kay Lot mga minamahal, na ang sabi, itakas mo ang iyong buhay. Yun ang babala, ang sinabi ng anghel ng ating dakilang Diyos. Yan ang instruction kay Lot mga minamahal, na ang sabi, escape for thy life or
run for your life. Itakas mo ang iyong buhay, iligtas mo ang iyong buhay. Yan ang sinabi kay Lot, mga minamahal. Na nung sinabi ng anghel na yun, mga minamahal, yan ay pinahalagahan ni Lot, mga minamahal. Ang sabi sa kanya, tumakbo kayo, sabi niya. Hindi sinabi na sila ay maglakad lamang o mag-marcha, mga minamahal, kundi ang ginawa nila, sila ay tumakbo, mga minamahal. Nagmamadali sila, mga minamahal, na iligtas ang kanilang buhay. Sa ating kapanahonan, mga minamahal, dito sa bagong tipan, mga minamahal, ano ang sinasabi ng ating dakilang Diyos? Redeeming the time because the days are evil. Na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Simple lamang po, mga minamahal, anong gagawin po natin? Unawain ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na ang sabi, lumakad gaya ng marurunong. Lahat ng marurunong ay pumalakpak muna sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat, mga minamahal, ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kung si Lot, mga minamahal, hindi siya tumakbo, mga minamahal, hindi siya nagmamadali na iligtas ang kanyang buhay, mga minamahal. Ganon din sa iyong buhay, ganon din sa ating buhay. Kung hindi tayo magmamadali, mga minamahal, hindi natin samantalahin ang panahon dahil alam mo ang panahon na masama na ang panahon, mga minamahal. Kailangan, mga minamahal, sa iyong buhay, sa ating buhay, tayo din po ay magmadali. Amen. Kailangan din, mga minamahal, na tayo ay magmadali, mga minamahal. Na katulad ni Lot, mga minamahal. Sa kanyang pag-alis, na talagang mabilis tumakbo, mga minamahal, siya at ang kanyang sambahayan, sila ay naligtas. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, ang sabi, redeeming the time, samantalahin ang panahon, mga minamahal. Sa ating buhay ngayon, mga minamahal, tayo din po ba ay nagmamadali, mga minamahal? Andito na, mga minamahal, ibinigay na ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na sinabi, redeeming the time. Na kung paano ang ginawa ni Lot na siya ay nagmadali, mga minamahal, ganun din sa iyong buhay, ganun din sa ating buhay na tayo ay magmadali sa pagdalo, tayo ay magdali sa pagtitipon 3 times a week, mga minamahal. Tayo din ay magmadali sa kabanalan. Amen. At pagdating ng pagbibigay, mga minamahal, tayo din ay magmadali sa pagbibigay ng ating ikapu at handog. At tayo din, mga minamahal, ay magmadali sa pagpupuri, magmadali sa pagpapalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil yung mga bagay na yan, mga minamahal, yan ang makapagliligtas sa iyo at makapagliligtas sa bawat isa sa atin. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan na bawat isa sa atin, mga minamahal, ay magmadali ka, magmadali tayo na maglingkod sa ating dakilang Diyos, magmadali na maging mga awit ng ating dakilang Diyos, magmadali na magpapasalamat, magpatotoo sa ating dakilang Diyos, magmadali sa pag-share sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Magmadali din tayo sa pagdalo sa Bible study, mga minamahal, dahil ang sabi sa
salita ng ating dakilang Diyos, ito ang kanyang kalooban. Amen. Ang sabi, unawain ninyo, unawain natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. At pag ating naunawaan ang salita ng ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay, mga minamahal. Ikaw, ako, tayong lahat ay talagang 100% ay talagang maliligtas at makakasama sa ipinangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano naman, mga minamahal, yung kabaligtaran ng nagmamadali, mga minamahal? Ang iba naman, mga minamahal, hindi nagmamadali sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Simple-simple lang ang buhay, kampante lang, relax lang, mga minamahal. Sa mga ibang Kristiyano, mga minamahal, nagmamadali na mag-ML, nagmamadali sa mga bagay na hindi kalooban ng ating dakilang Diyos, nagmamadali sa mga bagay na hindi sa atin. So ang sabi dito, unawain mo, unawain natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa iyong buhay, sa ating buhay, huwag tayong magmadali sa pagtulog, mga minamahal. Ang sabi dito, mga minamahal, na tayo ay manatiling gising, mga minamahal, dahil once na nakaligtaan mo, nakaligtaan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam na natin ang consequences na mangyayari, mga minamahal. Amen. At pag nagawa natin, naunawaan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa mga naglilingkod ng tapat, genuine na talagang Kristiyano, na ang sabi, ang manatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Amen! Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, mapalad ang bawat isa dahil sa pagdalos sa overnight na ito, iyong pinahalagahan ang gawain ng ating dakilang Diyos. Nandito ka, nandito tayong lahat, hindi dahil sa akin, hindi sa nangangasiwa, hindi sa beloved elders, nandito ka dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, tayo lamang ay magpatuloy, mga minamahal, ating samantalahin ang bawat pagkakataon na pinagkatiwala ng ating dakilang Diyos. At last verse na po, mga minamahal, at maghanda po ang beloved instrumentalist. Last verse po, dito po sa aklat ng awit, kapitulo 90 ng talatay 12. Kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, kapitulo 90, ang talata po ay 12. Ganito po ang sinasabi, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga karawan upang kami ay magtamo sa amin ng pusong may karunungan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ito ang salita ng ating dakilang Diyos na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang magtuturo sa iyo, ang magtuturo sa atin, mga minamahal, sa pagbilang ng ating karawan, sa ating buhay, abang nandito na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo ay kanyang tuturuan. Amen. At ang sabi na tayo ay mangagtamo ng pusong may karunungan. Amen. Amen. Kung tayo, mga minamahal, ay talagang
inuunawa, sinusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Tayo ay nagmamadali na talagang maglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ikaw at ako, tayong lahat ay magkakaroon ng pusong may karunungan. At kahit anuman ang sama ng panahon, mga minamahal, andyan ka, andyan tayo na talagang nakatayo at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At hanggang dyan na lamang po, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Joben Perez. Praise the Lord, hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. For every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Mami na mahal, hindi tayo nauubusan ng mga salita upang ating pasalamatan ang Diyos.
every moment. Sabi nga ng awitin, mga minamahal, from the moment that I wake up until I lay my head. Hindi na uubos ang pagpapala ng Diyos. All we have to do, mga minamahal, isa-isahin natin ito. Mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. And that is what the Lord wants us to do. To sing the goodness of God. Pwede ba mga minamahal? Tayong lahat sa oras na ito'y umawit na nanggagaling sa ating puso. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. And every breath that I am able, I will sing. I love you, Lord. So Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. For every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much. Maraming salamat po. Hindi ka napapagod magpala sa amin. Hindi mo kami kinakalimutan kahit kayo. Your eyes are always nailed on us. Saan kami mapunta? Nandyan parating yung pagbabantay. Sa oras na kami nakakalimot, kami pinapaalalahanan. Sa oras na kami nagkakamali, tinutuwid mo ang bawat isa sa amin. Maraming salamat sa iyong pagkalinga. Dalangin namin sa pandalangin na aming ginagamit ng mga evangelista, Waldo Estrada Almeida, ayon po maminaman na mamangagawa. Huwag mo kami bibitawan. Huwag mo kami kahahayaan. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Loobin mo sa bawat galaw, bawat isip na aming ginagawa. Maging ayon sa iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, ating beloved viewers, saan man kayo naroon sa oras na ito, ano man ang inyong mga pangangailangan, buhay ang Diyos. Talk to Him. Walang bagay na napakahirap sa mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang manampalataya. Kailangan mo lang, minamahal, tumawag at humingi ng gabay, tulong sa ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Ang kanyang pangalan, Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawan tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Pangalawa ay pagsisisi. Hindi ka dapat magsisi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Walang magagawa ang tao. Naghihintay at nakikinig ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi ng Biblia, Acts 2:38, kapag ating tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, ating tatanggapin ang kapangyarihan mula sa Espiritu Santo. At tayo po'y papatawarin sa ating po lahat ng ating maraming pagkasala. Pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin niya ang mahal na Panginoon. Magpatuloy ka lang, magpakainit ka lang. Huwag mong hayaan agawin ng diablo ang iyong kaligtasan.
At sa oras na ito, mga kapatid, saan ka man naroroon, taas mo yung mga kamay, ipikit mo yung mga mata. Sumunod ka sa lahat ng aking sasabihin, ito'y panalangin ng pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay, diyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Ang pinagkamamalapin ni Jesus. Narito yung aming mga minakapatid lumapit bilang pagtugon sa iyong panawagan sa kanilang mga Panginoon. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyong mga Panginoon, ikaw ang tumugon sa iyong mga kaparaanan. Ikaw ang magpagaling sa kanilang mga karamdaman. Ikaw ang magbigay ng kanilang mga ngailangan. Meron sila. Walang bagay na napakahirap sa iyo. Walang imposible sa iyo, mga Panginoon. Yan dalangin namin sa iyo, mga Panginoon, na sa pandalangin namin kinagat ng Member Evangelista Estrada Almeida. Patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano. Nawa hindi ito ulat uli ng kanilang paglilingkod. Simula pa namang nawa ito, makasama ng amin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga buenas nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalapay sa salita, kapag amoy marandan sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya sila at ng gawin ng kaway. Sa oras sa pantalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista, Weldy Estrada Almeida, ang pumaminamang gagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, ang bilipad ng cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness cast out in Jesus' name. Be healed, be healed, be healed in Jesus' name. Pagkababig sa Kristo, mga palulupay-pay, mga panalamig cast out in Jesus' name. We command to cast out, bind the power of darkness cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Bilang pag-angkin ng ating mga pinalangin, ating natanggap na. Amen. Lahat po muna ng pinagpala. Pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po nagtatapos mga minamahal. Ating pagkasalita ng Diyos. At tayo dadaan na po sa ating mga announcement. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Amen. Palagpakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. God bless po sa ating pong pinagpalang mga aral po maminamahal sa ating pong mensaheng napakinggan sa umaga ito. Amen. At talaga po maminamahal na tayo po ay patuloy na inaaralan nating mahal na Panginoon at ginagabayan sa pamagitan ng kanyang salita maminamahal. Amen. Patuloy nating pinapabunan, pinapatas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating mahal na Panginoong Sus, isang mapalang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at lagi po natin inaalala ang babalturo ng isang ating po minamagal-nagal ng Assistant Pastor Lina C. Almeida sa po mga beloved children, sa ating manggagawa sa dagong ito, at sa inyong po mga minamahal, isang magandang umaga na po sa ating lahat. At mga minamahal, tuloy-tuloy po ang gawain ng ating mahal na Panginoon na dinaraos po rito sa Mamarlao, Baybay Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po, maminamahal, at napakahalaga maminamahal na atin itong daluhan
Miyerkules, mga minamahal, ang midweek service ng ating Malapen. Every Wednesday, nagsilang alauna ng hapon, matapos na po ng alas 5 ng hapon. At ang overnight prayer, mga minamahal, tulad kagabi, every Friday po yan, nagsilang alas 9 ng gabi, matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service, mga minamahal, every Sunday, bukas, linggo, mga minamahal, mag-isar po tayo alas 9 ng umaga, at matapos na po ng alas 3 ng hapon po, mga minamahal. Yung 3 beses na gawain ng Malapay noon, sa isang linggo, Miyerkules, Bernes at Linggo, mga minamahal, ay kinakailangan nating daluhan. Huwag na huwag tayong mag-absent kung may pagkakataong mga minamahal, dumalo tayo. At humabol talaga, mga minamahal, amen? Lalo na sa Miyerkules, mga minamahal, dahil halos lahat sa atin may trabaho. Subalit yung mga ating pagkapatiran talagang sa habag ng Malapay noon, sila mga minamahal kahit may trabaho, mga minamahal, sinisikap po nilang makadalo, mga minamahal, tayo patuloy na pinagpapalan ng ating Malapay noon. Amen. Yung Bible study rin, mga minamahal, every Tuesday sa Barangay Tibag, nag-start po alas 2 ng hapon at patatapos po alas 5 ng hapon, mga minamahal. Every Tuesday po yan sa mga malapit na barangay sa Barangay Tibag, ating pong suportahan ang gawin Malapay ang Bible study sa pamagitan ng pagdalo po, mga minamahal, sa gawin ng Malapay noon. Magdaan po tayo, mga minamahal, o kumuha po tayo ng mga leaflets, mga minamahal, na mga natira pa mula sa ating pong church anniversary, mga minamahal, dyan sa Beloved Star Information, upang sa mga kapatid natin patuloy na naghahayo at nag-follow up, ayan po ay magamit dahil sa likuran po yan, nakaimprinta po yung patutuo, mga buhay pinagpalang patutuo, ang kamanghamangang gawa ng Malapanginoon. Amen? At talagang nariyan patunay na ang ating Diyos ay buhay sa ministeryo ito, mga tumirinig ng ating mga dalangin. Amen. At huwag natin kalimutan, mga minamahal, yung 5 piso, 10 piso, idaan, ihulog dyan sa maliit na box po sa ating beloved sister information, mga minamahal, dahil yung nalilikod po dyan, patuloy na pinagsuporta sa gawin mga Pinoon sa pamagitan ng TV program po, mga minamahal. Amen. At gayon din po, mga minamahal, mayroon pong practice sa ating pong beloved adult choir after ng ating pong closing prayer to be followed by ating pong beloved youth and a single choir, mga minamahal. Amen. At may lihans po, mga minamahal, after na ating pong closing prayer, lumapit naman po kayo dito sa mga nais mapalihans, kayo po ay may panalangin po, mga minamahal. Sa mga nais pong magpa-counsel, sa may mga katanungan, gubugulo sa kanilang isipan tungkol sa ating paglilingkod na ito sa Malapay noon, huwag niyo po hayaan yan na hindi mabigyan ng linaw upang ating maipabot ang talagang karapat-dapat at pinapataas sa pupuri pagsasambal Panginoon. Sa ating mga beloved sisters, nais magpa-counsel po, lumapit naman po kayo sa ating mga beloved Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran sa ating beloved sister information, sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, dito po sa luran ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Lumapit naman po kayo, handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? Palapakan po muna ating Malapay noon, lahat ng pinagpala sa buong magdamag, nagawa ng Malapay noon, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Malapay na walang ibang gawain, mga minamahal, liban at tanging ang Jesus Miracle Crusade lamang, mga minamahal, ang talagang nagpupuyat, nagsasakripisyo, naglilingkod na tunay sa ating Malapay noon. Kung wala na po, mga minamahal, amen. Tayo po itamayong lahat, mga minamahal. Tayo po darako na, mga minamahal, sa ating pong closing prayer, mga minamahal. Tumayo po tayong lahat, mga minamahal. Amen. Narito po ating beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong. Amen. Thank you.